blood, sweat, and tears. Fight for what we want. Doesn't matter the cost. Every day, put in work. Nothing comes overnight. Strength in numbers, start to lie. We don't gotta fear. Blood, sweat, and tears. Fight for what we want. Fight for what we want. Nothing comes overnight. Blood, sweat, and tears. Fight for what we want. Doesn't matter the cost. Every day, put in work. Blood, sweat, and tears. Nothing comes overnight. Strength in numbers, start to lie. We don't go to fear. Blood, sweat, and tears. Fight for what we want. Doesn't matter the cost. Every day, put in work. Blood, sweat, and tears. Nothing comes overnight. Strength in numbers, start to lie. We don't go to fear. Blood, sweat, and tears. Meet the Swift Pro for them stiff neck bros. Don't click next, it passes the sniff test, yo. It's a check for the masses, or lessons for more classes. If you got a butt, you might wanna check this. Swift Pro for them stiff neck bros. Sit back and relax. Bontot Anda. No compromise in paradise. Don't sacrifice. Your backside is your best side. Plum blossoms defy the frost. How elegant the people, how glorious the plants. Flowers bloom along your path. Yeah. Unbending spirit. Petals amid the snow. Flowers bloom to bid you farewell. For generations, we have not bowed our heads, nor sought the snow's pity. Forging paths and chasing the scent of mountains that lights the journey ahead. Birds sing and flowers bloom as spring arrives. Listen, the call of the cuckoo echoes from the clouds, a sound of old friends returning.
sleep, and all the pain will be gone. Huh? The humble herb can heal the world. Break! There's no miracle drug, but a compassionate healer can make all the difference. All ailments shall be cured! Withered trees come alive in spring! A heart of gold will persist for ages. Soak the Artemisia in 2 liters of water, and the juice is extracted. Future generations may add to this formula. Traveling to the ends of the earth, offering miraculous herbs to heal for centuries. All diseases subdued, bringing life anew. I'll succeed after one more try. Honor of kings. Honor of kings. Honor of kings.
Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Dugo naman dirigma, sa akin nananalaytay, watawat ng Pilipinas, sa aking ibawagayway. Sa kasaysayan ng matitirang taga-salaysay, ang matamis na tagumpay ay walang kapantay. Ipusan ng lahi, ang puwersa ko ay pupuntangi, humahawi ng isang batalyon, parang buhawi. Di magwawakas sa digmaan hanggat ang huling hari ay di pa nasasakal gamit bituka ng huling pare. Ubod ng barumbado kapag nang balagbag, sugutan ng patago hanggat di pabasag. Puso lang ang dala ko, palaglan ng palag, uulan ng palaso, taas ang kalasag. Kasi kapag ako nakumana, lahat natutulala. Hindi nila inaasahan ang mga atake ko na nambubulaga, namumula pa ang mga mata na parang bata, kalabawasak sa kada atak. Lumalago pa ka mga katawan ng mga kalaban na nakakatapat pa siya. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Bugaw kaya matik iba yung galing. Kahit gano'ng veterano sa'kin mukhang noob pa rin. Kahit letra lang gamit kaya kang puntalin. Kahit pagsama-sama pa akin lang bobombahin. Yung Asta boys in the hood, yung dating boys to men. Sobrang toxic na galawan, dapat dyan poisonin. Ako yung Prince of Landing, lahat pupuksain. One hit kill, lahat susupukin for the win. Paalam sa karera nyo, advanced condolence. Mga kulang sa intelligence, no offense. Walang duda na kami ang the best, oo guess. Pahiya kayo sa amin in-game hanggang sa online trends, diba? Common sense. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Cash G. Hindi ko na dapat gagawin to eh. Pero wala, binuhay niyo uli ang dragon man. Kra! Samda na po, kanda na pita, la kanda na pita, la kanda na po, sa la kanda na pita, la kanda na po, da la kinda na po. Sa la tapira tapi, sa la tapira tapu, sa la tapila ta kulo, sa pila ta kila tapira tum. Pero ang kompetisyon, bigyan mo ng kombinasyon, siguradong bompanisyon, yun lang ang aking misyon. Malupito ng paboritong kombidyante ng jowa mo. Ba't nag-aaway tong dalawa, di ba magtropa to? O ano kung mag-isa mong nagagawa? Pag nagsama ka mas malakas, ibis maghilaan pababa, bakit di na lang tayo maghatakan ng pataas? Kasi tayo ang pag-asa ng Pinas, tayo ang pag-asa ng Pinas, tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Tayo ang pag-asa ng Pinas, tayo ang pag-asa ng Pinas, tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Honor of kings is what we fight for. Looney, Abra, Malupiton, 2025. Magandang hapon, Pilipinas, and welcome to Honor of Kings. Ako po si Mara Aquino, and this is PKL, ang bagong liga ng bayan. This is where it all begins. The first season, the first legends in the making. And you're not just watching. You're part of this. This is your league, and you're exactly where you should be. What we're witnessing now isn't just another tournament. It's the rise of something legendary. And it all starts right here. Pero bago tayo magpatuloy, pasalamatan muna natin ang ating mga sponsors na kasama natin dito sa PKL. Anli Saya, Anli Laro, powered by TNT, the official telco partner of PKL. Mag-HOK anytime, anywhere with TNT Panalo 30. May 2 gigabytes open access plus 500 minutes of calls and 500 texts to all networks. Good for 2 days. Sulit na,
panalo pa. Kaya load na sa suking tindahan e-wallets, star 123 pound or sa smart app. At syempre, kung trono ang usapan, TNT Racing, ang official seat of choice ng PKL. Whether you're grinding, you're working, or just vibing in between matches, comfort ang kasama mo every step of the way. Kaya dito lang tayo sa upuang panghari. Champions don't just sit, they conquer. Ngayon, PKL rolls into day 3 at mas lalo pa tayong pina-excite ng ating mga laban. 3 intense matchups ang abangan natin today. Plus some fun trivia along the way where you might just take home TNT load or even a gaming chair. That's right. Para samahan tayo sa ating usapan ngayon, kailangan natin casters. Pasok! Bibimbap and Flash! Finally, my first time to work with you guys. Oh yeah, it's been the first time. Actually, hindi ko na-expect na makaka-work ka. Pero ito, nandito na tayo sa point na naka-work ka namin. Well, recently ko lang din nalaman. So Actually, parehas din tayo yes, na na yes. hindi natin alam. Bim, you know, I've heard so many great things about you. And it's nice to finally share this space with you. Yeah, so nga, we're all looking forward to this very moment. And I just want to congratulate din si Dash. Kasi, Uy, bakit? Kunwari, hindi ko alam, no? not only this PKL, kasi, di ba, dami mo na rin, he's good for English broadcast as Oh well. yes, thank you very much. So what country ba yan sa English broadcast? Eastern region, sila yung mga nasa South Korea, sa Japan, sila yung teams na papanoorin namin sa KME, sa Kings Major East. And that's what's so great. That means Honor of Kings is going beyond just Philippines. We're going to different countries. Sige, ano yung mga top countries? Especially South Korea talaga. Yung South pinaka-top Korea. dun sa Eastern region. Annyeonghaseyo! Yes, annyeonghaseyo! Okay, let's let everybody know how great HOK is. What are some of the things that we can share about HOK? One thing para sa akin sa HOK, no pay to win itong game na to. So, yun yung maganda. Yung most of the things na magkakaroon ka sa game, hindi directly nakaka-affect sa power mo in the game itself. So, hindi talaga siya pay to win. How about you, Bim? Ako ang gusto ko dito, madaming tutorials. Yes. And, Oh, I need that. Bago lang ako eh. yeah, apart dun sa in-game na mapapanood mo, meron silang devoted website, Hawk Camp, na Oh, kung yes. saan, if you wanna learn more about the hero, the build, plus, makakabanter mo doon yung mga talagang nasa top ng rankings. To add to that, no, Mara, if ever naghahanap sila ng mga tier list, kasi maraming tao mahilig sa tier list eh. Meron doon tier list. Makikita nyo kung sino yung mga malalakas talaga mga hero right now in the meta. And I know maraming, like what people have been saying is that, you know what, you're gonna enjoy it here kasi maraming rewards. What are those things? Yun. So, by simply logging in, you get the chance, or actually, pwede ka makakuha ng skins, which is at the moment, na libre na lang yung skin ni Sakir. Oh yes, actually. Meron tayong bagong game today dun sa Sakir event na lahat ng tao parang going crazy dahil ang hirap naman itong game na to. Pero, in the end, meron kang makakuha talagang skin dun eh. It's a free skin. Kaya you just have to play the minigame. And you know, I love to play. I want the audience Yes. to also play. Now, to kick things off, we're gonna do some trivia time. We've got 3 rounds lined up. 2 chance manalo ng 500 peso worth of TNT load. And for a Grandmaster round, a brand new gaming chair ang papremyo. I mean, not this chair, the gaming chair. This one right here. TNT Racing. All right, kung gusto mo sumali, comment lamang ang tamang letra ng sagot kasama ang hashtag ng round. Now, ang mananalo will be posted sa HOK Philippines Esports Facebook page. Kaya make sure nakafollow kayo. If you haven't followed yet, make sure you do it now. Now, simulan natin ang ating first round ng trivia time. You'll get a chance na manalo ng 500 pesos worth of TNT load. Kaya dapat alerto at ready kayo sumagot. Remember to comment the letter of your answer along with this hashtag. Hashtag is HOK. Again, hashtag HOK at ilagay ang sagot. This is question number 1. Ilan ang levels ng Arcana ng HOK? Is it A, 5? Is it B, 4? Is it C, 6? Or D, 3? Again, ilagay ang hashtag ng HOK kasama ang letra ng inyong sagot. Is it 5? Is it 4? Is it 6? Or is it 3? Now, time's up.
And the correct answer is... Shurung! We're gonna tell you the correct answer. A5. 5 ang Arcana levels ng Honor of Kings. Kaya habang tumataas ang level mo, mas pino rin ang build at gameplay nyo. So we have 5 Arcana levels. Can you tell me more about that? Oh yes, yung 5 Arcana levels natin. Level 1 to level 5. Yung max mo is gonna be level 5. And para sa mga players natin dyan, ito yung pinapersonalize nyo sa mga builds nyo para magkaroon kayo ng extra attack speed, for example, extra movement speed, for example. And max level nun is level 5. And para sa inyo naman ng mga bagong players namin dyan, meron kayong 1 month na level 5, lahat ng mga arcana nyo. So, yun yung kailangan nyo punta kasi hindi kayo magkakaroon ng disadvantage sa mga laban. Level 5 agad. Yes. Okay, that's Yes. great. But I know there's more ways na maging level 5, right? Oo, Lynn? so let's say for example, nag-lapse na yung 1 month mo. Siyempre, you wanna do more. Pwede pa rin kapag na-retain mo yung reputation mo up to level 7. Okay, so for the people who are not sure what reputation is, can you describe that? Reputation points, nakukuha mo yon kapag yung performance mo sa rank games ay hindi toxic, hindi ka nare-report, hindi ka nag-AFK. So, ma-retain mo yung reputation mo, which means level 5 pa rin yung Arcana mo. And to add to that, pag tina-thumbs up ka ng mga kakampi mo. Yes, thumbs up. Yes. Oh, so you get higher reputation Yes. if Yeah. it's a thumbs up? Oh, pag tinthumbs up mo yung mga kampi mo. Okay, how about right now, i-thumbs up nyo kami. Give us a Yes. thumbs up. Thumbs up Give nyo us kami. a thumbs up. Okay, how about, give us a heart. Give us a heart right now. We want to see umuulan ng hearts sa ating comment section. O, balik muna tayo ulit sa thumbs up. Thumbs up Yeah, ulit. thumbs Kasi up, yun ang yes. kailangan natin sa ating reputation points. Now, what else can we know about the Arcana, the 5 levels? And apart from that, no, since para dun sa mga bagong manlalaro lang, kapag para hindi ka ma-overwhelm, meron tayong mga recommended presets. Ay, kailangan ko yan. Yan. So, pwede kang tumingin na lang doon. Like, kunyari, gusto mo si Angela. May recommended na doon kung anong arcana dapat. Nakaset na siya for you. Oo. Tsaka meron din nakalagay doon yung ano, may choices yan, yung hot, yung pro. Yes. Yes, pipili ka Oh, doon. what's the hot is the popular one. Yeah, the popular one. And yung the pro, sa mga pro players. Yes, exactly. Yung mga nasa top ng leaderboards, yung pro. Kung anong ginagamit Ganon. nila. I like that there's 2 options to Yes. see what's the most popular one kasi baka naman hindi ako magaling dun sa mga pro side. Especially for a newbie like me, that is super useful. Oh, I love that. Kaya dito sa Hawk, lakas mo, diskarte mo. Arcana ang unang hakbang sa tunay na gameplay. Now, next round na tayo sa ating trivia time. Again, we're giving away 500 pesos worth of TNT load ulit. Yan ang nakataya dito. So make sure to be alert. Comment the letter of your answer using the hashtag PKL. We make it short so it's easy for you. PKL ang hashtag dito sa question number 2. Ito ang tanong. Alin sa mga ito ang naging skin collab ng Honor of Kings? Is it A, Jujutsu Kaisen, B, Frozen, C, Hello Kitty, or D, all of the above? All right, is it A, Jujutsu Kaisen once again, B, Let It Go, is it Frozen, C, is it Hello Kitty, or D, lahat sila, all of the above? Again, ang ating hashtag, PKL. I'm gonna give you 3 more seconds. Sige. And 3, 2, 1, time's up! Now, let's see the correct answer. Ang tamang sagot, D. All of the above. Tama yan. From the anime to global icons, ang HOK may collabs na with Jujutsu Kaisen, Frozen, and Hello Kitty. So, style and gameplay, panalong panalo. Let's watch this. That was pretty cool. That was pretty cool. Okay, did you guys get to collect all of that? Yes. Collect all. All of it, but Okay. most of it. Most of it. Most of Yeah. it. But you got the Jujutsu Kaisen, the Hello Kitty, Yes. and the Frozen. Which one's your favorite? For me, yung Jujutsu Kaisen. Actually, pareho kami ng Bias. kinuha ni Bim eh. Nung sa Jujutsu Kaisen, si Nobara, yung kinuha ko Yeah. sa Jujutsu Kaisen, yung skin para kay Lady Sun. Aha. I love the skin collabs, but how? Paano ba nila makukuha yun? Oo, alam mo, ang pinakamaganda kasi, you have it for free. All you have to do Oh, is I to like log in, to do some tasks. Like for example, maglaro ka lang once ng 5v5, then
makakakuha ka na ng points para ma-redeem mo yung hero and yung skin. Oh, exactly. Parang yung kay ano, if naalala nila yung sa Frozen na nangyari, si Anna libre doon. Kailangan mo lang talaga Si maglaro She. ng isang game per day. Okay, may line ba si Anna doon? Actually, wala. Wala! Anong line ang naalala mo? With any of them? Let it go kay Elsa. Okay. Doon sa game. Yeah. Doon sa game. Okay. Ikaw muna. Okay, sorry. Doon sa game. Kasi alam ko may mga voice lines din para sa ating skin collabs, right? Yes, meron. Tapos, May voice packs din sila. may mga voice packs. Like, for example, yung sa Jujutsu Kaisen, yung kay Sige, gayahin mo. Nobara. Gaya mo. May favorite ka doon, di ba? Oh my May God. favorite siya doon. Oh my God. I can't. It's hard. Try it. Uruseo. Yon! Let's go! Parang ang narinig ko lang, anyang sayo. Actually, yun kasi yung ginagawa mo to taunt the enemies. Yes. It's a May shot. taunt. Oh, okay. Uruseo. Urusei. Sayo. So it's that easy, may free. But what if like I want like the really premium, special, rare one? Actually, kung gusto mo ng premium, yun yung pwede mo i-purchase. Pero kung di mo naman gusto ng premium, meron rin kasi talaga sila mga libreng options. But I want the premium. Pwede natin I want the i-purchase. premium. Yes. But what's great about this is that you can have something rare, something special with your favorite anime, favorite characters. And I think that goes to show also that HOK is listening to us. They know kung ano yung gusto natin. They know what's our favorite. They know what we want to see. And they're giving it. And with PKL, I'm pretty sure we're gonna have more skin collabs there. So ito, sa HOK, hindi lang gameplay ang panalo, pati visuals. World class. So, sino naman kaya ang next collab? Comment nyo sa baba. I wanna know kung sino yung mga characters na gusto nyong makita sa susunod. Write it down. Write it down. I want to see kung ano nga ba. You never know kasi they're always listening. They're always reading the comment section. Baka matupad yung wish mo. Now, eto na. The last question for our trivia time. Mas intense ang premyo dahil kayo ay may chance manalo ng brand new gaming chair. Again, not this one. We're gonna have TNT Racing. Alright, at yan ang hashtag na gagamitin natin. Kopyahin niyo yan. Hashtag TNT Racing PH. Maglagay tayong PH para ipakita natin yung Pinas. TNT Racing PH. Alright, make it count. Ito, ang Grandmaster Round. Ano ang pwedeng mapanalunan sa students-only tournament ng HOK na King's Campus Series? Is it A, laptop, B, gaming phones, C, scholarship, or D, buzz points kay prof? Buzz points kay prof. Okay, is it A, laptop, B, gaming phone, C, scholarship, or D, plus points kay prof? Natawa ako dun sa last. Alright, are you guys ready? I'm gonna cut it. Time's up. Ang tamang sagot ay, tanan, scholarship! Tama yan, dahil sa King's Campus natin, sa King's Campus Series, may chance manalo ng scholarship ang mga students na malupit mag-HOK. At reminder lang, once again, sa lahat ng ating mga manonood, sa lahat ng mga sumali, i-announce natin ng winner sa page ng HOK Esports. So, let's talk more about this campus. Let's start off with Bibimbap. Kala ko yung plus points kay Prof yung sisimulan natin. Sabi ko sana plus points kay Lord na lang kung pwede. Napatingin ako. Yeah. Pero ito, no, first ever ni HOK na centered sa mga students. And I believe, ang dami ng sumali. And of course, 500,000 yung scholarship 500,000. grants. 500,000. Yeah. Yung grand winner, ano yung makukuha? 200,000 for the grand winner. So that's pretty big. So ang kailangan, maglaro lang, pag nakapasok, then they could win that. Now, what's going on right now? Yeah, currently nasa round robin stage na, no? Yung mga players natin. Just like this one. Yes, just like this one. Tapos after nun, 16 teams mapupunta sa playoffs. Then the last 4 will be fighting para dun sa semis and grand finals natin. So basically, how do they get to join? Pag nag-join ka, in-game lang. Sa in-game In-game. So you need to have your squad. And then mag-fill up ka in-game. Then right after that, hanapin mo lang yung school mo, di ba, as your banner to represent. And alam mo, Mara, ang nakakatawa dito, kasi most of the teams na sumali, majority is from Mindanao and Visayas.
Oh, wow. Mostly from the provinces, Yeah. Mindanao sa malayo. Nasaan na yung mga taga-Luzon dyan? Shoutouts. Yung Metro Manila. Alam mo, maganda dito talaga na kailangan kong i-point out dahil bago pa, ang taas talaga ng tsansa ng mga tao na makakuha ng prize, even to join teams because we're still building our community. So that's a great thing that we have right here. You know, dito sa HOK, we make things easy for you. Madaling kumuha ng heroes, kaya kahit ngayon ka palang mag-start, makakasabay ka agad. Visuals, sobrang linis and polished. Parang console quality sa phone mo. At kung estudyante ka, may King's Campus series na may 500,000 peso scholarship grants na naghihintay. Sa Honor of Kings, lahat may lugar. Kung viewer ka, player, or student, may laban ka dito. Now, let's take a look at today's matches. We have 3 series. Ngayon, tuloy na tayo sa mga laban ngayong araw. Day 3 ng PKL. 3 matchups, A.C.T Esports Club versus TNT Tropang Alab for match 1. For the second match, we have Boom Esports versus Team Eureka. And for the third match of the day, to finish off this week, we have Team Flash PH versus Elevate. So pag-usapan muna natin ang A.C.T Esports Club versus TNT Tropang Alab. So with that, what can you say about the strength of either teams? Pili tayo ng team kasi ito yung una natin na paghahandaan ngayon. Yeah, I'll go with TNT Tropang Alab, no? So, nakita na natin sila, feeling ko complete attendance sila for the first 2 days. And ang maganda dahil consistent si Ribo when it comes to performance, but they are still finding their footing. Nahihirapan sila i-secure yung series. Sa akin naman, yung A.C.T Esports Club, ang problema lang talaga nila as a team is how they should finish the game way faster. Kasi remember, during the last time na nakita natin sila nung laban nila sa Team Flash, Game 3 was amazing. And I want to see that again. So A.C.T wants to find their footing habang Tropang Alab, they're aiming to turn things around and finally get on board. Now for our second match, we have Boom Esports versus Team Eureka. So early days pa, but both teams want to pick up. And yung una nilang panalo dun to start building the rhythm. So what can we say about either teams? Sa akin naman, for Boom Esports, nakalaban lang talaga nila agad yung Blacklist International yesterday. And kita naman natin, Miggy with the Shangyu, hindi sila takot na mag-experiment eh. So yun talaga yung ina-expect ko for Boom Esports. After that fall, pwede pa sila umangat. Yeah, on the other hand, Eureka, si Haru is good when it comes to his performance, consistency, and of course, yung ginagamit ng mga heroes, no assassin, he's bold enough to try that. Yeah. May mga heroes pa ba kayo na nakita like the past couple of days na na-surprise kayo? Actually, That was used by the team. si Faye. Si Fade, yeah, I Naka-Sun Chaser. was about to say that. I think that was yesterday. Yeah, and they were able to capitalize it. Now, both teams, ang susunod na laban natin, Team Flash PH versus Elevate. Sa sobrang tindi ng laban, nawawalan ako ng boses. Excuse me po. Now, both teams are sitting at 1-1. Today's match is all about getting that. And again, slight edge lang yung Yes. kailangan talaga nila dito sa mga laban. Itong last fight natin, very excited ako dito, especially kasi I want to see how they are gonna be fighting together here, Pim. Yeah, ako, Team Flash, Yeah. it's great that regardless dun sa communication barrier, they were still able to perform. Yeah. Pareho silang middle of the pack team itong dalawang teams natin na to. So I would want to see na they would be able to fight it out para makita natin kung sino yung umangat. Can we do some predictions today? Do you think that we're gonna see like lots of 2-0s today? Ako, yeah, 2-0s. In what series? Curse me. But, well, Series 1 and 2, 2-0s. Series 1 and 2? Yeah. Sa akin, Series 3 mag-2-1 to. You think Series 3? You're with me. Yung Elevate and Team Flash, yeah. Actually, pareho kami Parehas ng standing, tayo. sorry. I actually want to know, sa ating mga manonood, which teams are you rooting for? Write it down below. And once again, dun sa mga nanalo kanina, tignan natin ang ating HOK Philippine Esports page para makita kung kayo nga ba ang panalo. Now, tatlong laban.
tatlong pagkakataong mag-ingay. Ang unang matchup natin ngayong araw ay A.C.T Esports Club versus TNT Tropang Alab. A.C.T wants to keep things early rhythm, habang Tropang Alab is still on the hunt for their way para sa una nilang panalo. Now we'll take a quick break, pero pabalik natin, simula na ng aksyon. Dito lang sa PKL. We'll be right back. Honor of Kings. Honor of Kings. Honor of Kings. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Dugo naman dirigma, sa akin nananalaytay, watawat ng Pilipinas, sa aking iwawagayway. Sa kasaysayan ng matitirang taga-salaysay, ang matamis na tagumpay ay walang kapantay. Ibusan ng lahi, ang puwersa ko ay pupuntangi, humahawi ng isang batalyon, parang buhawi. Di magwawakas sa digmaan hanggat ang huling hari ay di pa nasasakal gamit bituka ng huling pare. Ubod ng barumbado kapag nang balagbag, sugod lang ng patago hanggat di papasag. Puso lang ang dala ko, palaglan ng palag, uulan ng palaso, taas ang kalasag. Kasi kapag ako nakumana, lahat natutulala. Hindi nila inaasahan ang mga atake ko na nambubulaga, namumula pa ang mga mata na parang bata, kalabawasak sa kada atak. Lumalago pa ka mga katawan ng mga kalaban na nakakatapat pa siya. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Bugaw kaya matik iba yung galing. Kahit gano'ng veterano sa akin mukhang noob pa rin. Kahit letra lang gamit kaya kang puntaling. Kahit pagsama-sama pa akin lang bobombahin. Yung asta boys in the hood, yung dating boys to men. Sobrang toxic na galawan, dapat dyan poisonin. Ako yung prince of landing, lahat pupuksain. One hit kill, lahat susupukin for the win. Paalam sa karera nyo, advanced condolence. Mga kulang sa intelligence, no offense. Walang duda na kami ang the best, oo yes. Pahiya kayo sa amin in-game hanggang sa online trends, diba? Common sense. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Cash G. Hindi ko na dapat gagawin to eh. Pero wala, binuhay niyo uli ang dragon man. Kra! Samda na po, kanda na pita, lakanda na pita, lakanda na po, sa lakanda na pita, lakanda na po, darakinda na po. Sa natapira na pi, sa natapira na po, sa natapira na kulo, sa pila na kalita pira. Pero ang kompetisyon, bigyan mo ng kombinasyon, siguradong bompanisyon, yun lang ang aking misyon. Malupito ng paboritong kombidyante na jowa mo. Ba't nag-aaway tong dalawa, di ba magtropa to? O ano kung mag-isa mong nagagawa? Pag nagsama ka, mas malakas. Ibis maghilaan pababa, bakit di na lang tayo maghatakan ng pataas? Kasi Tuloy-tuloy pa rin ang bakbakan dito sa PKL Spring 2025 at kami ang inyong mga kasamang casters. Ako nga pala si Bibimbap, kasama natin si Dash. And exciting itong mga laban natin for today, no? Napag-usapan na rin natin kanina, Beam, sa pre-show pa lang, that this matches, pwede tayong magkaroon actually ng way para sa mga underdogs. Kasi some of the times, ina-expect ng mga teams dito na baka ma-2-0 yung first match natin or 2-0 rin yung second match natin. Pero there's opportunities for them to actually be the underdogs and actually win those times. I love the fact na sinabi mo yun, no? Kasi mamaya makikita rin natin yung ating standings. But of course, this tournament is made possible with our sponsors. We have TNT, Anlisaya, Anilaro, powered by TNT, the official telco partner of PKL. Mag-HOK anytime, anywhere with TNT Panalo 30. May 2 gig open access plus 500 minutes of calls at 500 texts to all networks. Good for 2 days. Sulit na, panalo pa. Kaya load na, susuking tindahan, e-wallets, *123# o sa smart app. Again, TG Racing, ang official seat of choice ng PKL. Whether you're grinding, working, or just vibing between matches, comfort ang kasama mo every step of the way. Champions don't just sit, they conquer. Kaya dito lang tayo sa upuang panghari. Ito, yung inuupuan namin dito sa likod namin. Very solid, no? Talagang masasandalan mo. Oh, yes. Ang TT Racing. Actually, very, very comfortable. comfy. Yes. Oo. Meron pa siyang seat
backseat. Backseat, yeah. Mapapa-hold your seat ka na lang. Dahil Yes. ngayon makikita rin natin yung highlights ng mga kaganapan doon sa Day 2 ng PKL. Very great to see itong mga kaganapan natin from yesterday's game, no? So, Beam, napanood natin to kahapon, especially itong mga laban na to. We were expecting a lot of different things dahil nga 4 yung matches natin kahapon. Perfect attendance sa mga teams natin. Alam mo, speaking of perfect attendance, yung Elevate, Yep. 3 days consecutively present sila dito. At Wow. mamaya makikita rin natin yung laban nila. But let's talk about this team, yung RWE, Kadiliman. They were able to win those 2 days or 2 series. Yep. From day number 1 hanggang day number 2, naging consistent din sila. So far, no, yung mga 2-0 na teams natin talagang nasa angat na angat sila basically dito sa mga laban natin. So far, I'm really loving the showing. Ang maganda kasi makita dito sa mga tournaments natin, yung mga middle of the pack teams. Doon kasi makikita mo kung sino talaga yung makakapaglaglagan dito sa double round robin natin. Yeah, para talagang may cliffhanger. Yes! Lalo na hindi mo pa alam kung anong mangyayari. Well, of course, maganda kung nandun ka na sa top eh. Like, sitting pretty ka na lang, just like yung nakita nga natin with Blacklist International's performance. Pero this is one of the few factors na kailangan natin consider. Kasi na reverse sweep lang nila yun eh. That's true. It was a good reverse sweep. 1-0 sila nung una, natalo sila. Kaya after nun, naging 2-1 na panalo pa nila. Pero ito, isa sa mga pinakamainit na laban. Pinag-usapan rin natin kung kanina, yung Shangyu ni Miggy from yesterday was quite a surprise. Pero ang naging problema lang nila, nahirapan kasi sila tapusin dun sa game na yun eh. And game 2, after, Blacklist nag-dominate na lang sila eh. Talagang this is not the usual Blacklist na maaga natatapos yung game. Oh yeah. Kasi ito talaga yung inantabayanan natin. Yung meaning to say, a little bit on par with each other. It just so happen na medyo nahirapan tapusin yung boom dun sa laban na yun. Basically, yun yung old Kings versus the new Kings. Yeah. Yun talaga yung laban na yun from yesterday. And they were able to fulfill yung expectations natin from that day. And now, looking at the standings of the day, looking at the standings actually ng mga teams natin, so far, nasa top pa rin ang Blacklist International at itong Rough World Era Kadaliman dito sa mga games natin. At ito na nga yung bottom pack na matutunghayan din natin ngayon. We have Team Flash, Elevate, A.C.T Esports, Eureka, Boom Esports, TNT Tropang Alab. Itong last 3 teams, sila ngayon yung eager to get those wins or to get those And points. makikita rin natin today to, no? Si Eureka, si Boom, si TNT, maglalaban sila today. And makikita natin kung sino sa kanila yung aangat at magiging mas sikat dito sa laban natin. Sino ba ang mainit pagdating sa Hawksing dun sa mga teams na yun? Dahil again, diba, hindi parang ang hirap kapag nandun ka sa bottom echelon. True. Kinakailangan talaga mag-power up ka. At syempre, itong ating mga teams ay nagtatagisan ng galing para sa ating tumataginting na prize pool, which is... Chararong! Yan. Naka-ano kasi ito, naka-convert din minsan. Regular season, it's 100 USD or total of 6,500 USD plus the victory bonus of 300 USD and a total of 16,800 US dollars. Life-changing yung makukuha nila dito sa ating tournament na to. And again, ito ang prize pool para dito, ang 45,000 USD na total prize pool, madidivide yan sa lahat ng mga players natin dito. 7,000 para sa champion. Bawasa mo ng onte, 5,000 for the second place. Third place is 3,000. And 5th and 6th place, 2,050. And of course, ang ating finals MVP ay 500 US dollars. Wow! Maging finals MVP ka lang, meron ka pang extra 500 US dollars, no? Diba? So talagang itotodo mo yung Pangkain performance. din yun. Oo naman. Pangkain. Knowing that this is the inaugural season of PKL, ganito katinde yung, yung bakbakan na nakikita natin. Kaya talagang on par yung ating prize pool. Especially first week pa lang natin. No? Mainit agad yung mga teams natin. First week pa lang nakikita natin sila dito. And seeing their space dito sa kung nasan tayo right now, it actually is very ideal para sa mga players natin. Kaya they will always be able to get there. And again, para sa mga teams natin dito, eto muna, panoorin nyo muna to. I-introhan muna ng mga teams natin. Ang A.C.T Esports Club.
Para sa A.C.T, we have Nitsu for their mid lane, Switch para sa Clash lane, Flukyo ang ating jungler, JC1 farm lane, and Ormson para sa roamer. Tough path ang tinravel dito ng team na to ng A.C.T Esports Club. Nag-qualifier sila yung nasa lower bracket. So sila yung pinakahuling nakapasok dito sa tournament na to. And they have a lot of things to prove. And yun yung gusto ko dito sa team na to. Kasi even against Team Flash, nagkaroon sila ng close series and magandang sweep yung ginawa nila doon. Yes, nabaliktad talaga nila yung laban na yun. Kaya sobrang ramdam natin yung init na kanilang paglalagablab. And of course, ang kanilang makakalaban ay walang iba kundi ang TNT Tropang Alab. Lot of things to prove para sa team na to. TNT Tropang Alab, they still haven't found their groove. Pero yun nga yung maganda dun eh. They still have a lot to improve on. And maraming times pa sila na pwede maging maganda yung storya nila dito. Pero ito yung mga team na, yung mga players nila, si Ribo, si Supremo, si Ginsu, si Zapi, at si Stronger. Talagang kinakailangan na nilang pakita ang himagsikan, ang naglalagablab na puwersa ng kanilang tropahan dahil sila nga yung isa sa mga teams na nandun sa baba ng ating standings. Kaya this time, they need to man up para makakuha ng points. Yeah, they have nowhere to go but up. Talaga. At least makapanalo sila dito sa week na to and that's what I want to see. Pero looking at this matchup here, Beam, A.C.T versus TNT, ang ganda kasi nung unang game dito ng A.C.T kasi nakapanalo na sila agad. And fighting against one of the stronger teams was really hard. Pero this matchup specifically, kanina ka nagbe-favor dito sa matchup na to. Talagang nilaglag mo ako. Pero I'll go with A.C.T. Alam mo, ang maganda kasi Dash, both of them, medyo nahihirapan silang i-close yung series or be it per game kapag umaabot ito ng long games. Yeah. Alam ko, malakas talaga si yung A.C.T, especially itong si Nitsua. Pero ang boto ko ay TNT. Kasi gusto ko talaga yung mga teams na ganito. Yung teams na they have still a lot of things to prove. Nakita naman natin yung consistency ni Ribo dito sa team na to. But they still have a lot of things to fix. And I think ito yung team na pwede sila magkaroon ng hindi man sweep or at least matuwan nila yung team na to. I think this is a lot of opportunities para sa TNT. Para mag-trial and error. Yes. Knowing na naka-global ban and pick tayo all throughout the season of PKL. Yes. Kaya po pwede ring maban yung mga heroes na nabanggit mo. Consistently nagagamit ng mahusay ni Ribo. Alam mo, natuwa ako kasi nagamit niya yung Mai Shiranui. Oh yes. And of course, naging explosive din yung pagkagamit na dito. Yeah, and again, against yung last na ginamit nila yon for the side of TNT, it was still against Team Flash din. Ang problema ko lang dito kasi, ang nangyari kasi, di ba nanalo na A.C.T sa Team Flash? And natalo sa Team Flash yung TNT. So, by the transitive property of mathematics, mukhang mahirap tong laban na to. Kailangan talaga nila, kailangan nila mag-level up. And it's not just about the Ribo, Ribo doing his thing, but kailangan mag-level up na rin si Supremo. Supremo, isa to sa player na nakita natin sa mga grassroots tournament. Diba, nakita ko siya sa BTK and all of the other tournaments nung wala pang PKL. And now, diba, given na may stage ka, this is your time to shine. Yeah, kaya kailangan, pakilala mo kung sino ka. Oo, and parang nakita na natin tong parehong teams na to before. Parang recent tournament lang din yung kinas natin sila together, yung A.C.T at TNT. And again, they struggle against these teams that are the strongest. For example, something like Boom Esports, something like Team Flash. Pero A.C.T was able to topple their giants, basically. But TNT, maybe, eto yung simula nun. Kaya nga tayo double round robin. Pagkatapos yung matalo dun sa team na talo kayo, pwede kayo next time. Yeah, babawi ka. Ang maganda lang doon, dapat may learning curve. Yes. May natutunan ka. Of course, na nakita mo na kung sino ba yung mga heroes na ibaban mo sa kanila. That's why it's a perfect opportunity for these teams as well to experiment and to widen their hero pools. Yeah, maraming underdog story na pwede tayo ma-call dito. And again, sa double round robin siya madalas nangyayari, Bime. And yun nga, yung maganda sa double round robin, there's still a chance for the teams na natalo this first ikot ng round robin natin. Next ikot tayo, malay mo baka abot sila dun sa cut-off natin, di ba? Gusto ko yun. Oh, Malay diba? mo. Parang, di ba, yung very Ferris wheel. mindset.
Ay, wait lang. Oo, Wait di lang, ba? game na pala. Very Pinoy mindset. Pero yun na nga, no? Again, we'll be going Papatalo sa una. sa Tama drafting ka dyan. pick in a matter of seconds. Pero ikaw ba sa tingin mo, laging contested or laging tinatanggal My Shiranui, Arlie? Yung long, medyo pinapakawalan na siya lately. Yeah. Unless ang naglalaban ay nandun si Blacklist or Boom. Actually. Ayaw nila yon. Oo. Kasi ang problema kasi with long is ang dalin makatakas eh. Infinite vastness ka lang. But the problem there is yung damage niya kasi comes in bursts. Yun yung rason kung bakit, if you guys don't know, si Long, he's basically like a caster na marksman. Caster na marksman kasi his damage comes in bursts compared sa DPS ng most marksmen na meron tayo dito sa game. Yeah, hindi siya yung basic attacks talaga na Yes. pupuhunanan mo. You have to commit consecutive skills. Like for example, mag-flaming palm ka tapos magra-riding in the wind ka. Mas masakit yung physical damage nun. Yep. Whereas yung ibang mga heroes, let's say for example si Lady Sun, kahit yung normal skills mo or normal hits per se, ay masakit na. That's true. And yun yung differences nga yun. Pero si Long kasi, madali rin kasi makatakas with the Long. That's the reason why talaga gusto ng mga tao si Long. Pero ito, on the other hand naman, I think priority rin talaga so far si Nua. Nua has been pretty good sa mga games natin. And alam ko, napag-usapan na rin to ng mga casters yesterday and nung nakaraang araw na Nua is very scary. Indeed. Akala lang nila hindi. I mean, by the looks of it, mukha kasing late game type of hero si Nua. Pero for me, sobrang annoying nung coalescence or yung creation rather, yung boxes niya na pag napag-connecta mo yung 3 stacks na yun, talaga makukulong ka. And here comes our draft. Running draft, binan si Dharma, Dia. On the other hand, TNT, tinanggal na si Mai Shiranui and of course, Dolia. Yeah, wala na agad dito yung Mai Shiranui. Ang gusto ko lang dito yung first 3 picks natin from the side of A.C.T. They do have a combination of safety from that Yuhuan and we have the Byron plus the RD getting picked. Alam mo, maganda talaga, pag game 1 talaga, pag pinik nila yung early, usually game winning dapat yun. Of course. Yeah. Kasi parang sugal na rin talaga eh. Do not put your eggs in one basket. Lalo pag hindi ka sure. Diba? Si Switch, no, a lot of times, lagi niyang pocket pick yung Byron. Actually. And mataas din yung win rate. There say na parang mga 60% automatic win. And the good thing about Byron is, hindi mataas yung resources na kinakailangan niya. True. You just have to win your lane. Actually, yun lang yung kailangan niya gawin. Rotate, find some kills on the other lanes, bigyan mo ng resources yung other people. That's what you want. But on the other hand naman, from the side of TNT, they do have the Sunse dito sa side nila. And I think this is a good pick against the Byron. Kasi if mananalo si Byron sa lane, might as well go out of the lane. Wag mo na siyang labanan. Mag-set sail ka na lang. Wag mong pilitin, but rather go to the other lanes na pwedeng masuportahan mo. Lalo pat meron silang Long. Pinag-usapan pa lang natin si Long. So, dalawang hot picks for farm lanes ang na-secure ng magkabilang teams. Yes. Plus, of course, yung Ogran. Ang inaantay ko na lang kung ano nga bang support hero ang i-capitalize nila or ang i-partner sa isang Ogran. Ito din, U1 on the other hand, sa A.C.T, medyo flexy pa. Meron na rin kasing nagpa-position 4 na U1, may nagpa-position 5 na U1. So, pwedeng pwedeng nang sa psych lang yung side ng A.C.T. Yun yung maganda sa U1 pick eh. Pwede mo siya ilagay sa basically tatlong roles. Kaya maganda talaga siya pang flex for the team if ever kailangan niya ng pang counter on the draft. Pero Princess Frost recently has been buffed. Yung cooldowns niya, mas mapapadali yung skill wall niya. So this is actually something good to see for the Princess Frost. But Nua, yan na nga yung sinasabi natin na flex dito, no, Beam? Na kapag Nua sila, napupunta dito onto the mid lane, pinag-uusapan lang natin kanina to, and this is looking good. And yun lang talaga pinipick. The reason why direct counter siya, everyone, if hindi nyo pa nalalaro si Musashi, yung duel to the death niya, delays healing. And yung buong kit ni Ogran relies on that healing. Kaya pag tinamaan ka na, yung duel to the death pa, hindi mo pa siya pwede i-dodge. Kaya very good counter talaga siya against that Ogran. Kumaga target lock ka talaga ng isang Musashi. And ang papartner nga sa isang Ogran ng kanilang roamer ay ang Zhangfei kasi it's wildly open. Surprisingly, no? I was expecting Liang sana, pero hindi kasi nila kailangan mag-Liang dito. Usually, you pick the Liang when you have a Mai Shiranui on the other side. Pero ang gandang combo sana niya with the Princess Frost. Kasi ang daling i-execute ng combo na yon. Nararamdaman ko dito, hindi nila talaga nilalagay lang agad sa isang lalo pat pagdating din sa kabila,
a lot of them are squishy. Yeah. And they have huge AoE. With the U1 na meron ding an ending sorrow, makakapag-sustain. So siguro to disrupt, andun yung unbridled outburst na Yep. pwede ibigay ng isang Zhangfei. Oh yeah, and yun rin yung gusto kong makita dito. Also, the Noah has a lot of ways dito sa ating teleport, no? So pwede siya umiikot-ikot and that's what I want to see if they want to get that early advantage. Let's go! At masaksihan na nga natin ang unang laban para dito sa PKL Day 3, Week 1, A.C.T. Esports Club laban sa TNT Tropang Alab. And this is gonna be the first series of the day and magsisimula tayo. Ganito talaga, very easy setups for the team and early into the game talaga, the Yuhu 1, you expect her to actually go to the mid lane, help out with the clear kasi nga, Noah has a hard time clearing the waves in the early game. Oo, at saka ang gagawin lang yan, most likely kukuha lang din ng XP bago siya pumunta dun sa baba para meron na siyang maibibigay na heal. Although, tingnan mo naman, napaka-early ng aggression mula kay Ribo, diniprive niya lang. Siya yung nakakuha ng gold dun. Yeah, great actually answer ni Ribu dito dun sa rotation niya. Pretty early into the game and I like that. And now, nakikita naman natin, both of our junglers going to the mid lane. This is a usual rotation na ginagawa ng mga teams natin just so they can funnel the resources to those junglers. Yeah, ang dami nilang ginagawa dito. Pero wala pa namang nabuburn na skill so far. Death Precipice lang yung ginagawa dito ni Supremo, just touching the grass. Pinapakiramdaman lang kung magre-react pa ang mga miyembro ng A.C.T. pero hindi sila kumagat sa pakagat ng TNT. Oh yeah, and very early into the game, wala tayong makakita masyadong action dito and that's a good thing. Kailangan lang talaga nila makakuha ng resources pero usually, ang nakikita kong answer when you're fighting against an Ogran is to deprive him of his resources. Yeah. Pupunta sila usually sa jungle niya kasi even at level 4, nahihirapan pa rin yung Ogran na makahanap ng kills. At least level 7, 8, doon ko nakikita ang gumangka ang Ogran. Pero alam mo ngayon, Dash, wala pang tumatawid doon sa mapa. There goes, the Winter is here, pero hindi naman din makakakuha ng kill. Nandun na yung set sail sa may bandang likuran, pero nag-walk the dog lang si Ginsu. Oo, nakita ko kasi, nakita nyo si Ogran, ginamit yung Winter's here, walang tinamaan ng Frigid Prison, sayang. Kaya umalis na lang siya, balik na lang ako sa lane ko. Ano na lang muna, trabaho na lang muna ako. Diba? Para hindi masayang yung oras. And a quick reaction then coming from Flukyo. At ito yung sinasabi mo kanina, they have to deprive itong si Supremo nung kanyang mga buffs para nga naman mapigilan yung kanyang pag-rise up. Pero mas na-late siya ng level Si Flukyo, ngayon lang siya nag-level 5. On the other hand, si Ginsu nagabang lang sa ng gilid pero still, wala munang mawawala. Si Supremo pa rin na makakakuha ng buff. One thing to note, great reaction from Stronger, no? Diretso agad siya dun sa Crimson buff pero may ulta. Ayan Stronger. Na, pero hindi pa rin na sila itutuloy. Nagparamdam lang. Pinakita lang yung beast form ng isang Zhangfei. Lalo pa pag nakaganyan kang skin, wala kasi ako dyan Oo, actually. same. Pero pag naka-full talaga yung range ng isang Zhangfei, yun yung nakakatakot kasi pwede kayo engage yan kahit anytime they want. Yes. At ngayon, magandang shot call ang ginagawa dito ng A.C.T. Hindi sila nag-offer commit tower hug lang. Still, for both of our junglers, napapansin ko dito nag-try si Flukyo pero hindi niya hinard push. Actually, yun nga yung ginagawa nila dito. Looking at the bot side, parang si Flukyo ata, pupunta na. Ayan na, inaantay na natin yung duel to the dead. Kung kailan ba ikakasa, pero may naman unbridled outburst. Lipat din with the infinite vastness, no harm done para sa TNT. Kalmado lang muna. Great timing in that unbridled outburst, pero parang idea talaga nila Flukyo yun kasi they want to expend that unbridled outburst para hindi nila magamit for the next fight kasi 20 seconds, meron na tayong objectives. Oo nga masyadong malaking kawalan yun. Lalo pat kung mag-e-engage ang TNT. Pero still, kinakailangan din natin acknowledge na meron pa naman po pwedeng ibigay na Winter is here. Si Ribo, worst case, kapag mag-e-engage sila. A.C.T, unti-unti silang pumupesto. Naganap, nagkakait, pero magkakakitaan. Supremo, laban kay Flukyo. Nandun na yung duel to the death. Meron din naman paglabas. At ngayon, eto na yung set silinap. Nabayanan natin lahat. Pero Winter is here would be enough. Flukyo barely surviving. Annihilation was there, pero hindi pa ganun kasakit. At mapupulas lang muna, wala pa ring first blood. Great saves from Mitsuwa. Yung dalawang push niya na yun, that was the reason why they were able to survive. Pero it's looking like itong Tyrant natin will be taken for free ng TNT. Si Ormson nakantabay, pero hindi naman magiging sapat yung unending sorrow na meron ang isang U1 ng TNT.
sila nga yung nakakuha nung Tyrant. Nakuha pa nila yung Tyrant doon. Ang ganda na sana na setup kanina. But there was a good reaction from the side of TNT during that fight kasi wala rin sa switch on that area a while ago. Pero mapupush itong top side. Oo, pinabayaan na rin to ni Ginsu. Andun din si Flukyo eh. When it comes to rotation, Flukyo is always there. Very snappy pagdating sa mga lanes na kinakailangan siya another push coming from Nua. Nitsu is very attentive naman. On the other hand, on par with the reactive lang na ginagawa dito ni Ribo. Yeah. Another push ang gusto nilang gawin at the middle lane, but the clear wave is there. Winter is here. Binitawan na ni Ribo para hindi nga tuluyang matulak ang kanilang Torres sa gitna. Supremo, nakuha pa rin naman yung buff. Alam nilang half HP si Supremo kaya tinatry nila i-pressure. And ngayon, yung ibang mga miyembro ng A.C.T, unti-unti na silang dumadalaw sa jungle ng TNT. Ormson, kasama din dito si JC. Si JC nag-free hit lang. Andyan na yung kanilang minions. They're going to try for this push. That Precipice was there. Whoa. Pero may TP nandun na si Nitsu sa baba. Supremo na mumula at kinakailangan nyo muna mag-bailout. Pero tignan mo naman, 1-8 HP na lang. Annihilation was there. Hindi pa rin sapat. At yung buong membro ng TNT pumunta na sa baba. Good pushback from the side of A.C.T. Pero ito nakikita naman natin, they want to pivot to the mid lane because they have the resources to do so. Na-force yung unending sorrow pero parang itong mid lane yung gusto nila puntahan. Mainit ang ginagawa ng A.C.T. One act after another para sila ditong nasa teatro. Meron silang iba't ibang task na ginagawa pero clear wave is there. We shouldn't deprive na nandun din si si Princess Frost. No, we shouldn't forget rather na nandyan si Princess Frost. Kaya ganun din kabilis yung clear wave nila. Great cut din dito kay Ormson. Great positioning na ginawa niya dito para malaman niya if ever may magka-cut off ng push sa bot lane. And that's why naging free for the side of A.C.T. yung tower onto the bot side of the map. And parang wala pa rin may gusto pumunta doon. Wala pa nga rin yung first blood dito so far. Yeah. Dash, ang nangyayari lang, kanya-kanyang hawakan ng tenga pero napakalalim ni Ormson. Nandito TP. siya mismo sa Wolves area. Pero tower push lang pala ang ginagawa nila. Ormson, buhay pa rin naman. Meron pa rin siyang unending sorrow. If ever worst case scenario, kinakailangan niyang commit, napahaga rin yung sama-sama na magtotropa. Wow, A.C.T. just playing the macro, no? But takedown na sila ng 3 towers dito into this game. And this is looking really great for their side kasi they have more control para sa susunod nating objectives. Siguro, yung rason kung bakit nila binigay yun because they want to take control of the map first. Pero itong mid lane, parang ito na yata. Sila naman yata nga dito, nandun na naman yung Annihilation para lang magbigay ng warning shot. Ginsu, pumunta sa may likuran, nakomit na yung kanyang set sail, pero merong tinamaan ng Frigid Prison. And that's going to be Ormson. Though, hindi niya rin agad-agad kinukomit yung unending sorrow. Yeah, may unending sorrow pa siya, so very, very safe pa at this point. But looking at it, TNT still protecting the mid lane. Smart thing to do talaga for TNT na i-protect lang nila tong mid lane kasi that opens up a lot of space para sa teams if ever ma-open up to. Alam mo, lahat na nga sila nagsama-sama dito eh. Sabi ng tropa, tara mag-meet up tayo. Merong rage si Stronger, so hindi mo rin gugustuhin kumbaga makipag head-to-head dyan. Ormson, naghahanap siya eh. Alam mo, yun ang isa sa magandang ginagawa dito ng U1. He's checking all of the brushes para walang potential kill, walang potential setup na may ibigay si Stronger. Hindi siya natatakot, no? Kasi alam niya may unending sorrow siya eh. Kahit na ma-stun siya, he does have the time to use the unending sorrow para makaalis agad dun sa laban na yon. And now, pressuring onto the mid lane pa rin itong A.C.T. But looking at it, I think there's opening for Ginsu to take down the tower in the bot lane. Yes, and pushing yung tower dun 8 seconds, yung Tyrant natin. Dineliver niya lang doon yung catapult Ayan na. at yung malalaking minions. Nag-unbridled out burst just to survive. Nandun yung creation. Tinamaan ibang mga miyembro ng TNT. And there goes the first blood coming from Nitsuwa sa hinaba-haba ng mga bakbakan. Finally, yung Nuwa ulit yung nagsimula. Great stagger from the side of A.C.T, no? Especially itong si Nitsuwa kanina pa. Yung resplendence niya, laging tumatama and at the right targets pa. And with the Annihilation, finishes it. Yun lang yung kailangan nila para ma-push tong mid lane. Oo, kumbaga kailangan talaga may -1 eh. Mas naging bonus kasi dalawa yung nakuha nila onto the side of TNT. And mukhang pinag-iinitan pa rin nila itong middle lane turret ng TNT. Though hindi naman magiging successful dahil even si ZP napilitan ng pumunta ng mid. Dahil tingnan mo Dash, wala nang outer kahit pure to turret na natitira for TNT. Yeah, 5 towers down on the side of TNT and 2 kills pa lang tayo in our game, team. Pero merong 3K gold din yung A.C.T at this
point. And they have full control of the map kasi nga wala ng towers on the side of the TNT, especially the side lanes. Mukhang mukhang ang ginagawa kasi talaga dito ng A.C.T, they're going for the micro, and then if ever kakagat yung TNT, they're up for it. Lalo pa si Ormson, napansin natin kanina na hindi na lang basta-basta binibitawan yung kanyang ulti, and there goes Switch. Nag-touch some grass, nag-commit, pero pagkakita niya, wala siyang kasama, wala doon si JC1, nag-retaliate din. Yep. And now 10 seconds. Ito na, magta 10 minutes na in the game. We are officially in the late game, everyone. And ito na, meron tayong mga objectives na kailangan puntahan ng dalawang teams natin, and it will dictate kung ano yung mangyayari for the next 2 to 3 minutes ng game natin. Tyrant, ang pinag-iinitan ng A.C.T. Ang tanong, makikita ba sila dito ng TNT? Mukhang hindi sila susugurin. Si Ginso lang yan nandito, mukhang trade ang gusto nilang gawin. Pinamataan ng TNT ang Overlord, pero hindi pa rin sila nagsa-start. A.C.T, they have the lead as of the moment. Nasa kanila yung buff. They have an attack advantage at mukhang pinopondohan na nila yung middle lane. Yeah, ito na, mid lane. Wala ng HP to ha, push sila. Flash in para abutin ang ibang mga miyembro. Ormson with the unending sorrow. Nastan yung mga miyembro ng TNT. Nagwawala na rin si JC1 doon sa may gitna. And of course, Duel to the Dead brought to you by Flukyo. Aalis na lang muna yung mga miyembro ng TNT. But job done para sa A.C.T. They were able to take down 2 members of TNT. 2 kills para sa side dito, pero A.C.T, it's looking like they want to finish this game. Nagmamadali. Meron pang tipid dun sa may bandang likuran. Walang na-stun si Nitsuwa, pero mukhang mabukuhan nila si Stronger. Nakaka-free hit lang dun sa may bandang gilid si Flukyo alongside with JC1 and Crystal Locks. Ang kanilang gagawin, double kill, but they're still waiting for the minions. Flash in coming from Nitsuwa. May Resplendence, may tulak, pero Crystal Lock is there. A.C.T will secure game number 1. A.C.T will be taking game number 1. What a very good showing of just macro skills yung nakita natin dito para sa team na to. The way they divided the map para magkaroon sila ng openings para kunin yung mga thirds dito ng side ng TNT, and walang nasagot yung TNT sa kanila. Yes, so that's a very unfortunate for the side of TNT. But nakita natin ngayon yung masasabi natin micro mechanics na pinalaki ng A.C.T. At first, sabi natin, ba't wala nagka-clash? Yeah. Pero all along, they are just delivering the minions na tumatawid doon sa may river. Oo, and ang galing rin ng pag-cut nila dito, no? For the side dito ng A.C.T, si Ormson, I think Ormson really did a good job of pag-check ng mga brushes para may vision sila, or if hindi lang pag-check, kinakat niya lagi yung rotation dito ng members ng TNT every time that they go to the bot lane, every time that they try to go to the top side, and minsan nagiging bait pa nga siya para magsimula yung laban natin. Oo, at I think na nasa ilalim na talaga siya. Hindi na rin agad-agad i-commit yung unending sorrow, yung ulti. And during the last clash, ang ginawa niya naman, nag-flash in. Tapos hindi yung heal, yung blue. So nag-stun siya doon. And top it off, andyan din si Nitsu na hindi natatakot mag-TP in doon sa kinaroroonan ng mga miyembro ng TNT. Really? Para sa akin dito, marami yung ginawa ni Nitsuwa dito sa game na to. It was really great. Yung mga resplendence niya to the annihilation, always parang may kill sila lagi. Yun yung feeling ko every time na ginagamit niya yung resplendence, and it's the scary part about the Nuwa pick dito sa side nila, and you can definitely see it dito sa damage dealt from both of our teams. But remember, naka-global pick and bans tayo dito, everyone, so hindi na nila ito mapipick on the next game. Oo, pero yun na nga, nabanggit mo na dapat kapag meron kang early, you're in it. Yes. All or nothing. At pinatanayan yon ng A.C.T na ito nga yung papakita namin. Apart from Nitsu, of course, si JC, dumating yung time na parang it's my showtime. Ako naman yung magpapakitang gilas. Ganun yung ginawa nila kasi early on, it's always Nitsu na sasamahan siya ni Flukyo. And of course, yung rotation na ginagawa ni Flukyo, kung saan may clash, lagi din siya nandun Yeah, sobrang malaking dala rin talaga yung ginagawa ni Nitsuwa dito, especially the teleports that they do have. Yun yung nakakatakot na part kay Nuwa kasi they're easy rotation from the teleport, and alam niya naman gano'ng kalayo yung range dito ng teleport. But it's still gonna be JC1 who's gonna take the MVP dito sa game natin. KDA of 203, 27% of damage dealt, 15% damage taken. Never siyang namatay.
15%. Ibig sabihin, halos hindi ka na rin nagalusan. And 9K total gold. Yeah, and wala rin naman kasing opportunities then for TNT to actually deal the damage against them. Pero ito, looking at the highlights, we could see that JC1 really on the back lines. Parang siyang parang nagtatago sa dilim. Oo, may payo. may payong kapatid dun sa may bandang likuran. Actually, that's one of the good things for the lineup of A.C.T. Meron silang push coming from the Splendens of Nitsu. Tapos nandyan lagi si Switch na time and time, siya lagi yung nagsisimula ng kaguluhan. Tag team sila ni Ormson eh. Pag hindi si Ormson, nandyan si Switch. And of course, survivability coming from the unending sorrow. Kapag naka-green yun, heal yun. And pag nakita niyo yung donut, it's either titingin ka kung papasok ka ba dun sa donut o lalayo ka kasi. And yun yung mahirap pagkalaban nyo talaga yung Yuhuan eh. Kahit na saglit lang yung stun na yun from that Yuhuan, it's enough to actually stop you a bit para makahabol yung mga teammates niya. And the thing is, Dash, nakita ko dun sa highlights brought to you by TNT, of course, pag pinagpatong mo rin yung emergence ng Noah, tapos yung stun naman manggagaling doon sa unending sorrow. Saktong-sakto. So that's a double stun. Double stun, double mommy para sa'yo. Mahihirapan ka talang gumalaw. And yung line-up na meron si TNT is AOE na you want to stay. They wanted to go for fights eh. Yeah, I mean, pero walang fights na nangyayari na yung in AOE favor mo, you nila. want to stay. Let's say for example, Ogran, you want to stay dun sa Conductor of Souls mo. But you are pushed through your limits, naaalis ka dun. Yun yung nangyayari. Even the Unbridled Outburst wasn't used to start fights. Usually ginagamit siya to stop fights from happening. And hindi magandang sign yun for a team that is built around the Ogran. Kaya naging mahirap talaga for TNT Tropang Alab to actually do much during that game. But we'll see kung paano mga nila ito babalikan. At again, eto yung ating mga heroes, o yung mga heroes na na-pick na kanina, at yung mga naban na hindi na po pwedeng gamitin this game number 2. Can definitely switch, no? yung picks nila pwedeng dito. pagbaliktad. Pwede nila kunin yung long for the side of A.C.T. naman to change things up for the team. Pero there's still a lot of openings. Marami pa rin naman open na hero na maganda dito sa game. Tulad yan, yung Yixing, yung Lady Zhen, yung Menki, pwede nila kunin yun for the next game. And Dharma actually could be left open here in this game. Dharma, Mayin, ang dami pa rin nilang pwedeng pangunahan dito. A.C.T. pwede nga sila yung mag-Zhangfei naman ni Ormson. Oh yeah. Diba? Mai Shiranui, if ever di maban, I think it's going to be a hot pick for any of them. Yep. Honestly, mahirap ma-open yung Mai Shiranui, especially pag best of 3 lang. Pag best of 5, sige. Kasi nagkaubusan na Kaubusan na ng pag hero. best of 5, magkakaubusan na talaga sila dun. Pero pag best of 3, usually hindi pa rin talaga na-open. Pero we have seen some of these teams actually get the pick on that Mai Shiranui. And talaga nagiging mabilis din, no? Kapag meron ka kasi talagang playmaker dun sa gitna, ang tendency niyan, dadalaw talaga sa baba. And then, of course, make the best out of it. Makakakuha ng kill. Anong oras tayo nagkaroon ng first blood? Kanina parang mabot ng 8-minute mark. Yeah, basag na ata yung tatlong mas towers. Mas nauna yung Tore. Mas nauna 3 towers yung ng TNT yung basag na bago pa tayo nagkaroon ng first blood that game. Na napakababa lang nung kill scoring. Yeah. Parang hindi tayo umabot ng double digit. Parang ano lang eh, yung inabot lang natin bago i-start i-end yung game, 4-0 na tayo nun. Diba? Hindi mo lang umabot ng 10. Ibig sabihin, ganun sila ka-disciplined, and all of the clashes, walang ace, laging dalawa lang, isa lang yung makukuha. And parang nagkakaroon ng problema kanina yung TNT sa target acquisition nila. Kasi parang laging kalat yung pinipili nila. I mean, AOE sila, so understandable. Pero hindi kasi sila makakapatay in that way. Alam mo, ang pinaka naging problema talaga nila si Ormson. Not gonna lie, Ormson is everywhere. Totoo. Lahat na brushes chinecheck. Para siya may checklist. Okay, na-check ko na to. Okay na to. Okay na to. Nalagyan ng check lahat ng brush eh. Para, oy, safe na dito. Ganyan. Tapos after nun, magsistay na siya doon. Para hindi na kaya makarotate doon. Yan. Well, we'll see paano nga papabawi ang TNT Tropang Alab. Ito na yung ating running draft. Wala pa rin si Dharma. And of course, long. Sila yung gumamit ng long kanina kaya tinanggal. Arlie. Hindi mo talaga papakawalan yung Arlie eh. Para sa Mai. Yeah. Mai Shiranui. Of course, si Ribo ang gagamit. Very interesting dito, Beam, no? Kasi pwede sila magliyang eh, sa A.C.T eh. Yeah. So if ever, yan, magdidirenji sila, tapos magliliyang sila. Oy, actually, hindi. Kongming. Tatapatan ng Kongming ni Nitsu, ah. Nagmamadali. Oo.
Parang bakit ba ako kinakailangan lumapit sa'yo? Yung Kongming guys, ang ginagawa niyan, from afar, pwede kanyang tirahan ng tres. Yes. Kung basketball to, malayo ka pa lang. Pero kapag na-target lang ka niya, pwedeng sumabog yung buhay mo. Ooh, But it will take classic. time. At kung nakikita niyo dyan, kasi sa rank games, especially may mga nagja-jungle Kongming pa din. Although Oo. nagkaroon ng nerf recently. Pero yung Dolia pala, pumasok din. Dolia in the Oo. lane, of course. That will be the combo. Pero interesting, Beam, no? Oh. Yung sagot ng A.C.T is a Luna to the Kongming. Understandable kasi wala namang hawak sa Luna so far. Yeah. Pero pwede pa i-pick ng TNT kasi yun eh. Sa next rotation natin. Kaya maganda yung Luna dito. Usually kasi nakikita ko siya last pick. Kasi Oo. wala namang crowd control eh. Magluluna na ako. Saka napakaaga. Oo, totoo. Kasi Luna is an assassin na ayaw mong maika-counter ka. Marami pa silang pwede pang hawakan dito. Wala pang farm lane. Ang TNT, sino pang open? Ang daming open na farm lane. Oo. Merong Lady Sun, merong kahapon nakakita ko na maraming show you eh. Oo. Show you. Actually, working, no? Yung sa, ano rin yun eh, A.C.T yun. Ginamit Yeah. ng A.C.T yun. Si So- JC1 yung gumamit ng yesterday. Yeah, Kaya- pero ngayon, Derenji siya though. Mas safe na pick, pero mauubusan rin kasi sila ng options dito for the side of TNT. Banning the Peyo and Jing para hindi matapatan yung Luna. That's smart. Sinong gumamit ng Jing kahapon? Si... May first debut din ang Jing Sino tawag yesterday. dito? Sa Team Flash, si Xiaoran. Si Xiaoran. Xiaoran. Final ban, Zhang Fei, Lian Po para sa TNT. Sino ba ang kukunin nilang jungler? Sino bang ayaw katapat ng Luna? Ayaw katapat So wala ng na tayong Luna. mga assassins Si para Yang. sa TNT. Ayaw katapat Hindi na rin ng sila Luna. mag-ogran. Oo. Sino pa kulang sa kanila? I think pwede pa Wala pa sila dito silang farm mag-ano. lane. Oo. Ang A.C.T pwede pa sila humanap dito ng roamer, no? Kasi wala pa sila masyadong picks dito. Yeah, wala pa silang roamer. Actually, pwede sila Dia dito sa game na to. Yung Dia A.C.T. Guan Yu. Dia. Sobrang aggressive naman kapag Dia. Oo, actually. Kasi kung gusto nilang pumasok lang ng pumasok, Yeah. actually works. Kumbaga, markahan mo. Sige, switch. Markahan mo. Bawasan mo yung physical damage. Then let's go. Let's get it on. Sabi nga ni Chooks. I think sa TNT dito, yan ang ina-expect ko. Kasi Marco Polo. with what they're going for, I think Marco Polo is the only thing that could work dito sa composition na to. And it's looking like maganda siya. Marami silang papasok dito sa team nila. Talagang diretso dive yung TNT. Yeah. So, Marco Polo is good. Tingnan na lang natin mamaya kung anong skill yung gamit niya. Kung naka-cleanse ba? Okay. Or kung naka-stun. Parang mas maganda. Actually, pwede na siya mag-stun dito eh. mag-stun, no? Oo eh. But that will be very aggressive of him. True. And ang ipi-pair up lang naman dito ni Dolia para dun sa kanyang Celestial Melody is yung, well, it could be the Masashi, pero mas productive kasi kapag yung Alain. Oo. Pero interesting nung last pick natin, Bima. Ming. Interesting yung Ming. Kasi usually, when somebody picks Ming, Lady Sun usually yung kasama. Oo. Pero kasama niya ngayon is a Direnji. So, this is gonna be a very different game. A.C.T picking up very niche, if I may. Sila yung hindi masyadong priority na picks dito for their second game. Parang ganun sila ka-confident dito Yun sa game na to. Pero masasabi natin na pagdating sa prioritization, hindi siya super the meta picks, but a balance of two. Oo. Nandun yung Guan Yu para sa masasabi nating setups. Diba? Coming from the Clash lane. Of course, merong innate cleanse ang isang Derenji na ayaw niya nga kasing mababurst lang siya agad-agad ng isang Mai Shiranui. Pero tingnan natin, dahil match point ng A.C.T Esports Club, sabay-sabay tayong pumasok sa Heroes Gorge. Makakabawi ba ang TNT Tropang Alab? That's a good question, Beam, kasi looking at the composition so far for TNT and A.C.T, very, almost the same. Yung gusto nila gawin with this composition, TNT going for the full dive with their composition, and A.C.T naman, ganun din, but add to that yung displacement na meron sila from Switch. Yeah, hindi pa rin talaga sila totally full commit eh. Yung dyan sa taas, ang sana natin dyan po pwede mag-rotate agad, pero dito sa baba, Ormson masyadong malalim. At nandun din kasi si Ribo mahang mapagdalaw. And this is actually the contrary of our game number 1. Yeah, and remember, that is Ribo with the Mai Shiranui. And ito mahirap sa Mai Shiranui. After clearing the wave into the mid lane, ang dali kasi mag-rotate to the bot side. Yes. And hindi nila ina-expect na papasok agad siya after getting that level 2. Yeah, and apart from that, mabilis din kasi ang mobility ng isang Mai Shiranui. Apart from the cleanups,
pwede niya talagang tambayan yung baba. Oo. Ngayon, ganun ulit yung gagawin ni Ribo. Bonus kapag may makuha ha. Pero ang mangyayari dyan, A.C.T, mahihirapan silang mag-extend. Lalo pat, yung function lang ng Ming, hindi naman siya aggressive to the point makapagbigay ng setup eh. Yeah. Rather, makakasustain siya with the longevity and of course, meron ka ding damage na dagdag para mapabilis yung pagpa-farm mo. Yeah, after rotating pretty early into the game, ito yung mangyayari dito. I think what they want to do is to deny Nitsuwa the level 4 and punta lang sila sa baba and pressure this bot lane kasi madaling naman sila patayin eh. You have a Ming, you have a Direnji. So they don't really have, they're not very mobile. Kaya madali silang patayin talaga. Yeah, kaya kinakailangan mag-tower hug lang muna ang A.C.T and they should be in it for the long run. Lalo pa at ang Direnji, mid to latter part of the game mo mararamdaman yung damage niyan. On the other hand, TNT, they have the Dahlia. Mahihirapan ng A.C.T. Paano mag-countdown? Lalo pa kapag may Celestial Melody na yan. Dalawang ulti. Yung po pwede niyang ibigay. But ZP is just taking his time. Pero maagang pagtawid yung ginagawa ni Supremo. Sinisimulan na nila yung buff na dapat ay para sa A.C.T. Magiging successful ba sila to? Sino nakakuha? Hindi pa rin. Si Supremo nandun sa may bandang gilid. Pero there comes Rebo taking down Switch. At hindi pa rin sila nagbe-bail out. Nandoon yung reduction coming from Ormson. But it won't be enough to have another kill. Great double knockup from Supremo and Rebo para may panalo nila yung fight na yon. And wala talaga magagawa ang isang Guan Yu pag nagamitan ka na talaga ng crowd control. Tanggal yung buong bar mo kaya hindi ka makakatakbo agad. Yeah, parang nasa slow motion ka, Yep. no? Though meron siyang nakuha kanina with a Razor Cavalry, hindi pa rin sapat yung damage eh. Kinakita natin, as of the moment, it's just 3-minute mark, hindi pa ganun kasakit yung ating mga farm laner. Kahit pa sabihin mo may buff boost yan, coming from Orson, coming from a Ming. Looking at it, bot side, parang gusto nila dito set up ng kill onto the bottom lane. Pero ito, nasa mid lane na sila going back to it. Supremo, meron siyang ultimate ha. Pwedeng nga pasukin dito si Flukio. Nag-aabang siya. Inaantay na lumapit dun sa may bandang gilid. Although, when it comes to level 6 pa lang si Flukio. Level 8 si Flukio. Samantalang si Supremo ay level 6. Could be a thing. Kaya hindi na rin agad hinard engage. Yeah, Staff of Reverberation na build na dito ni Rebo. And even the Sparkforge Dagger onto ZP. So they do have more damage dito sa 20 seconds kasi magkaka-tyrant na tayo. Nandun na yung pwesto din. Even Flukio, heavily reliant yung kanyang rotation sa may bandang ibaba. Stronger, just providing vision. Ormson, dyan lang. Body-body system lang tong baba. Wala mo nang iikot. Oo. Pero sa gitna, maagang nagpakita si Guan Yu, si Switch. Pinaparamdam niya na ang kanyang presensya. Mukhang ipa-fight nila dito sa buff para magkaabusan na ng kanilang mga smite. Pero hindi naman nag-react si Flukio doon. Ang talagang hotspot sa may bandang gitna, mawawala si Nitsuwa. At mukhang tuloy-tuloy pa dahil si Flukio nagwawala na rin doon. Sumasayaw na nga. At makadalawa pa. Pero lumubog din si Ginsu. Na-reset. And there goes another day para kay Ginsu. Pero nandyan na rin si Stronger to deal another day. Pero First hindi push. na rin siya abot pa. Great push from Switch pero 2-for-2 yung laban natin na yun kasi meron namatay rin sa bot lane si Nitsuwa pati si Ormson. Nilabanan nila kanina sa bot lane yung fight doon. Pero remember, they still haven't taken the Tyrant so that is still good for the side of A.C.T. Sila Si pa rin Flukio. makakakuha nito. Late yung pagpasok ni Flukio kanina pero all according to the plan. Nakadalawang sundown, nakadalawang death at sunset na si Ginsu. Nakita natin yung pag-reset kanina ng Dahlia. And to no avail kasi nandun din si Switch eh. Oo, and ito naman, kita natin sa bot lane, I think this is gonna be a push that they want to go for kasi nga walang may clear dito si ZP agad eh. Hindi na agad ma-burst Great down DP. yung dalawang minions pero hindi na rin masasalba pa. Rebo was there, isa Sinobachi combination pero yung kabayo makakatakbo na stun, na slow. Pero mabubuhay pa rin siya. Na-slow siya, kala ko mawawala yung buong bar niya eh. Buti na lang nakapag-Razor Cavalry siya para makatakbo. And that is still a safe play for the side of A.C.T. And now, looking at the map, no, parang nakokontrol na naman slowly ng A.C.T. yung mapa natin. Ganito yung ginawa nila eh. Basag tayo isang tower, then start from there. Yeah, ang nagiging iba lang dito, Dash, kasi this time, they're in for the kill. Yep. Kanina, puro objective lang yung ginagawa nila. TNT, another attempt, pagkuha ng buff, magiging successful sila in taking down that Azure Golem. Pero mukhang ang gagawin nila dito naman makiging 2v1. Then at sunset was there. Yung buong pwersa ng TNT nagsama-sama na. Pero kanina ba napunta yung buff? Nakuha pa rin naman ni Supremo. Oo, and now, dalawa top side or rather side lanes natin, wala na tayong mga towers dito. So this is looking good again for the side of A.C.T. They are just looking for towers talaga in this game, team. Go for the things that do not respond. 4v3 sa may middle lane, pero doon sa may bandang likuran, si Flukio
naghahanap. Dapat flank Q yung pangalan nito eh. Mahilig pumunta sa likuran. Uy, basag na naman. Still the same trend, ha? Yan ang nangyayari dito, Beam. They're taking down the second tower dito sa top side kasi looking at what TNT is doing, nagsasama-sama kasi sila. And that's why A.C.T finds those openings para i-take yung mga towers sa side lanes. And dito na naman yun. Ngayon, maghahanap sila ng clash dito for sure para ma-push nila yung mid tower. Yes, they are looking for one act to another. Lagi silang may reserba. Yep. Kapag hindi gagana yung mid, pressure naman tayo dun sa may bandang taas. And it works wonder for the side of A.C.T. They're actually not in it for the kill. Kasi kung titignan mo, mas mataas ang kills ng ng TNT. But when it comes to turrets, wala pa silang nakukuha. And looking at this, look at the players. Look at Lucio. Tignan nyo rin si Switch. Nasa side lanes na naman sila. Kasi there's 4 people na nakikita sila dito sa mid Sa lane. middle Kaya lane, alam nila na pwede sila mag-push sa side lanes. And patay! Yun nasa top side na si Naku po. ZP. Well, apart from ZP, si Stronger din kinapitan. Kinapitan siya dito ni Ormson. Ayun na. Wala na siya nagawa. Si Boom. Switch, nandito na yung kabayo. At Razor Coverly is not up, but he was able to deliver them. Ayan na naman. At si Ginsu, boom! Double kill, winning strategy coming from Nitsu. Was able to secure that kill. Si Ribo na lang ang natitira, pero mapipingas na yung torre sa taas ng TNT. Third tier tower nandito na, pero nandito na rin yung members. Masyadong maikli pa yung death timers. Si Fluke yun, andyan, pero sinaiwan niya yung tatlo. Killing spree coming from Nitsu was able to take that Stronger. Dyan na si Walang JP, minions. si Ginsu mabubuhay na. Pero tingnan mo naman, kahit na yung normal damage lang na dinidil ng A.C.T, it's still enough to zero down the lives of TNT. Pero hindi pa rin sila nagpapakawala. Andun pa rin si Fluke yun, nagsasaya. Pero tingnan mo naman yung favored barrage. Si Switch mawawala. Oy! Si Ribo din, pero that is going to be an ace. A.C.T nagmamadaling tinapos na Crystal Clock at malinis na 2-0 para sa unang serye. What a great game for the side of A.C.T. Nakita nyo naman kung paano nila nilaro yung game. They were playing the map pretty well. Parang nangyari rin to nung Game 1 sa atin, Bim. Game 1, second tier tower, tanggal tayo ng isang second tier tower dun sa side lane and have those 3 towers be our parang ingredient para i-take down yung mid lane nila. And they were doing it again and again. It's working wonders for A.C.T. Paulit-ulit yung recipe na binibigay nila. And Oo. of course, so long as hindi na decode, it means Yes. pwede mo siyang gawin ng paulit-ulit. We have to acknowledge here yung presensya ni Fluke and Switch. Yes. Sila talaga yung nagsipag. Parehong side lane. Yun yung pinakamaagang nawala. Yep. And of course, masyadong malinis yung pinakita ng A.C.T. Totoo, sobrang linis niya. Really, really flawless yung ginagawa nila doon. Yes, they have given some kills. Pero tignan nyo yung nangyari doon, no? Parang hindi sila na-phase doon. Na, uy, we're giving kills. Uy, we're giving them advantage. That did not phase them. They were still pushing the side lane. Si Flukio, si Switch, dun lang sila. And remember, it's a Luna and a Guan Yu. Ang bilis nun! Yeah. Kaya ang bilis nila nandun nagki-clear sa side lane and it's working out perfectly para sa team. Talagang nagkaroon sila ng ibang, masasabi natin, ibang type of strategy. Yep. Kasi nung map number 1, Winning match number strategy. 1, match number 1, medyo dili-dali kasi may U1. Yeah. But this time, si Nitsuwa nagwala, winning strategy. Ito yung tres, pasok. Shoot! Diba? Shoot! Oo. Iba din, dahil iba rin yung playstyle na pinakita ni Ormson. Talagang support all the way lang siya. Oo. Kapit with the second skill, pero yung longevity, nakakapit lang lagi kay Derenji. Or, be it dito kay Flukio na hindi pala siya namatay Oo kahit nga eh. isang beses. Looking at it, no? Kasi hindi mo naman nakita masyadong gumawa ng action si Ormson siya kasi Oh, JC1 yeah. Parang, honestly, wala pa sila. Hindi pa sila activated that game eh. They were just the ones chipping in with the damage. Yun lang ginagawa nila. Pero si Flukio, si Nutsuwa, si Switch, sila lagi nag-e-engage for the team just to start the fights. And tamang-tama yung sabi natin kanina, Beam, na after taking down the 3 towers na makukuha nila sa side lane, pupunta sila sa mid para maghanap ng fight. And Yeah. yun nga yung nangyari. Kaya natapos yung game natin. Napakalinis na pinakita ng A.C.T. Even with the damage dealt, kung makikita mo, well, JC1, mataas yung damage dealt niya, pero most likely, it's because of the tower stayed down and yung pag-free hit dun sa may bandang gilid. And look at that. It's not just about the kills, pero even yung Tyrant, isang beses lang sila kumuha ng Tyrant. Laging nandoon sila sa polar opposites. Yep. Parang nung sabi ni Fluke, Switch, dyan ka sa baba, dito sa taas. Okay, wala naman sila dyan. Okay, punta tayo ng gitna. Lagi kasing, lagi nakikita
yung ibang mga miyembro ng Yep. TNT. You did mention it earlier, 4 agad yung nasa mapa, nasa gitna. Kita sila eh. Oo. Kita sila 4 dun eh. Pag nakita kayong 4 dun, pwede kami mag-side lane. Yeah. Kasi mafo-force silang pumunta uli dun. And sticking together isn't really the best thing every time. Kasi if a team like A.C.T knows how to play around it, ang hirap nun. And yan, MVP natin for this game will be JC1. And again, will be taking the MVP in this game. Pangalawang beses mo na yan, Jay. Pangalawang Dapat beses JC2 mo na na to yan, eh. Kasi dalawang beses na. Totoo. KDF 107, 36% damage dealt, 22% damage taken, and a total of 6.8 gold lead, or total gold. Yeah, yung JC niyan dati, kompleto pa yan eh. Hindi Oo lang siya nga JC. eh. Kompleto pa yung buong pangalan niya yung dati. Pero Double ito, E pa. Oo. Pero may 1 din naman yung dati niya. Yes, may 1 din sa huli. Yung, Oo. yung dati natin. Ngayon, pwede niya nagawin 2. Kasi 2 MVPs na yung nakuha niya dito sa game natin so far. And that's also because of the damage dealt that he's been doing in this game. Para ima-manifest mo na lang, JC2 to beat. Gano'n. Or JC2 to beat. Oh, JC1 number 1. Kaya 1 eh. Pala decision tayo. And ito, looking at the TNT MVP highlights of the game, we can see the plays that we're looking for. Pero sa nakikita natin right now, it is Flukio doing his work dito sa game natin. And ito, dito natin nakita na si JC1 yung bumabarag sa side ng TNT. So, yun ah. Yes. Talagang talagang malala yung ginagawa niya. And the mere fact na nagtatakbuhan na yung TNT, that doesn't mean na ligtas na kayo. Kasi again, nandyan yung nandyan yung Nitsuwa. Nandyan yung winning strategy ni Nitsuwa with the Kongming na hindi ka talaga makakawala. Again, I got you on my side. Kahit lumayo ka pa, ang kailangan dyan, talagang coordinated na may haharang. Yes, kasi pag walang umarang talagang minsan nag-aano pa siya, nagbi-blink in pa siya para hindi mo maharangan talaga yung gusto niya puntahan. And it's looking like this game, parang tama yung prediction mo kanina, Beam, na it's gonna be very fast. It's gonna be 2-0 for the Tama side naman of tayo. A.C.T. Yeah, Pareho na 2-0. Totoo. Pero I was expecting a lot more from TNT na baka lang naman na makapawi sila dito sa games natin. Pero yun na nga, no, they still fell short pagdating dito sa ating carrier. Pero again, A.C.T, they toughen up. They manned up. Yeah. Mula doon sa bottom echelon ay pwede na silang umakyat sa ating standings. Umaakyat yung A.C.T. It's looking really good for them. Pero syempre, magkakaroon tayo ng panayam sa ating mga nanalong team. Mara, take it away. Kamusta dyan? Mula from the winning team, A.C.T, kasama natin, Ormson and Switch. Congratulations. That was a really fast sweep. How did you guys manage to do that? We're just doing like an hour scheme, and we get very fast. I don't know why. You have an accent. I can tell you're not from here, Ormson. Where are you from? I'm from Thailand. Oh, okay. Sawadika? Sawadika. Sawadikap. Sawadika. How do you say it? Sawadikap. Sawadikap. Oh my God, you know we have not Thai downstairs. Oh yeah, no Thai. We have that downstairs. Yeah, it's Simrai of Thailand. Okay. Yeah. So how long have you been here in the Philippines? Like a 1 week. 1 week only? Yeah, only 1 week. Okay, so from an outside perspective, how was it from Thailand coming here? What's your first impression? I love Jollibee. You love Jollibee. We don't have Jollibee in Thailand. What did you order from Jollibee? The spaghetti and chicken and curry sauce. The spaghetti? Yeah. So yun ang pinapakain niyo sa kanya araw-araw? Ayun yung gusto niya. Yun ang gusto niya. Okay, so if you can say something that's your favorite about the Philippines, what would it be? Maybe like a convenience store. The convenience store? Yeah. Oh, you don't have convenience store in Thailand? Have, but not same. Like a example, like a something like a xiao bao. Sa Thailand kasi ano siya, yung mga convenience store doon, mga 7-Eleven lang yun lang. Oh, Tas, just one kind of 7-Eleven. 7-Eleven. Kasi Yung iniisip we ko have yung- sari-sari yung store. sari-sari store, yan. Okay, we call it sari-sari store. Can you say sari-sari? Sali Yeah. store. Sari-sari store. Sali store. Yes, so we have mini private convenience stores like from the streets. Just anybody can put up. I can put up a sari. You can put up a sari-sari store. Okay, so you like the sari-sari store.
Okay, so how did you guys make sure that he felt really welcomed? Kasi taga-Thailand. Actually, dalawa, di ba? Sila taga-Thailand. So how did you guys welcome them? Like, inaalalayan lang namin sila sa mga kung ano-anong bagay na kung may gusto silang itry, like, pinapatry namin. So what did you get him to try? Marami mga pagkain na hindi nila alam. Like the Jollibee. Like Okay, we're that. talking about, I was asking him what they got you to try so far. Look, okay, now that I know that you're new from Thailand, we gotta get you a whole bunch of stuff. So it's only been 7 days. Do you miss it? Is it hard? Hard? No. You don't miss your family? Yeah, I miss them, but I come to work here and come to be the gamer right here. So how did you decide to come to the Philippines for PKL? How did you know that we have PKL and how did you join? I see it like a ad on the Facebook or something. I see Honor of King. Oh, this game like I interesting. I want. So you added somebody on Facebook? Yeah. Parang nag-post yung Thailand org na yung A.C.T na maghahanap ng player PH 3 players kasi sa Thailand wala silang HOK. AOV yung nilalaro nila doon. Okay, another game. Another game. So, welcome to the Philippines. We're so happy to have you here. Another great thing that I heard is that it was your birthday yesterday. Yes. Happy birthday. Thank you po. Okay, what did you do yesterday? How did you celebrate? Oh, Bumili lang kami ng cake. Tapos after ng laro dito, we just surprise him. You surprised him? Yeah. Okay, what did you surprise him? Like just a cake. yeah. Just last night? Yeah. Okay, we want to know, what's your birthday wish? Kagabi, nung nag-12 o'clock, anong winish mo? Sana magtagumpay yung team namin at makapunta sa EWC. May magic ako. We're gonna give you all the good luck. All the good luck. At sana matupad ngayon because we have teams that's gonna succeed here at PKL will get to represent Philippines in the upcoming EWC that's gonna be happening in Riyadh. So that's a pretty big deal. So how was it like with your team? Because you have 2 Thais, 2 players from Thailand. How is that like in terms of the communication? You speak very good English, by thank the you. way. But of course, there's a difference in culture. So what are the challenges for you, basically as a Filipino, and having somebody that's not normal, that's not normally here, first timer, and then for you being a first timer to gel with the culture? Lahat naman kami marunong mag-English. Tapos yung vibe namin, pare-parehas lang, kaya nagkakasundo kami. And with you, what's the biggest challenge? I think it's not challenging for me because we just say live together and say like a random word in Thai and Philippine, like a kind of kidding word, funny word like that. Yeah. I love that you're here, that we get to share our culture with you. Can you teach me one Thai word? สวยมาก Huh? สวยมาก Sway ma. Yeah, that means very beautiful. Oh, okay. Yeah. Sway ma. Sawadee ka. Okay. For the people that are watching, for sure we have, because you're here, we have people from Thailand also watching. Would you like to greet them and invite them to watch, to keep supporting you here in PKL? ก็ thank you first. Magpapasalamat kami sa mga sumusuporta sa amin, sa team namin at naniniwala. Thank you for support us and follow us, and we are new team here, and we're gonna do our best. Congratulations. And it's really great that you shared your experience. Welcome to the Philippines. It's only been 7 days, and I'm so sure you're gonna enjoy it. You're in good hands. And once again, belated happy birthday. Thank you po. You get to celebrate. You have a 2-0. You won 2 in a row. So it's time to go home and have that celebration that you so badly want. All right, hindi pa tapos ang ating laban dahil meron pa tayong pangalawang serye na mangyayari ngayong araw na to. Up next, we have Boom Esports versus Team Eureka. Huwag kayong bibitiw, magbabalik ang Honor of Kings PKL.
Alam mo ba, ang kalikasan natin ay nanganganib. Dati malamig ang hangin at maraming puno. Ngayon, dahil sa polusyon at pagputol ng mga puno, mas mainit, mas marumi ang hangin at mas mahirap kumilos sa laruman o sa totoong buhay. Pero sa bawat laban, may bayani. At sa Honor of Kings, may isang taong magiting na hindi lang lumalaban, kundi nagbabantay sa kalikasan. Mga kaibigan, kilalanin si Sakir, isang mandirigma na may misyon, protektahan ang kalikasan. Just sleep, and all the pain will be gone. Tignan natin ang bagong flourishing flora skin ni Sakir. Parang bahagi ng tunay na kalikasan at napakaganda rin ng detalye. Ang disenyo nito ay buhay na buhay, tila hinugot mismo mula sa kagubatan. Kapag ginamit ni Sakir ang mulberry power, para siya nagtatanim ng bagong buhay sa battlefield. Ang kanyang mga mulberry na halaman ay sumasabog at nagdudulot ng pinsala sa mga kalaban. Sabay nagbibigay ng lakas sa kanyang kupunan. Lamang ang may alam. Ito ang sikreto ng tagumpay. Sa Ride the Wind, parang hinahaplos ng hangin si Sakir habang lumilipad sa laban. Makikita mo siya ng magaang at mabilis. Parang ang hangin mismo ang gumagabay sa kanya. Sabay pakiramdam ng takot sa mga kalaban habang siya'y mabilis na umaatake. Weather lang. Pero panalo siya. Ang kanyang Firefly Fields ay hindi lang maganda. Nagbibigay din ito ng kalamangan sa kanyang kupunan. Ang mga alitap-tap ay sumisiksik sa dilim. Nagdudulot ng takot at disorientasyon sa kalaban. Ang mga kalaban nahuhulog sa bitag ng mga ilaw. Habang ang kupunan ni Sakir ay nagtatagumpay. Ito ang sikreto ng isang mahinahong tagumpay. Pansinin ang kanyang paglalakad. Tila ba siya ay bahagi ng kalikasan mismo? Kapag nag-recall si Sakir, bumabalik siya sa kalikasan. Naglalaho sa lilim ng isang punong kahoy. Ang ganda ng tanawin, ramdam ang katahimikan at ginhawa. Parang niyayakap tayo ng kalikasan. At ang pakiramdam ay puno ng kapayapaan. Kahit sa pagkatalo, si Sakir ay nag-iiwan ng kagandahan. Nagiging mga talulot na muling nabubuhay bilang isang bulaklak sa kanyang pagbabalik. Sa laro at sa totoong buhay, hindi lang sapat ang pagiging malakas. Dapat may malasakit. Kung kaya ni Sakir protektahan ang mundo niya, kaya rin natin protektahan ang atin. Pwede tayong maging bayani katulad ni Sakir. Maging tagapangalaga ng kalikasan at alagaan ang ating kapaligiran sa bawat hakbang. Game tayo sa pagbabago. Dahil ang tunay na champion, hindi lang naglalaro, kundi nag-aalaga. Magtulungan tayo para ipanalo ang laban, mga bayani, para sa kalikasan. Kasama ang Verdant Serenity Skin ni Sakir, the free giveaway para sa lahat. Gawing HOK ang ating mundo. Happy anniversary at TNT! Pangmalawakang coverage. With free data, calls, and texts. At sulit na rewards. TNT 25 years, tuloy ang sulit saya sa buong bansa. Meet the Swift Pro for them stiff neck bros. Don't click next, it passes the sniff test, yo. It's a check for the masses, all answers for more classes. If you got a butt, you might wanna check this. Swift Pro for them stiff neck bros. Sit back and relax. Bontot anda. No compromise in paradise. Don't sacrifice. Your backside is your best side. Plum blossoms defy the frost. How elegant the people, how glorious the plants. Flowers bloom along your path. Unbending spirit.
rose amid the snow. Flowers bloom to bid you farewell. For generations, we have not bowed our heads, nor sought the snow's pity. Forging paths and chasing the scent of mountains that lights the journey ahead. Birds sing and flowers bloom as spring arrives. Listen, the call of the cuckoo echoes from the clouds, a sound of old friends returning. Just sleep, and all the pain will be gone. Huh? The humble herb can heal the world. Break! There's no miracle drug, but a compassionate healer can make all the difference. All ailments shall be cured! Honor of kings. Honor of kings. Honor of kings. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Dugo naman dirigma, sa akin nananalaytay, watawat ng Pilipinas, sa aking iwawagayway. Sa kasaysayan ng matitirang taga-salaysay, ang matamis na tagumpay ay walang kapantay. Pusan ng lahi, ang puwersa ko ay bukod tangi, humahawi ng isang batalyon, parang buhawi. Di magwawakas ang digmaan hanggat ang huling hari ay di pa nasasakal gamit bituka ng huling pare. Ubod ng barumbado kapag nang balagbag, sugod na ng patago hanggat di pabasag. Puso lang ang dala ko, palaglan ng palag, uulan ng palaso, taas ang kalasag. Kasi kapag ako nakumana, lahat natutulala. Hindi nila inaasahan ang mga atake ko na nambubulaga, namumula pa ang mga mata na parang bata, kalabawasak sa kada atak. Lumalago pa ka mga katawan ng mga kalaban na nakakatapat pa siya. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Ikaw kaya matik iba yung galing. Kahit gano'ng veterano sa'kin mukhang noob pa rin. Kahit letra lang gamit kaya kang puntalin. Kahit pagsama-sama pa akin lang bobombahin. Yung asta boys in the hood, yung dating boys to men. Sobrang toxic na galawan dapat dyan poisonin. Ako yung prince of landing, lahat pupuksain. One hit kill, lahat susupukin for the win. Paalam sa karera nyo, advanced condolence. Mga kulang sa intelligence, no offense. Walang duda na kami ang the best, oo guess. Pahiya kayo sa amin in-game hanggang sa online trends, diba? Common sense. Kami yung pag-asa ng Pinas.
Kami ang pag-asa ng Pinas. Kami ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami ang pag-asa ng Pinas. Kami ang pag-asa ng Pinas. Kami ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Cash G. Hindi ko na dapat gagawin to eh. Pero wala, binuhay niyo uli ang dragon man. Kra! Samda na po, kanda na pita, la kanda na pita, la kanda na po, sa la kanda na pita, la kanda na po, da kinda na po. Sa la topira da pi, sa la topira da po, sa la topila da kulo, sa pela da kila da pila. Pero ang kompetisyon, bigyan mo ng kombinasyon, siguradong bombanisyon, yun lang ang aking misyon. Malupito ng paboritong kombidyante na jowa mo. Ba't nag-aaway tong dalawa, di ba magtropa to? O ano kung mag-isa mong nagagawa? Pag nagsama ka mas malakas. Imbis maghilaan pababa, bakit di na lang tayo maghatakan ng pataas? Kasi tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Honor of kings is what we fight for. Looney, Abra, Malupiton, 2025. Welcome back everyone dito sa Philippine Kings League PKL and nandito na tayo sa ating Series 2. Kami pa rin ang magiging shoutcasters nyo for today. Ako nga pala si Dash at kasama ko ulit si Bibimbap. Parang ayaw mo na akong kasama. Pero syempre, tayo magkasama sa buong araw na tong week 1, day number 3. At kanina, mabilis. Yes. 2-0 yung naganap sa match number 1. Pwede natin sabihin yun, mabilis kasi talaga. Yun ang nangyari dun sa ating game 4 a while ago. Kasi it was a 2-0 tapos ang bilis lang talaga ng mga laban. It was just A.C.T dominating TNT dun sa game na yun. Pero ito, different story. It's gonna be Boom Esports versus Eureka naman. So ibang storya to. It's the Old Kings basically versus Eureka who we know kasi madalas silang mag-join sa mga grassroots tournaments natin. At syempre, ito ay pinangungunahan din ng ating mga sponsors. Nandiyan ang TNT, Anli Saya, Anli Laro, powered by TNT, the official telco partner of PKL. Mag-HOK anytime, anywhere with TNT Panalo 30. May 2 gig open access plus 500 minutes of calls at 500 texts to all networks. Good for 2 days. Sulit na, panalo pa. Kaya load na sa suking tindahan, e-wallets, *123# o sa Smart App. And again, maraming salamat rin sa aming sponsor, TNT Racing, ang official seat of choice ng PKL. Itong nasa likod namin yon. Whether you're grinding or working or just vibing between matches, comfort ang kasama mo every step of the way. Champions don't just sit, they conquer. Kaya dito lang tayo sa upo ang panghari, kaya kuha na kayo ng TNT Racing. Solid na masasandalan. Siyempre, nandiyan. Oo, meron kaming sandalan dito sa likod. Di nyo lang kita guys, ito meron din, ayan. Oo, di ba? Talagang yung sandalan namin, no? Diba? Pero sino naman kaya ang masasandalan ng ating mga teams? Dahil pareho silang kinakailangan ng pagkapanalo. Totoo yan, kailangan nila manalo. They haven't won a game yet. Kasi isang beses pa lang naman sila naglalaro, yung parehong teams natin na to. So, again, this is Boom Esports versus Eureka. Sila yung maglalaban. So, right now, Boom Esports, intro muna sila.
Hindi man maganda ang kanilang simula from yesterday's match, this is the time para makabalik sila dito sa mga scoring natin into the game. This is Boom Esports. Nandyan si Tatsuri, si Carl, si Miggy, si Toshi at si Impressive at sila ang magpapaikot ng mundo nyo dito sa ating Series 1. Series 2. All Kings na hindi pa nga napapangaralan dahil yung Hailing Kings ang kanilang kinalaban from yesterday's matches. But kinakailangan ipakilala nila ngayon kung sino sila. Yes. Kasi yung kahapon, nabanggit mo na hindi sila natatakot mag-experiment at ipakilala kung sino sila. Oo, nakita naman natin yesterday, there was a very good time for Boom Esports nung Game 1 natin, pero I hope they will be able to come back dito sa susunod nating laban. But again, Eureka, sila naman ang magpapakilala. Para sa Eureka, nandirito si Jare, si Haru, si Jem, Darfin, at syempre, si Migs bilang kanilang roamer. At ito, yung team na to, Eureka, si Haru, yung kailangan nyo pinakatignan dito. Yesterday, Luna, yung ginamit niya kahapon was very scary and I want to see it again. Parang binigyan nila tayo ng trailer kahapon eh. Parang ano yun, prequel. Tapos ngayon, paglaban naman sa Boom Esports, dito nila ipapakita yung kanilang kamandag. Alam mo, ang maganda doon, kasi pareho silang nagluluna. Oo, totoo. We've seen Carl use Totoo. Luna na naging flawless pero medyo 10 bits. Medyo binitin ng kauntian pero ngayon, it's the proper timing para pakita nila at pakilala nga nila sino nga ba ang mas angat sa dalawang team na to. Parang oras na pero Boom Esports definitely has the advantage here kasi nga alam naman natin yung experience, especially nung most of the players na meron sila dito sa Boom Esports. Pero Eureka, hindi naman sila magpapatalo kasi remember, they are the team that always grinds yung mga grassroots tournaments natin. Lahat yan, nandyan yung Eureka sa mga grassroots Alam mo, tournaments parang pwede natin. nga nating sabihin na Eureka yung isa sa mga naghahari pagdating Grassroots Kings. sa grassroots. Ooh, Parang yung mga yes. mall events, nandoon sila, pati yung mga Tempest Cup nung matagdaan. Yes. Lagi din silang present. And to think na meron din silang isang tournament na pinag-dominatan. Yes. And that was a very good performance rin from the side of Eureka and I want to see them actually succeed kasi be supporting yung mga grassroots tournaments natin, yung kanilang ginawa during the whole time na nagkaroon tayo ng HOK, especially after the release sa Global. Oo, talagang kailangan magkaroon ng Eureka factor para dito sa serie na to. Kasi parang ang dami nyo nang pinag-OJT-han. Yes. Diba? Hindi ba pwedeng real world naman? Eto na yun. Oo. Oo, nandito na sila. Yung totoong challenge talaga laban sa best of the best and parte sila ng mga best of the best teams na meron tayo dito sa Pilipinas. Ang inaantabayanan natin kasi nakita natin kanina, no, malawak ang roster pool ng Eureka kung sino nga ba yung maglalaro. Would it be El Pizo? Madami. Si Vayne, si Vanen, nandyan din. So, sino nga ba yung sasalang bilang mid laner? Oo, and I want to see kung paano yung gagawin nila ditong strategy for the side of Eureka. One thing that is very great about Eureka though is they know how to play the early game pretty well. Yeah. Alam nila talaga kung paano laruin yung early game. The only time na nagsistruggle sila is pag tumagal yung game. Especially Boom Esports song, makakalaban nila. Mahirapan sila pag tumagal yung game. Yun nga yung maganda eh. Kasi Boom Esports, they are known for the 8-minute-ish mark. Yes. Na talagang dati pa nila pinapakita. So, knowing na Eureka is good at first minutes mark, what if ngayon sila magtagisan ng galing? Good sign, And no? on the other hand, Boom Esports, nandyan si Tatsuri. Yes. And yun na nga eh. Especially for Tatsuri talaga. Alam mo naman kung paano maglaro si Tatsuri, no? Pag nakahawak ng Mai Shiranui ang si Tatsuri, that's gonna be a very scary game dito para sa Eureka. And they do need to ban that every time against Boom. Even yung Arlie eh. Ni Toshi eh. Kailangan nyo lagi iban eh. Kumbaga, ano na talaga eh, may mga stapled heroes na pagdating sa player na alam mo kung paano niya paganahin. Well, pwede mo nga i-nerf yung hero, pero kung makakaya niya pa rin gamitin. Halimaw naman yung player. Speaking of Boom Esports sa kanila ko nakita,
yung gumagamit ng Shangguan na hindi kailangan ng Dolya. Actually, that's true. Diba? That's true. Kaya yun yung mga nakakatakot dito. But again, Boom Esports versus Eureka. Eto na, magsisimula na tayo sa ating picks and bans. Again, everybody, it's a global pick and ban. Yung mga na-pick na nila from the last game, hindi na siya pwede dun sa susunod. Kaya ngayon magkakalabasan na ng alas at magkakataguan kasi yung Arlie tinanggal agad. Eureka Yung ang nangyari. May Shiranui, ha? Oo. Nabanggit mo kanina na hindi mo gugustuhin hawakan niya ni Tatsuri. Dalawang Brusco brothers ang tinanggal ng Boom Esports. Walang Lianpo, walang Zhang Fei. So, dapat. Alam ko lagi nilang binaban rin naman to eh. Yung recent trend na nakas natin sila, Viv. Binaban nila lagi yon. Yan oh. Yung dalawa. Yun na nga eh. Binaban nila lagi yung Arlie tsaka Mai Shiranui kasi ayaw nilang makita yun sa kabilang team. So yan. Great reaction from Boom Esports. Diretso agad sila for that long pick. Oo, kasi na-open ang Long. Talagang firepower ng Long ang pangungunahan mo dito. Dia, Dolya, ang daming open para sa side ng Eureka naman. Pwede sila They can go for Dharma though. Actually, pwede na i-start to sa Dharma. Dolya. Dharma Dia. Dharma Actually. Dia. Or Dolya, Dharma, actually, mas Dolya. maganda. Kasi feeling ko, pag Dia, pwedeng kunin to ng Boom eh. Diba yun yung Eureka factor? Ayos Pero, you know what? Okay lang. If they're usually kasi, one of the reasons why people pick Nuwa, kasi if they know that the team is gonna go for a dive comp. Dun malakas talaga si Nuwa kasi with the Resplendence, it actually gives them opportunity to push them back and may delay pa kasi nakasama yun. And having the Motzi sa side din nila, parang gusto nilang i-pick ng Boom yung Dia eh. Oo. Ay, hindi nila pinik. Parang ano din, no? Parang stopgap agad. Oo. Bago mo piliin. Even Dolya eh. Kung magdodolya ka, True. hindi makakababad yung Dolya mo dun sa wave breaker, yung sa healing niya, healing pool, kasi merong cannon blast yung Motzi. That's Agad-agad. Kaya yun rin yung gusto nila dito for the pick. Ano kaya yung pick nilang susunod? Will they go for that Direnji pick para safe na sila at least for the marksman side dito for Eureka? Kasi if hindi pa nila ipipick yun, pwede pa kasi iba ng Boom Esports yun for the next rotation eh. Oh, Byron. Byron. Tinatago pa nila. Actually, good answer yun para sa Mayin. Nasabi rin na to ng mga casters natin a while ago. Maraming combo si Mayin, pero maraming shield naman itong si Byron. Gusto ko yung casters a while ago. Napaisip ako, A while ago. tayo din yun. Recently. Ganito kasaya dito sa HOK. But anyway, okay. Tapos na yung first rotation. Dito na ulit tayo sa banning. Ang hirap talaga ng first pick. Dumating sa second round na binan yung Dolya, no? Oh, surprising. Yeah, Yeah. parang hindi mo in-expect eh. Kasi baka U1 na to na support. Kasi nakita na natin yung kanina. Pei will be banned out. Yung Luna ba? Hindi nyo baban? Actually, kung di nila iban yung Luna dito for Eureka, pwede i-pick ng Boom Esports yun for the next one. Kasi, actually, pwede rin i-pick ni Haru yun. Walang problema. Both of them. Walang problema Kaya nga kung parang pick ni Haru yun. pick your poison na lang eh. Laman tinanggal ng Eureka. Even Ogran pala, hindi nakatanggal dito. Hindi nakaban. Venki, baka magtatangki jungler to si Carl kasi nagka-Ogran din naman si Carl. Pwede sila pwede sila mag-Dun dito, pwede sila mag-Dun, pwede sila mag-Ogran, pero pwedeng i-last pick na lang nila yung jungler nila for the side of Eureka para at least safe sila doon. Sino ba ang kanilang uunahin? Wala pang farm laner ang Eureka. Alam ko nagfe-fade si Carl eh. Pero Carl? feel ko hindi niya ipipick dito yon. Parang very hasty lang kung magfe-fade ka kasi pwede kang i-think inside the box pag lumabag ka. Tsaka may Mozzie eh. Pwede ka i-cannon blast dun sa ano eh. Yeah. Tapos meron pang respondents ng Nuwa. Doon ang mapupunta sa Eureka. Doon pala si Haru. So with this, pwede actually yung Boom Esports dito Musashi para lang i-counter. Pwede sila mag-Ogran actually to play it safer. Biglang nag-swing yung draft, no? Oo, Biglang hindi po pwedeng maging assassin kasi you have a utility jungler na sobrang hirap. Ang hirap rin kasi patayin kasi dahil rin may crowd control siya, dagdag mo pa yung Byron na kasama niya. Ang hirap eh. Nai-division for mid para kay Tatsuri Yan yung sinasabi natin, Ogran. Yeah. So, tama tayo. Ogran. Ang kukunin dito for Carl. And, ano ba? Sino pa kulang? Farm lane. Actually, hindi naman binan yung Direnji. Pwede sila mag-Direnji dito just to play it safe for their side eh. Pero, there's surprisingly yesterday nakakita tayo ng Shoyu. Pero hindi naman ipipick yun if it's against a long. Direnji pa rin yung magandang pantapat dito.
Yeah, lalo pat gusto mong iwasan din yung mga CC. May Lady Gen, tapos gusto mo ring i-burst yung U1. But Lady Sun is there. Surprising. Surprising for me Very. yung Lady Sun pick, no? Ang maganda lang dito, ang mahirap sa Lady Sun kasi, ang dali niya patayin. Oo. And usually, ang problema na yon naglilinger pag may somebody like Mayin. Pero kung Mayin lang naman yung iiwasan niya, I think okay lang. I think possible. May question mark. Question mark. Pero kasi ang lakas mag-carry kasi ng Lady Sun. Kaya I think it's good. Though, mid to latter part of the game. Lalo pat, kinakailangan, very crucial, tumatama yung cannon blast ng Modsi. Kinakailangan, mapapauwi mo yung nasa katapat mong lane. Or be it, you'll rotate. Yeah. Pwede. And humanap ka ng perfect spot para sa yung team. Yeah, yun laging question mark whenever you pick a Mozzie talaga, no? You always need to hit the cannon blast kasi very needed siya sa mga fights kasi yung mga crucial cannon blast yung nagpapanalo yan. Pero ito na tayo. Dito na tayo sa ating Series 2 ng PKL Day 3. And we have Boom Esports versus Eureka. Pagandahan na tayo ng skin. Nandyan na si Elsa. Para kay Tatsuri. Parang pinag-usapan lang natin kanina yan, Kaya nga yan yung mga skins na may makukuha ng libre, may makukuha ka rin ng na pwede kang mag-premium o makakuha ng specials. Cannon Blast, pinag-uusapan natin kanina, kinakailangan, tumama, very crucial, but both of them, mabilis sila na-clear ng wave. Clears the wave and maganda kasi dito for the side of Eureka, no? Pag nakapunta agad sa bot lane itong si Migs, this gives them time para makapag-cannon blast sila against Toshi dito sa bot lane. And yun ang sinasabi ko, tinamaan siya ng cannon blast. Pero Darfine wouldn't opt to go for that aggressive push kasi may flash pa si Toshi umalis na si Toshi na parang yung kamay na nasa likod. Tumakbo lang siya ng ganun. Tama! Pero meron pa ulit, another one. Migs was stunned. That's gonna be the flaming bomb. Tinamaan siya ng isa pero Migs forced to flash away. Alis lang. Fast pa rin naman. Though, that's a skill burn in a matter of 60 seconds na mawawala siya ng flash. So, not in a good shape. Kung mag-i-engage ang Eureka as of the moment, tamang tower hug na lang din muna. Yan muna yung gagawin nila kasi nga hinihintay pa nila itong si Carl Kasi usually when you have the Dun versus the Ogran matchup, ang gusto mong gawin talaga is to wait for them to actually go for the objective fights. To go online. To go online, wait for the objective fights, level 7, level 8. Doon pa sila madalas nakikipaglaban Yes, pero dahil nga meron tayo emergence na gagamitin, forced agad yung flash ni Impressive dito. Out of the way. Tawang muna. Doon muna tayo sa safe. Hindi muna sila nag-commit. Hindi rin siya naglapag dito. Kasi wala pa nga siyang ultimate. Pero Tatsuri on the other hand, maagang pagdalo sa may bandang baba. Just shoving the lanes para sa side ng Boom Esports. This is what they usually do, no? This is a Boom Esports Flash strategy. Punta sila dito sa bot lane para ibigay yung resources dun sa Ogran nila. And you know what's happening is that nagkakaroon ng advantage sa level itong si Carl. Oo, na hindi na pangahawakan si Carl din kasi on the other hand, no? Samantalang si Haro, napipilitan siya mag-react o kumuha ng minion wave doon sa may bandang gitna. So good yung ginagawa nila dito. Yun lang talaga kailangan nila gawin for this guy, for Boom Esports, si Carl. Pag level 7, pag level 8, dun sila makikita makipaglaban and they are giving them the resources that he needs. Si Miggy, tinamaan na Storm Strike, was able to get the knockup, pero magtatumbling lang yun Oo, ganyan lang yung gagawin ng Mayin. Tapos pag umupo yan, makakapag-heal lang din. So, hindi mo siya dapat pagbuusan ng lahat ng skills unless you're sure na hindi na talaga siya makakatakas pa doon sa taas. Talagang hagigikan lang yung gagawin nila. Hindi naman din sila magkakaroon ng patayan. Pero sa gitna, kanina pa doon si Haru. Tinatambayan niya talaga. Kailangan niya kasi humabol dun sa level against Carl Kasi nakikita mo naman, he's trying to clear the way. Pero level 7 na agad si Carl at this point. 55 seconds. Pag nag-start tayo dun sa objectives natin later on, may advantage agad siya. Alam mo yung ginagawa ni Carl dito, para siyang kabayong may tapahoho. Tingin lang. Isang diretso lang yung tingin. Tingin ka lang dun sa objective. Hindi ka lilingon sa iba. He never talaga siyang dumalaw sa lanes because he know na dapat item muna, online muna. Pag nag-online na siya, ito, sinasabi ko na, yan na, yung time na maghahanap sila ng laban. After getting the level 8 and after getting their first item dito for the side of Carl, dito sila magsisimula makipaglaban dun sa Tyrant. 24 seconds, 20 seconds bago magkaroon ng Tyrant sa baba. Pero nagkumita si Miggy. Great knock up on that win slash Miggy runs away. But again, ito na, nandito na si Carl to actually go for the fight. Right now, they have to unroll the Conductor of Souls to pull them back. Haru na dito sa likod, Annihilation to actually help them out. But Haru is gonna fall down. Tinaas na parang santo. Talagang tinaas, nilagay sa pedestal. Pero syempre, pag nasa taas, hahatake
aakin ka rin pababa. Oh, that is good play from the side dito ng Boom Esports. Wala yung kanilang jungler, pwede sila mag-start ng Tyrant. Mukhang yun na nga yung gagawin nila dito dahil walang smite holder, wala si Haru, magandang delay yung ginawa ng Boom Esports at wala na rin magtatangkapang lumapit mula sa Eureka. Great opener, and alam nila talaga, no, Beam, kung nasan talaga si Haru kanina. That's why they took up the challenge. Si Miggy, tinake niya yung risk kasi alam niya nang papalapit si Carl from there. Oo, at tatlong miyembro ng Boom ang talagang nag-invest pumunta doon sa jungler at hindi na nga naka-wrap around pa, hindi na nga nakaikot pa si Haru on that note. Dito sa baba, mukhang mainit dahil nadalawan na rin ni Tatsuri. Okay, gets the stun, goes in, Destructive Deluge, walang tatamaan. here? Anti inside the box, tinamaan yung tatlo, pero ito, meron silang Noah. Emergence going in, impressive yata yung target nila. That's gonna be an Annihilation at the ready, pero Flash wala pa out! kasi siya, hindi tumama, sayang lang. Talagang inanggulo pa ni Jare, pero enough para ma-burn din. A good try for the side of Eureka, though meron na namang clash. Unruly play, that's gonna be it. Tumatakbo itong si Miggy, hindi nila mahahabol at this point. Very, very fast flash away from Miggy. Parang ano lang no? Parang may ginawang masama si Miggy. Nagparamdam bigla, tapos biglang, oops, hindi pala pwede, alis lang muna ako. Takbo siya bigla pagtapos niya mabisto no? Pero ito, looking at what Boom Esports is doing, dahil na-push na yung bot lane nila, that gives them this pathway papunta sa jungle naman ng Eureka. Pero ito yata, Haru makikita na stun na siya, Ocean of Tears ginamit, pero not enough stun for their side. But Boom Esports still backing away, toughing it out. Yes, nag-clear lang din ng minion waves ang ginagawa dito ng Boom. The good thing about Boom Esports here, they know when to engage and when to not. Ang ginagawa nila dyan, lalo pa si Tatsuri, dalaw lang sa baba, clear lang ng wave. Kapag may potential kill, that will be the time na mag-i-invest sila wholeheartedly. Impressive. Ang ginagawa niya dito is just to kite the members of Eureka, pero hindi sila nag-all out commit. And of course, Miggy. Miggy is everywhere. Napupunta sa baba knowing na nasa clash lane siya. Oo, si Miggy, ikot lang siya ng ikot kanina, no? I was expecting more na si Gem yung gagawa sana nun sa mga fights natin. Pero Miggy, ang likot niya sa mapa talaga. Ikot-ikot, impressive. Getting chase, meron siyang Unending Sorrow. There's gonna be running away. Toshi is there to save the day. Pero si Tatsuri, there to cut it off. Pero parang hindi yata mangyayari yun, Migs. Being chased down, di siya tatamaan ng stun. And very safe pa rin ang Eureka. Fast. Keep your distance ang ginagawa dito ng Eureka. Cannon Blast, as of the moment, hindi masyadong crucial yung pagtama. Ayan na, may tinamaan na. Bigyan flash in, Haru, pero nandito tayo sa likod. Tinitignan natin si Tatsuri. Hinahabol siya ng members right now. Pero si Gem, parang hindi yata niya mapapatay ito. Naipit with the Ocean of Tears and still gets the kill in the end. Nasa gitna siya ng 5 miyembro ng Boom Esports. Nagkamali siya ng paghabol. All along, they were eyeing Tatsuri. Tingnan mo naman yung buhay down to 1.8 HP. Pero napalalim masyado yung pag-commit ni Gem. And to think na wala din sila doon, wala din yung farm laner doon. Masakit na ba si naka-massive agony na si Tatsuri? On the other hand, Scepter of Reverberation. Pero when it comes to farm, mas lamang pa nga si Nuwe. Mas lamang pa si Jare. Naka-ominous premonition na rin itong si Carla. So hindi na nila talaga matitake down pretty easily talaga itong si Carl pag nagda-dive siya. And you know, the level advantage yan, meron siya. Runs away from the side of Eureka. Pero parang mid lane na yung target nila dito. Yes, ang talagang pinag-iinitan na nga nila. Flush in! Mickey chasing, pero parang nahatakata siya. Ay, tinamaan siya ng tower. That's gonna be good. And ending Sorrow para mag-back away. Merong flash impressive, pero it's not gonna be enough. And that was a good reaction from their side. Cannon Blast from Migs is there to save the day. I thought mapapatay pa nila si Tatsuri. A little bit too greedy onto the side of Boom Esports, and si Tatsuri, kinakita yung paggamit na ng Ocean of Tears kanina. Ganda, no? Diba? Para siyang may splendor. Just in case. Just in case may maligaw na bala. Saktong-sakto pa yung timing niya, tapos pop away agad siya. Diba? Alam niya kasing hindi nadidikit Yes, sobrang solid yung pinapakita ng ating mga players as of the moment. Napakababa din ng kill count natin ngayon, Dash. Parang nakita ko to. Kaya nga Looks family. Looks family. Yung pwesto din ni Carlo, looks family. That testifies? Oo, pero parang hindi yata siya dati. Ala. Not enough damage at this point. 3 seconds, may tayo ng tayo. Talaga nag-check lang sila. Haru and the other members of Eureka, they are fully invested doon sa may bandang baba. Talagang kinikater nila. Pero Boom Esports, they are eyeing the Overlord. Or a potential kill onto Gem. Buti nakita agad sila ni Gem, no? Kasi could have been a kill. Alam nilang makukuha ng Eureka yung Tyrant, pero they know that hindi naman tayo lalabanan nito at this point. So they actually took the risk of just taking the tower on the top side. Yeah, talagang dun sila sa mga hindi na bumabalik pa. May naiipit dun sa may bandang ibaba. That's going to be Miggy. Think inside the box, and dito mama, wala silang minions. So this is not gonna be a push for the side of Eureka. Pero top side tower, second tier tower is gonna be taken down.
Talagang familiar tong gantong galawan. Oy, pasok kay Jared. That's gonna be the Jared? flash. That's a good creation though. Pero infinite fastness to save his life. Pero mission complete para sa Boom. Lipad lang din muna, paalis. Haro, nag-unruly blade, pero hindi naman din magmamaterialize. Migs, wala pang thinking inside the box. So kahit makahit ni Haro, hindi nila magagawa yung combination na kanina pa nila pinauulit-ulit. Still, low scoring ang ating kills. 2-2. When it comes to initiation, both of them can do so. Ang pinakamaganda dito ginagawa ng Boom, si Miggy. Siya yung lagi nagsisimula tapos mag-flash out na lang din siya. Shadow Vanguard or Shadow Overlord and Shadow Tyrant ay mag-a-appear na in 20 seconds. And if you don't know, yung teleportation circle natin mawawala na rin, pero nakapag-unruly blade si Haru. Paalis. Alis lang. Pero pwede pa itong mag-round 2 ha. Pwede mag-emergence in a bit, pero parang si Jem pumapasok siya. Ayan na, Tinamaan siya ng Conductor. Conductor Souls. They're gonna be running away. That's gonna be a lot of damage. Jem Si Jem? might be executed. That's gonna be one. Haru in front was knocked back. Hindi siya makakaalis. Good thing he had the unruly blade to actually go away. He's gonna go for the wish. That's not enough damage for the team though. Darfine not doing enough to actually take down Boom. Ang ganda ng knock-ups or ng pushback na ginagawa ni Jared doon with that respondents. Kaya hindi na rin nagpumilit si Carl para habulin. But job still well done Oy, for the Haru! side of Boom Esports. Flaming Haru, Palm, tatamaan ba siya? Buti na lang wala pang Flaming Palm si Toshi doon. Kala ko mapapatay siya. hindi pa sumabog, hindi pa kumagat. At dahil napauwi na yung mga miyembro ng Eureka with -1 dahil kaka-respond lang ni Jem, naging open yung pagkuha ng Tyrant para sa Boom Esports. Sasamahan siya dito. Maganda yung pwesto ni Migs though, Uy. pero maaaring walang potential kill. Pwede kumabala. Dahil andyan na ngayon, di ba Oo, mga meron saktong- naipit si Toshi? Saktong-sakto daw, Toshi still has the infinite fastness. Pwede siyang umalis. And that is still not good. Kuha nila yung Tyrant for the side of Boom. 6 towers down for the side of Eureka. Talagang mina-micro mechanics lang sila dito ng Boom Esports. Ang dami nilang pinapakita. Pero ang hirap kasi pag nag-all-in commit ka lalo pa yung kay Toshi kasi pwede siyang mag-bail out with the infinite vastness. Kaya sabi ko nga kanina, bakit napakalalim ng pwesto niya dun? Oo nga sayang lang talaga. Kung na bumabad pa sa thing inside the box, pero ito nandito si Carl para i-contest. Will he be able to actually go for the steal? Haru, do they have the enough damage? Toshi, So Darfin is there. They have the damage, pero parang mamamatay. Buti na lang may annihilation to actually take it for the team. Ito nahabulin nila isa. Knockback on Impressive, pero meron pa siyang, wala na siyang ultimate at this point. So this is still gonna be good. Cannon Blast to actually do something, pero not enough. Hindi rin naging sapat yung mga respondents na binibitawan ni Jared kasi sinalo din lahat ni Jem. Lahat ng mga damage and even yung Flaming Palm na merong ibigay si Toshi. Another tower, ang gusto nilang kunin dito. Toshi even flashing in! What a good flash, but I think inside the box to counter, and that might be the kill, pero may infinite fastness pa rin sa huli. And they are not gonna be able to defend their towers. Annihilation! Tinamaan yung isa. What a great shot right there from Jare. Parang pre-traktor, sinukat! Sige, lipat ka! Niruler! Oo! Pero ito tinamaan ng kanila Meron ba? sa habulin pa rin Unending nila. They Sorrow? have the Unending Sorrow, pero si Tatsuri is there to save the day. I-freeze silang lahat. At maghahabol pa ba dito ang Eureka? Mukhang hindi Uy, muna, habol, pero actually. talagang Wind nag-commit. slash, goes in for the Tatsuri. knockup, pero may flash pa rin sila. Carl is there to actually push everyone away. And nandyan na rin ibang mga miyembro ng Boom. Kaya most likely, hindi sila po pwede bumama. Miggy, nakipagawa ka ng tenga. Thinking inside the box, pero nakatakas lang ulit. CC immune kasi siya. Every time talaga na gumagan, tumatumbling si Miggy. Kaya hindi talaga nila mahuli yon. And looking at it, parang ganun yung trend ng laban natin, no, Beam? It's like they're having a hard time dahil nga, yun, may Unending Sorrow, may Infinite Vastness, si Miggy makakatakbo lang. Very malapalos yung lineup ng Boom Esports. Yes! Di na palos? Oo naman! Oo naman! H is showing, sorry guys. Yeah. Very, ano ba ito sa English? Very, mahirap silang kunin. Very evasive? Yeah, very Okay, evasive. yeah. Very mobile yung lineup ng Yeah. Boom Esports. Kaya ang dami nilang untouchable. and sustainability, di ba? Kasi Oo. tatakas lang sila. On the other hand, andun naman yung annihilation ni Jari. Kaya malaking bagay na aware siya sa nangyayari sa mapa. Impressive. Double. Dito, they're gonna go at the bottom side though. Si Pero are Miggy. they gonna be pushing, looking at it? Tagging. Carl actually just going for the stun here from Impressive, pero they're still not finding anything. They're clearing the waves. They're doing a great job sa side ng Eureka sa pag-clear ng waves. Yeah, nalabas na din dito yung annihilation. Wala nang minion wave yung bandang ibaba. Oo. Impressive.
Delaying lang sila dyan. Wala silang makukuha potential unless they will go for the top lane. Yeah, top side. Pero ang dami kasi nila dito sa bottom lane, no? Wala tayong annihilation para i-clear ni Jared to. Haru trying to push them back away. Pero ito na yata yung pagkakataon ni Impressive na pumasok. They might have enough damage, so pero they're still gonna be pushing that tower in the bot lane. Pero ito mag-isa na lang si Karl. Naiwan siya mag-isa. Pero he still has the Conductor of Souls. He's not gonna fall down anytime soon. That's gonna be 2 kills onto his side. And it's looking like he's killing everybody onto the point right here of Eureka. And boom, Esports is looking to finish this game. They still have 3 people right down, right there, looking for the opportunity. Goes in for the flash, pero hindi pa rin nila mapapatay. Meron pa ba silang minions? Isang cannon, pero na-takedown pa rin. Andyan na yung second wave of minions. Ito na, Miggy goes in, last wave, think inside the box, pero wala siya magagawa. This is gonna be it. Crystal Lock para sa Boom Esports, and that's gonna be first game. Cool, calm, and collected yung pinakita ng Boom Esports dito sa nagdaang laban kung saan naramdaman natin medyo temp check lang nung muna si Miggy, but the moment na nakabuo na siya ng item, level 7, level 8, tsaka na sila nag-i-invade dun sa jungle ng Eureka. Oh, yun yung nakita mo si Carl, no? Talagang yung sinabi natin kanina na level 7, level 8, they're waiting. Yeah. Tapos, ang ginagawa ni Carl dito, nakiki-XP siya dun sa mid, dun sa top, para at least pag abot niya ng level 8, diretso sila sa Tyrant after that. Which is a good idea, especially pag may Ogran kayo sa team niyo. At alam mo, speaking of Carl, no, ang ganda nung slide na ginagawa niya. Yung path of passing. Oh, yes. Di ba kasi usually isa lang yung lalagyan mong hurdle, di ba? Pero sa kanya, lalo na yung clash, vital clash dun sa may Azure buff kanina, dalawa yung na-overlap niya. So naabot nila si Gem, tapos naabot nila si Miggy. Parang si Migs. Parang dalawa yung tinatamaan nung ano niya, no, nung dulo ng path of passing niya, para at least pagpasok niya, pwede siya umalis, dumiretso pa. In and out. Talaga ginawa ng playground. That is a very good idea to see. Pero Eureka had their moments dito sa game na to, no? Pero nahirapan lang talaga sila dun sa mga, for example, si Toshi, si Impressive, tsaka si Miggy. Hindi nila papatay. Yun na nga kasi napaka-palos ng lineup. Very palos. Very palos ng lineup dito ng Boom Esports. And they know their timeline. Yun talaga. Actually, it goes the same way with Eureka. Nakita mo naman na ang dami nilang gustong fights na pangunahan, but hindi nila hina-hard push. Hindi nila hina-hard sell. Kaya ganun din kababa yung kill count And parang si Haru lang yata yung 3 beses namatay, and the others, 0. Tsaka wala silang easy crowd control access din. Kaya even with the thing inside the box from Migs, nakakatakas pa rin tsaka nakakatakas pa rin yung Infinite Passes, nakiklik pa rin nila. Yung Unending Sorrow, nakiklik pa rin nila. Kaya it's so hard for Migs to do much dun sa game na yun Look, the trap ko. Well, yeah, na talagang one-sided match yung nangyari. Eureka tried to punch back, but hindi lang masyado naging impactful. But the MVP, Tatsuri, taking the MVP, saving the lives of his teammate a lot of times. Yung mga destructive deluge niya para makat yung push dito nung side ng Eureka has always been very good. And the ocean of tears for himself and for the others. And we can see here sa TNT highlights of the game, ang daming beses nandun yung destructive deluge. Talagang stopgap Oops, stop. Oops, di kayo makaka-push. Yan yung nangyari dito, tignan mo yung fight na yon. Nag-destructive deluge siya dun para hindi nila matulungan si Gem kanina. That's a very good placement para sa side ni Tatsuri doon. Yeah, at saka knowing na magdidikit-dikit kayo, yung flowing sai, yung parang fishball na papasa-pasa, nakaka-slow yun. At ang ginagawa ng ibang mga miyembro ng Boom, nandun lang sila sa ulti ni Elsa. And remember, yung binibuild nila dito, Mask of Agony, tas Frozen Breath pa. So, pag pumasa sa'yo, meron pang DPS yun pagtapos nun. So that's the scary part. But again, that is the TNT MVP highlights of our game. Naging mabilis, pero well-balanced yung umpisa nung laban. But nung dumating yung moment, the perfect timing to strike, yun na nga yung ginawa ng Boom Esports. Ang tanong, kailan ba magkakaroon ng Eureka factor? Yan. Ang magandang tanong talaga. Kasi nga, yung laban natin between the teams natin na yun, I think Eureka had a great idea. Ang problema lang, when it came to the draft, ang hirap patayin ng mga yun Lalo na if nag-draft kayo ng Mozzie. Usually kasi pag Mozzie yung di-draft nila, kailangan yung thing inside the box niya or cannon blast niya, usually game, makakahanap sila ng kill. Pero it didn't happen Nasabi na natin kanina yung conditions, no? Na dapat yung cannon blast
early phases of the game pa lang, dapat meron na kayong nababad trip, dapat meron na kayong napapauwi. Kumbaga, marami ka na dapat nababay na time for the rest of your team. But, very crucial nga kasi hindi yun yung nangyari. Yeah. Ang iyon yung mahirap eh. Pag hindi talaga siya nangyari, yung mga objectives nyo, parang nag-crumble na lang sila doon through the pressure. So Eureka still has a chance here kasi 1-0 pa lang naman. It's a best of 3, remember. And may mga na-pick na silang mga I could say very good heroes on the side of Boom Esports. Kaya pwede na nilang i-recycle yun for the side of Eureka. So that's good. Yeah. Yung long, pwedeng silang gumamit. And this time, dahil sila yung first pick, yung Arlie, pwedeng kumawala. Actually, they just have to choose. Is it going to be Arlie na papakawalan or Mai Shiranui? Alam ko hindi nila... Papakawalan yung Mai. Oo, feel ko Eureka, ever since sa mga nakita ko sila sa tournaments, ayaw nilang pakawalan yung Arlie tsaka yung Mai Shiranui. Kumbaga, stapled na, no? And considering nakalaban nila sa Tatsuri tsaka si Toshi pa, parang... Sige, okay lang. Ibaba na lang namin to. Sige, parang yung half of your body nasa dip ground na, pag na-pick nila yon for sure. Yeah. So, eto, yung mga heroes na hindi na po pwedeng makita on their own side, pero po pwede magkaroon ng switcheroo. Pwedeng yung Mossy mapunta dito sa Boom Esports, or yung Nuwa, dahil isa to sa mga pinagagawa, Nuwa and Ogran. Ito, Ogran could be a pick na pwede nila kunin. Yung Byron kasi, yung gusto kong makita dito for the side of Boom Esports later on pag si Migs na on his side, or Miggy on his side na. So, Pares silang may Mig. Actually. Yun yung expect natin dito from the game. But long, pwedeng kunin ng Eureka yan later. Kaya that's good. That's still good. Pwede maging crucial. And kumbaga, binalance din kasi nila eh. No, not gonna lie, both of them, binalance nila. So, power picks for the side of Eureka, yung Nuwa, yung Byron, di ba? Then yung iba, medyo 50-50. Even yung Ladies On, no, nagulat tayo, bakit yun yung pinili? So, now, they could go all out. They have to go all out kasi match point na yung Boom Esports. Match point for Boom Esports dito sa ating game. And looking at it again, no, binan nila pala yung Lianpo and Zhang Fei. Yeah. Tapos yung Dolya sa second rotation pa siya nakuha. Open yung Dolya tsaka Dia nung pero first hindi ano nila natin. Pinili. Exactly. Wala silang pick dun sa dalawa. Oo. Medyo ano nga. Maaga rin kasi pinakita yung Mozi. That's Kaya true. ano talaga, medyo parang nakaya nila head-on. Kasi yun na nga, no, wala agad hard lineup or hard CC, hard crowd control yung pwedeng ibigay dito yung Eureka. And again, eto na yata. Didiretso na tayo sa ating drafting for the second game kasi we have seen the picks na meron tayo from both of our teams a while ago in Game 2 could be very crucial para sa Eureka kasi that would incur another loss if ever matalo sila dito sa Boom Esports. Kailangan na nilang ma-power up ang tropahan, parang TNT, di ba? Yes. Ito na. Diretso na tayo diba? sa ating draft dito, Beam. Pero, nagkaroon ng pagbabago. Ayun, yung sinasabi natin, binan nila Liang, hindi, dahil daw kasi binan na yung may sa kabila eh. Yung Arlie, magiging open. Kasi yung long, di naman nila kailangan iban eh. Sino pa? Dolya. Honestly, Dia. Hindi nila kailangan i-first pick dito yung long, to be honest, para sa side ng Eureka. Pero banning the Mozi, for surprising. Pwede sila mag-Zhang Fei. Ang daming open. Ang Boom Esports ngayon na nag-ban ng Mai Shiranui and then ang Lianpo. Arlie is open. Dharma. Kung hindi kukunin ng Eureka yon, for sure kukunin yun ni Toshi. They should take it. Feel ko kunin na nila yon kasi hindi naman makakapag-long yung kabila eh. Dharma. No. Dharma. Nakakapag-Arlie si Toshi. Arlie Dia for Boom Esports. Ay. Sakit sa ulo niyan, Pag boss. ito hindi kinuha ni Toshi, may gusto silang patunayan. Sakit sa ulo niyan, boss. Okay. Arlie and Zhang Fei. Very aggressive farm laners. I think maganda to, no? Especially for the Arlie talaga. Arlie, Zhang Fei. Iwan mo na yung Arlie. Yung Zhang Fei nandyan na lang para mag-save later on. Yeah, parang magsisibilang siyang bantay sa lakay. Diba? Kung may payong kapatid, may bantay sa lakay. yung Zhang Fei, ganun gagamitin. So, we forgot about Sakir. Sakir against the Zhang Fei actually works well. That's the reason why they banned the Liang.
That's the biggest reason why kung bakit nila ibaban yung Liang para makapaglaro yung Sakir. Oo. Sakir Ayun na nga, will sinasabi nating play. Byron. Kasi ni-request mo daw Ay, eh. nako. Si Miggy. Narinig ka eh. Ito ba, Dash? Salamat, Miggy. Salamat sa Salamat, boss. Salamat, Thank you, bossing. boss. Kung naririnig mo man kami dyan, salamat. Kita natin, Miggy naman on this Byron. So, ano na lang yung kailangan nila dito from both of our teams? May mid laners pa tayo na hindi pa napipick from both sides. Kasi, parehong lanes to eh. Yung Phoenix nila pwedeng kuhanin ng boom. Hindi na pwede to sa Eureka eh. Pero pagdating, pwede mo kasing i-last pick yung hero ni Tatsuri eh. Like you're just going to counter ano ba yung magiging jungler nito? Pwedeng malaking CC or pwedeng playmaker mid ba ang kukunin mo? I think yung idea dito na lang siguro is kung sino yung priority nila. Si Carl ba o si Tatsuri? Kasi feel ko, there's a way to pick some of the heroes here na magpe-favor talaga si Carl. Kaya I think si Carl dapat yung last pick nila. They could go for the safer picks here. Princess Frost kung kailangan nila. Yixing open siya. Luna yung tinanggal. Kasi both of them nakakagamit ng Luna. Totoo. Kaya lalo si Haru. Ayun, binan yung Nuwa. Tsaka yung first 3 picks kasi nila walang hard CC. Kaya yung Luna nakakatakot eh. Sino pa ba? Ang dami pang open. PF? Yan yung Yixing. PF to. Yixing. Princess Frost. Princess Frost It's to. open for anybody. Oo, pwedeng safe pick. Oo! Dinaretso nila sa Fade. Parang pinag-uusapan lang natin to kanina, no, Bim? Sabi natin, maganda yung paggamit ng Fade ni Carl. Hindi pa daw kasi nalalaro ni Kuya Carl sa PKL. Kaya kaya dito niya daw papakita, no? Time to show it off. Oo. And maraming opens pa for Eureka. May Ogren pa sila na pwede i-pick. Yung Dun kanina wala na. So may Menki pa na pwede sila i-pick dito. Pero pwede rin mag-asa... No, mahirap. Jing. Ay, Hanshin! Nasabihin ko sana Jing eh, pero Hanshin. What? Debut! Debut pick! Totoo ba to, bossing? Dr. Bian! Dr. Bian! Totoo yan! This gives back Season 1. Season 1, 2 ng HOK. Interesting, diba? Like, nung global season last year. Interesting! Kasi, ang problema ko kasi with Dr. Bian compared to other mid laners, ang liit ng range niya for how... Tsaka ang tagal nung build up nung 5 stacks niya eh. Kung mabilis sana yun, okay lang eh. Ay, mga bossing. Yan na yung Princess Frost. Yan na nga yung Princess Frost na sinasabi natin. Oo nga. Naano ko na stand. But, yun na nga yun. Sobrang galing mo, boss. Okay. Ang maganda sa Dr. Bian, though, pag umabot kayo ng late game. Actually, yung ult niya, spammable. Hindi mo na nararamdaman na nag-cooldown eh. And, it gives... Wait a minute, dalawa silang may heal. So, si Sakir, tapos si Dr. Bian. Diba? Ang idea nila dito is parang same sana yung same but different tong Agodocom. Diba? Para siyang ganun yung idea nila. Pero ito puro heal. Tingnan natin. Ewan ko, let's see. Let's see kung ano mangyari dito, Beam, no? Let's set expectations dito para sa mga manonood natin, especially for this team composition. But before that, this is Game 2 ng Series number 2 ng Day 3 ng PKL. Eureka laban sa Boom Esports na kung saan Boom Esports ang nasa match point. Samantalang ang Eureka ang kinakailangan maghabol. Mainit pa rin ang Boom dahil 3 na agad. Nasa gitna para maklear lang agad yung wave. Kailangan talaga nila mag-clear ng wave pretty early into the game. Pero looking at it right now, they were able to clear it pretty fast. Pero alam mo kung anong gusto dito ng Boom Esports, no? They want Tatsuri again to rotate para yung next set of waves ay makukuha naman ni Fade ulit. Yeah, talaga no? Bigay muna. Sa'yo muna, Carl. Ikaw muna. Parang tag team yung ginagawa ng Boom eh. Doon natin makokomment na kind of synchronize sila on that note. Diyan sa may bandang taas, most likely wala namang potential kill. Pero yung baba, mainit, 3 agad laban kay Darpin. Ito na yata yung gusto nila mangyari dito sa game natin, no? Beam, talagang bibigay nila talaga kay Carl again yung resources na mula dun sa mid laner nila a while ago. So this is gonna be very interesting to see dito sa game natin. Maagang initiation yung gagawin ni Migs. Pero again, no potential kill thus far. Wala pa yung mga damages na inaasahan. Tingnan mo naman yung ginagawa ni Tatsuri.
kinikater niya lang, dinideliver niya na silver platter. Kailangan ba ng tulong, Carl? Sige, lish kita. Oo, bigyan natin si Carl ng as much resources as he can dito sa game natin. Kailangan yun eh. He needs it if he wants to carry this game Tsaka talaga. pinapabilis. Like, ang isang Fade, yes, assassin, as I might say, pero mabagal din yung pag-clear niya ng jungle. Wala yung damage, pero tingnan mo naman dahil may potential threat yung ginagawa ng Boom. Oo, and looking at it, naggabi na nga, so bumilis onte yung mga players natin. Onti na lang. Tatama na sana si Vix with that knock-up. Paano lang? Patakot lang. Diyan muna. Pinaramdam lang yung Frigid Prison, pero hindi naman din sila mag-all out commit. 3-on-3 sa may bandang baba. They are not aware na nandyan si Tatsuri. Pero look at Nix. Same play, ah. Gusto nila Ikot gawin. lang. Parang ready Ikot atang lang. pumasok dito. Impressive. Still doesn't have the ult though. Pero meron Frigid Prison. Tinamaan yung isa though. Is that gonna be enough? Pinush pa siya papunta sa wall to get the first blood. Grabing synchronization yung binigay doon ng Boom Esports. First blood napunta kay Tatsuri. Sakto yung Frigid Prison. Ganun pala yung gusto nilang gawin kanina pa. Sakto, Pag may tumapak, di bonus! Unbridled Outburst! Okay, buti na lang. Meron tayong way to get out dito para kay Darfin. Unbridled Outburst was used. Pero they're still not gonna be able to get any kills there. Kalmanatic lang muna para sa side ng Eureka. Pero mukhang nag-camping na si Tatsuri. May tent na yan dun sa baba eh. Oo. Hindi na siya umaalis. Talagang binibigyan niya lang kay Carl talaga yung lahat eh. Yeah. Nasa kanya na ang lahat. Basta nag-level 4 na ako. Kahit hindi Daniel Padilla yung pangalan mo, Oo. nasa iyo na ang lahat. Winter is here na lang naman yung kailangan niya, to be honest eh. Kailangan niya lang naman yon. Nagkakapera naman si Toshi. Kaya okay lang na umikot-ikot itong si Tatsuri. Tingnan ba, level 4 lang siya oh. Parang ang roamer yung ginagawa dito ni Tatsuri eh. Diretso sa top lane kasi alam niya kukunin uli ni Carl yung kanyang wave dito sa mid lane. 30 seconds on the clock. Kailangan kasi mag-level 8 ng mga junglers natin. All funneled papunta kay Carl. Yung wave and even yung pag-lish doon sa jungles. Tatsuri, Pareho mukhang sila. pinag-iisipan pa nga nilang i-clear yung wave dito sa taas para makat lang yung minions. Oo, 13 seconds pa sila eh. Pwede pa silang pumunta dun sa baba later on. Mabilis naman maka-rotate dun si Carl later. So, he has the Jade Purge. So, madali lang naman sa kanya makapunta dito sa bot lane. Mag-aakit Pero bakod it's lang looking yan. like Hanshin. Gusto nila, they have some damage. So, half HP onto Toshi. Buti na lang nagka-shield siya to take down. This tower actually might get taken down. Parang nawala bigla yung shield, no? Yung Tyrant, sinisimulan na ngayon ng Eureka, pero nandyan na yung buong persa ng Boom Esports. Sinimulan ni Haru, pero parang binibait lang. Tapos may bandang gilid, may truth mantra na. Yeah, si Gem nasa gilid, walang truth mantra. This is gonna be a good fight though, Meggy. Just making sure na hindi makakapasok si Haru dito. Storm Strike to knock them down. They have the ultimate and Unbridled Outburst. Pasok agad si Card, and that's gonna be the execute. They're gonna be able to get one kill, pero not anymore. They have the Tyrant too. One kill and one Tyrant for Boom. May bonus pa. Nakakuha ka na ng kill, nakuha mo pa yung buff. All according to the plan for the side of Boom Esports. At mukhang pinag-iinitan pa nila itong baba, though wala pa silang minion wave. On the other hand, ang dami ring side ng Eureka yung nag-react doon on that note. Pero parang napaaga rin kasi yung Truth Mantra and yung setup na binitawan ni Gem. Kaya, Oy, wait lang. Storm Strike could be available though, pero no Truth Mantra siya. Wala masyadong damage on their side though. Gem gets the Truth Mantra, pero yung Winter is here. It's not letting them do anything. Pero ito na, si Haru. The damage is there. Meggy, will he still have the ultimate in just a bit though? Naka-flash away! Pero Haru will still get the double kill. double kill, pero parang maghahabol pa si Carl dito. Down to 1-8 HP. Si Carl magkakat ng lane or mukhang papabayaan niya na lang. Inahantay niya na lang. Nag-TP out si Carl. Nilapit pa siya. Si Darpin though. Tatlong Parang yembro. may planong masama si Parang Bossing hindi dun, na nabibilitin. Oo, buti na lang hindi nagtagal si Haru doon. Pero level advantage si Haru dito compared kay Carl. Yeah, that's a quick double kill. Ang ganda rin ng juggle na ginawa doon ng Boom Esports, no? Lalo pa nung Winter is here. But hindi rin inabot dahil masakit din talaga yung Hanshin. That's true. Yung Hanshin right now, looking at it, Mix. Goes in for the mulberry power pero hindi tatamaan si Impressive. Not really the best target at this point. Pero wala naman silang paglalaban objectives and it's looking like di naman nila priority itong Overlord na to. Parang nag-kite lang kung sino ang magko-commit. Look at the positioning of Tatsuri. Vision lang. Pero magko-commit ng Eureka dito sa taas. Imperial Order, tinamaan siya. 5 stacks on his head pero hindi pa rin siya mamamatay. Right now, Frigid Person is gonna be used by Tatsuri pero walang tatamaan so far and we're still not getting any big swings of gold. Sa mga wakan lang ng tenga dash.
Wala pa rin nag-commit. Tinaantay din nila mag-online. Ito si Jared. This is unusual, no? Kapag si Jared kasi yung nag-mid lane, sanay tayo na set-ups Yep. yung ginagawa. But because of Dr. Bian, na nasabi nga natin, mid to latter part of the game mararamdaman, at ang gagawin lang naman yan is just to sustain. Master of life. Bigay lang ng heal. Yung 5 stacks dyan, masakit kapag sa'yo kumapit, pero pag sa mga kakampi niya, it gives them life. Interesting, no? Kasi siya yung sumasama talaga ng todo-todo kay Darfin. Kanina pa, Oo. sila yung magkadikit talaga. Parang siya na nga yung naging roamer ng team dito. And it's looking like ganun na nga yung idea nila dito. Get the 5 stacks on Darfin. Looking at the items right now, naka-grail na rin siya. So hindi na rin siya mawawalan ng mana dito sa mga fights natin. Yes, yun talaga yung kinikater nila dito para mabilis din yung cooldown as of Torment for Hansen and for Gem Naka-venom for stop Dharma. na. Pero masakit na rin. Yeah, naka-venom stop na si Tatsura Ay, dito. mahirap na. Oo. Para yung iling-galing nyo, Oo. papunta pa lang sa masakit na part, ipipigilan ko na kayo. Oo, naka-venom stop na siya. That's actually a good item against this composition And specifically. Doomsday para kay Toshi. Oo, nakapag-doomsday na siya, so this is gonna be good. Looking at it, no, parang nag-1v1 lang kanina pa si Carl tsaka si Harut. Tapos sila yung nasa side lanes naglalaban. Sila lang yung taga-yo-yo sa gilid. Kasi sila- ang tunay na ring Etong na ring apat. fight. Oo, Oo. sa kanila doon sa gilid. Oh, sila yung nagpo-4v4 lang dito, tapos yung dalawa nagpo-1v1 sila sa gilid. Play lang muna ulit. Ito parang medyo nahihirapan si Boom Esports kasi nga right now Haru still has the better firepower, no, Yep. compared kay Carl. Yeah, inaantay din nila yung time na mag-online na si Toshi. Same facet. Ganun lagi yung ginagawa ng Boom. Hindi sila magko-commit and naman dahil na-push na yung Torres sa taas. Oh, sa makes- baba, punta sila sa taas. Getting chased, pero nakatakbo pa rin siya. Alam mo naman natin yan, si Sakir kasi yan. Oo, lilipad at lilipad lang yan. Nasabi na nga sa atin niya ni Kuya Kim. Oh yes, totoo. Diba? Na-explain niya kanina yan eh. Oh, ayan. Ngayon ulit, pa pwedeng magkaroon ng potential class si Nix. Nag-roam around lang, chinek lang yung brush, nakitang walang tao, or actually nakita niyang nandoon si Impressive. So napigilan na agad sila. They're eyeing to push the top lane. Pero yung ibang mga membro ng Boom nandun sa bandang ibaba. Oh, nasa baba. Impressive might use the ultimate here, pero nanakap sila ng Overlord. Pero ito, this is gonna be the truth matter. Impressive is gonna fall down, and that's gonna be 1 kill for Eureka. And while all of that is happening, si Carl nandun lang sa baba, nag-shove ng wave. Nakita ito ng Eureka, pero they will not pay attention. But rather, kukunin lang nila yung Tyrant. Nice. Tyrant yung kinuha nila, and they're gonna get the tower on the top side as a reaction din. Pero will they? Actually, hindi pa nila nakukuha yung tower sa bot. Oh, this is the Naiwan. closest ever na nakita natin for the side of Eureka on par with the Boom Esports. Tatsuri, looking for the perfect timing na may tatamaan yung freeze niya. Pero lahat sila nagkakaamuyan lang. Tago-taguan lang. Eureka looking good. Yun nangyari dito sa game natin, Bima. They are really performing well, making it hard for Boom Esports to snowball the game during the early parts. Pero yung Winter is here kasi sobrang lason sa kanila eh. Hindi sila makapag-push eh. Azalea skin din yan. Bagong skin lang yan ngayon. Yes. Ang ginagawa rin kasi nila dito, sobrang bilis ng clear wave ni Tatsuri ng isang Princess Frost. And to think na as of the moment, mababa na lang din yung cooldown niyan. Kaya ganun na lang din kabilis spam ng isang Princess Frost at hindi talaga siya nagmamanaka-naka dyan. Ngayon, si Impressive na ipit. Impressive, wala pang Unbridled Outburst, so this is not gonna be good for the team. Pero si Mickey nakikipaglaban kay Haru. Gem looking for the setup, pero Toshi, kailangan niya maging careful. Na-stun siya ng Imperial Order. Gem is here. Truth Matter is ready. That's gonna be the kill, and they're looking for more. 2 kills on the board, pero hinahabol pa rin si Mickey. First builds of pressure towards the shield, pero hindi yan enough para mabuhay against Haru. And that's going to be 3-man down on the side of Boom Esports. Ang ginawa naman ni Carl, nag-push lang ng lane, pero parang maiipit pa. Aalis na muna ng gate first, nanakap si tumalon Carl. lang. That's gonna be bad, pero may shield pa rin siya. So, natanggal siya dun sa taas, pero will he actually live? May 5 stacks siya sa ulo, and this is it. Haru is just dominating the game. Habol pa siya sa isa, and that is an ace for Eureka. Kitang-kita natin kung paano pinababa si Carl sa kanyang trono. Yung nag-aakit bahay na huli sa CCTV at sinabing, halika dito. Hinatak ni Haru pababa. Dinampot. After that knock-up, diretso siya pababa. And this is looking good for Eureka sa game natin. Toshi, nag-clear lang ng wave sa may bandang gitna. But then again, that's a very explosive for the side of Eureka. Especially to si Haru. Hindi siya nagtitipid na maghabol. Naka-full damage din siya dito, pero may a bit of tankiness from his build. And it's looking like ang hirap for Boom Esports to find anything, any answer pag nakadikit na kasi si Haru sa kanila. Oh, and parang it boils down to the fact na kaya pala sila may dalawang sustain. Yep. Kasi nga, Haru will go all out. Na
You got my 6, bro? Oh, yeah. Okay, I got your 6. Parang yung nangyayari nga dito, si Darvin rin yung dinidikitan nila madalas. Kasi after pushing for Haru, at least makakahanap ng something si Darvin sa harap. Ay, sa likod. Mag-game for your older ka lang dyan, Oo. tapos ikasama na, tapos target lock na kayo. Oo. Pero ngayon kasi, nararamdaman natin na parang 2 beses na nangyari na si Impressive na ipit sa gitna. Yep. Kaya hindi siya nakakakuha ng setup. Kina-cut off nila yung angles dito ng ng side nila. Haru, what is that damage? After getting in kay Carl, wala na agad siyang HP. Yeah, kinakailangan na ngayon magnilay-nilay ng Boom Esports. Another setup is bound to happen. Full na yung rage mode ni Impressive. Pero clear lang din muna nila yung Drakes doon sa bandang ibaba. Another potential threat doon sa taas. Malaki yan. Slow push yung top side natin. Pwede sila mag-push sa mid, pwede sila mag-push sa bot. Pero Byron is already there. So Miggy is already in check para dun sa bot lane push. Pero Tyrant is still gonna be taken here by Eureka. This is the good thing for the side of Eureka. Sila na ay nakakuha ng lamang pagdating sa kill and even pagdating sa gold advantage. Naka-Surge Breaker, naka-Bloodlust, tapos naka-Master Sword. All complete. Hindi nga siya nag-invest into a Sage Sanctuary eh. Oo nga eh. I think mamaya, no? I think after nitong Blood Whipper later on, tatanggalin niya yan just to get the Sage Sanctuary. Pero Migs, ito, nahilaban na yata tayo. Carl almost getting the execute. Pero they are still gonna be living through that. Ang ganda. Nakakapag-heal lang sila. Hindi nila kailangan mag-back. They want to go for the push. Darvin fighting a 1v1. Pero Gem still not setting up the fight for the team. Pinagpapalo lang sila ni Migs. O, dyan kayo. Pila-pila. Heal. Lahat mabibigyan. Heal. And puno na agad yung HP nila. Parang walang nangyari dun sa laban natin Kasi after that. both of them, and to think na not even the Dharma is heavily invested into mana, kasi pwede naman din, well, actually, yung Dharma may heal din siya. Yung formlessness, yung mga dashes niya may heal din siya. So, hindi sila lahat mabigat. To the point na kinakailangan umuwi muna para magkaroon ng buhay. Yep. And yun na nga eh. Eureka, they just have to capitalize on this advantage, no? Kasi habang tumatagal yung laban na to, nagkakaroon ng opportunity to carry itong si Toshi. Yeah. So they have to be careful about that and they have to set up the kill. It's looking like nakaset up na sila dito. Buti na lang Tatsuri was there to actually push them away and i-check yung mga brush natin. Yeah, tamang skill 1 lang. Check lang. May tao ba dyan? Pag may umiditi naman, and then, that's good. Kasi frigid prison yun. Hindi sila makakagalaw. And that's the hate time for them to strike. Pero ngayon, 4 seconds, magkakaroon na ng Overlord. Shadow Overlord. Actually, half HP na siya. Ini-start na sila. Carl Bilis! going in. Naggabi, saktong-sakto, pero hindi sila nakahabol. Hindi na sila nakakuha pa ng kahit ng glimpse lang doon sa Overlord na yun. Kasi ganun kabilis nakuha to ng Eureka. Still have it on their hands. Hindi pa rin nila binibitawan itong Overlord. 14 minutes ha. If we're gonna be having an item check dito, Beam, makikita mo si Toshi probably close to that breaking point na. Kaya this is gonna be a scary game for Eureka. Yeah, this could be a wipe then, no? So, still anybody's game. Sakto. Nandoon na nga, nasalubong si Migs. Yeah, Mulberry Power, pero walang tinamaan. Buti na lang ni-knockback siya kanina ni Carl. And this is still not done actually. Pero ito, nabali na si Impressive dito sa taas. Pero hindi naman nila kill yan at this point. Yeah, tinatempt check lang. Tamang ano lang. Mix is providing lots of information para sa side ng Eureka. Actually, napakagandang partner sa gantong aggression yung hero na si Sakir para sa kanya. Kasi he could go in and then out. Talagang magro-roam around lang siya. Though we cannot deny na mabilis pa rin yung clear wave ng Boom Esports. Nakikita natin, no? Hindi sila makapag-push. Pero ito, Shadow Vanguard nandiyan na. Sakto-sakto yung Imperial Order. Hindi siya nakapag-Maple Dance. They are gonna be taking this tower. Pero may Winters here. Hindi sila makalapit. There's enough damage there. Pero wala ng Winters here. They could go for the push. And they got one tower dun sa bot side. Slow burn yung ginagawa dito ng Eureka. Take it slow, but surely. Nandyan na ulit yung another Drake. And I feel like, magiging successful yung push. Great knock-up doon. Na-knock-up yung tatlo. And that's why they were able to get the push there. And itong top side naman yung minamata ng Eureka. Talagang ride the wind lang. Papasok. Flash out. Haru, napasok na siya pero wala pa rin CC. He has the stage of Sanctuary though. Hindi siya may kill dito. So this is still looking good. They're just backing away. Mickey in front. Just really the vanguard for the team. Pero hindi pa rin sila makakalapit.
lapag lang din si Mix ng kanyang brushes doon para talagang mahil lang din and mas tall. May slows kasi yung Firefly, di ba? Kapag tinatamaan sila. And yun yung nagsisilbing stopgap. Parang may cork. Okay, dyan lang kayo. Wag muna kayo mag-overflow. And another objective ngayon, yung gagawin ng Eureka. Nagiging push and pull type of strategy lang yung ginagawa nila dito. Same thing na ginawa sa kanila ng Boom Esports nung kanina. Oo nga, kahit may venomous stuff sila, no? Parang hindi gana. problema, no? Parang hindi gana. Ramdam. Oo, parang nakakapag-heal pa rin sila ng sobrang dami. Kasi nga naman, there are two sources of healing na kailangan nilang tignan. Pero ito parang pwede mag-set up pero sobrang layo ng game. So, impressive. It's still gonna be safe a bit. Nakita rin agad si Impressive. Plus the fact na naka-ominous si Toshi means he knows. He knows. Alam niya na hindi po pwede mag-all out sa attack. Kasi nga, nahihirapan sila pumesto. Dun sa bandang likuran, manggagaling si Carl. Topside pupush sila, pumasok na agad. Pero parang Sage Sanctuary natanggal na. Jare nandito sa likod, pero parang mamamatay yata si Haru sa laban nila. Shutdown, that's gonna be good for the team. They are gonna be able to take down one. Parehong jungler, wala na. Pero itong laban natin parang sumasabog pa rin sa likod. Si Megan nandito na. And Tatsuri super low. Toshi versus Starfin, 1v1. Marami silang healing. And they are gonna be acing the team. And Boom Esports is gonna be losing out the battle. Eureka, march na sila papunta sa Crystal and they are gonna tie this to a 1-for-1. Pushing it to a game number 3. Ito na yung Eureka factor na inaantay natin kanina pa. Who would have thought na gagana bigla yung Dr. Biana lineup? Grabe. It's Doubters. one after another. Kasi alam mo, kailan ba natin huling nakita yung Dr. Bian? Oo, totoo yan. Kahit sa grassroots. Ang hirap Kailan makita. mo siya huling nakita? Doubters daw kasi tayo, Bim. Doubters tayo ng Dr. Bian. And they proved us wrong. And yun yung gusto natin talaga, ma-prove wrong tayo ng mga picks dito. And Eureka, being experimental, working their way towards that victory. And gusto ko makita mamaya yung graph kung gaano sila talaga may advantage the whole time. Literally, master of life. Lalo pa nung last clash. Yes. Kaya nakita ko nag-go forward na si Tatsuri Kasi kampante na rin siya na andun yung Winter is here. Tapos ganun na lang yung buhay nila. Tapos nakita niyo yung kanina nag-appear crucial healing. Kasi ganun lang ng ganun lang si Jare. Si Dr. Bian. Kung naka 5 stocks kasi sila lahat, walang problema. At saka ang bilis ng healing nun, guys. At again, kapag late game, hindi mo na mararamdaman yung cooldown. Kita mo naman itong items natin from both sides, no? Nakita natin a while ago, especially yung Venomous Step ni Tatsuri, yun yung first item niya Siguro yun yung nagpahirap ng early parts of their game para hindi ma-fully dominate ng Eureka. Pero in the end, hindi enough yung Venomous Stop na yun. Kahit na nakapag-blazing cape pa si Carl, hindi enough yun para ma-stop gap yung healing dito ng Eureka. Hindi na sila napigilan. And yung momentum din na nabuo ni Haru with that double kill. Nung una pa lang doon sa may top lane. Tapos, feeling ko yun yung nagbigay din ng kumpiyansa sa kanya to go all in. Yung hinabol na ng ilang pader yung pinaghampas-hampas niya kay Carl. I think that's 2 to 3. Ang tagal nilang naghapulan na lagi lang winawalis ni Haru. Si Carl para bumaba on that note. And of course, impressive. Lumambot yung baka. Oo, totoo yan. Kasi yung last clash natin, nakita naman natin doon, Haru was at the back. Iba, may dalawang laban na nangyayari. Yung dalawang jungler natin, nasa likod sila pareho. And si Haru, nakapag-Sage Sanctuary, kaya tumagal siya doon. Pero namatay siya actually. Namatay sila Nabuhay ulit para mamatay. Yes, tama yan. In theme. Pero ito, nandito na tayo sa ating graph. Makita natin yung graph natin after nila makakuha ng mga towers natin, makuha yung objectives natin. Nagsimula ng magka-advantage itong yung Eureka natin. Napakaganda nitong game number 2. And yes, gusto namin yun na po-prove as wrong. Kasi sabi natin kanina, 2-0, 2-0 all along. Tapos biglang naging ganito. And of course, let's give it to our MVP. We have Darfin na umabot sa pagkakataon na talagang sumakit nga yung damage niya. Pero nung una, di ba, napakatahimik. Sabi mo nga, si Jare lang, body-body niya pa ulit-ulit. Parang magkadikit sila the whole time. And again, looking at the KDA, 416 and 13k total gold para sa team na to. And not really a lot of damage taken kasi nga nakadikit sa kanya pareho yung Dr. Bian, yung Sakir,
talagang nahihil lang yung team nila the whole time. Na Yes. baby si Darfin. Yun Sana yung, halls. Yan yung key for victory. No? I-baby si Darfin all the way. Well, they're doing the same thing kay Carl. Nakita naman natin yung ginawa ni Datsuri. But this time, Eureka, mga doubters, Ang have proven you guys. Yes. Ang hirap rin kasi nung Fate. Ang hirap sa kanya kasi compared to Haru, parang mas straightforward yung ginagawa ni Haru. Diretso sa pasok siya, get the damage onto the backline. And ito yung mga simula nung laban natin na it's looking like Eureka is slowly gaining advantage yung sa laban. Kasi dalawa-dalawa lang sila. And looking at that fight kanina, no, parang na-push back sila ni Jem dito sa likod eh. Parang hindi na sila nakalapit, naubos si Miggy, naubos si Haru. And that's why again, everybody, that was our TNT MVP highlights dito. Kasi look at the damage na dinil nila nung fight na yun. Lagi kasing dalawa yung nangyayari kapag may clash. Oo. Laging Dalawa yung laban. si Jem mangunguna. May times na magiging off kasi wala na siyang mantra pagdating doon sa malaking clash. But ang gagawin nilang kasi, they are always in it for a separate fights. Again, meron Princess Frost. So, hindi kayo mag-all in doon sa, sa Winter is Here. So, dapat laging may masasegregate ka. Yung gusto lang talaga nila gawin dun sa last part ng fights natin is how to make sure na mabubuhay yung minions natin kahit na mag-Winter is Here. Delaying tactics. Dun sila nagsimulang dun sila nagsimulang makapag-push eh. Nung nag-drop sila ng Shadow Vanguard dun sa bot lane natin. Just because, alam naman natin kung gaano kakunat yung Shadow Vanguard na yan. Mas makunat yan kaysa sa normal na dragon. Yun yung mas malaking dragon. Si Mama Dragon. Si Mama Dragon. Si Mami D. Yes! si Mami D na nasa bot lane kanina. Yung rason kung bakit nagsimulang slowly but surely makapush na yung Eureka. Nakakapagpabagabag. Yun nangyari sa game number 2. Can you say that? Nakakapagpabagabag. Kayo, dyan sa mga nasa comment section, sabihin nyo nga, tag nyo ako. Shoutout dun sa Dapat may mga video, tas may tag kay Bib. Yeah, kasi marami mga content creators na nandyan din sa comment section. Yan, sila Super K, yung mga iba pang nandyan. Sila kaibigang also. Yan, shoutouts. Yung mga laging nakaantabay, sila Joe Cave, yung mga grassroots people, TikTok people. Si Berting, nandyan. Yeah, Berting Magiting. Sabi niya, si Pandaman. And again, we're gonna be taking a look at this kung ano yung makikita natin dito sa global ban and pick natin. Kita natin kung ano ang kanilang mga na-pick na kanina. Eto na! Ngayon lang tayo umabot sa pagkakataong to kasi ngayon lang tayo may game number 3. And ito na nga sa game number 3 natin. Makikita natin yung mga picks natin from a while ago. And considering na itong pick ng Eureka na to, no? It's not really a lot. Kasi nga yung Dr. Bian, meron siyang Hanshin, pero may Sakir siya kasi dito. So, ang magkakalabanan tayo later for our game 3 is who the marksman is gonna be for both of our teams later. Yung Long, totally out of equation. Pero yung Arlie, pwede pa rin makuha ng Eureka. Dharma could be for Boom Esports. Oh, yes. Alam mo, feeling ko, Dash, kasalanan mo to eh. Bakit? Sabi mo mag-Byron si Miggy. Oo nga, no? Naganap na nihihiin. Wala na rin silang Byron for both of them. Alam mo, Bakit na nandito? oo nga, Dito. parang ito, si Byron dito rin dapat yun eh. Nagbaliktad sila. Pero still, wala na silang... So, one thing, Beam, kung nasan si Byron, talo. Wala na siya for game 3. May curse, no? Oo. Hindi na natin siya makikita for game 3. So at least yung curse na yan mawawala na. So this time, let's see kung ano yung pipick nila for game 3. Kasi game 3, magkakatalunan tayo kung sino yung mga parang wildcard na ilalabas nilang ganun na kung sino yung next marksman nila. What if ano naman, mid naman yung maging hot or heavily contested? Kasi wala na rin PF, wala na rin Lady Shen. Yung Mai Shiranui, automatic ban naman eh. Totoo. So, what's the next thing? Yishi? Next hero? Yishi? Yeah, pero binaban din nila dun sa second round. Actually. Pero kung hindi nila ibaban for the first, first pwede rotation? i-prioritize ng any one of them yon. Kasi so far, yung mga mages natin, puro basically control mages, yung mga pinipick ng mga team natin. So, having those in your team has been really good kasi si Tatsuri, both PF, but his Lady Shen, nagamit niya na eh. Yeah, well spent. Yung isa nanalo, yung isa natalo. Sino pa ba? Gusto ka makakita ng Zhao Chan eh. Kasi kahapon nakita natin Nakakita tayo ng Zhao Chan, ha? Mali mo, may magdaji. Parang,
Daji? Wala pa nagda-daji. Parang hindi ata. Parang ang hirap ata kasi pwede siya kung sa RG, Yeah. I think. Pero Kung kasi sa ang hirap eh. game. Oo, eh. Ganon mo daw. Yan, Hindi ganon mo. binaban. Yes, Hindi ganon binaban, mo. pero malaking threat yung pwedeng i-deal nun. And both of them knows how to use it. Oo. Jare, on ganon mo. Pero, Tatsuri, on ganon mo. pero yesterday, Oh. pareho sila ng ganon mo eh. Pero, Talo pareho eh. baka pasyal-pasyal kayo mo Oo. medyo salam-salam. Oo. Pero, Maybe dahil nakatulog na sila. It's ganon mo time. Okay. Reset Oo. for everyone. Pero ito na nga dahil sabi natin, hindi natin makikita si Bokalbs, si Dharma, and si Mai Ayan Shiranumi. na, buti naman. Hey time for Diadia. Parang dapat naman pinik na nila to. Pero may early pa. Si Eureka. Si Eureka? Oo. Or si Toshi? Or may long pa sila actually. May long pa. Actually, meron pa. May Ay, early pa. Si Darfin. Oo, si Toshi pala nag-early na. Oo, Pero nag-early na si Talo? Toshi. Tapos natalo, di ba? Oh my God. Surprising. Parang kanina hinahype natin na. Oh my God. Ogran, first pick. Okay, Haru. Pinaghiwalay. Yan. Yung Humor. That's true. Numa. Sana, hindi pala sana all yung ganun. sorry. Medyo dark. Pinaghiwalay sa all. Sorry. Pero nakapag-long na sila for this side. Kinuha naman yung Duranje Yeah. for Boom Esports naman. And the Nua also. Nag-trade lang has sila. been taken. Oo. Nag-trade lang. Maid, pwedeng mag Cold Sisters si Jare. Actually, wala pa siya. Diba? Hindi niya pa pinipick yun. Either of them. Oo. Wala pa. Unless, ayan, kinuha nila yung Well, di Mayin. na rin naman mga pagmayin si ano. Wala nang Byron at Mayin eh. Si Miggy. So, Sanse? Siguro? I've seen Mulan. From Chami yesterday. Oo. Sanse, bawal na yun si Jam. Okay, yes. Wala na si Jam. So, Sanse probably for Miggy mamaya just for them to go for those rotations. Ganon mo! Pinag-uusapan lang natin to. Naban yung ganon mo. Sabi ni. Kasi daw baka makris na. Kami na magbaban para sa ating dalawa. Oo. Huwag na kayo umasa. Oo. Tigil nyo na yan. Hindi natin makikita yon for Jare for this game. Yung sinasabi nating Yishing open pa ha. Yeah. Yishing versus Noah. Ayun, medyo, binan nila. Medyo 50-50. Binan Si nila. Dash po talaga yun. Iyon. Mga sinasabi nating may pick, nawawala lahat Oo. ah. Lady Shen or Princess Frost na lang dito for sure. Or Princess Frost rather. Princess for Frost. Eureka. Kasi yun yung safer pick. Princess Frost. Pero pwede rin Lady Shen kasi ang hirap abutin ng Noah eh. Kung gusto mo lang mag-Ocean of Tears ka, ganun kasi ginagawa ko eh. Ocean of Kala mo Tears. pro. Ocean of Tears, tapos magbabato ka lang. Seryoso? Hindi kasi may dolyang available. Oh yeah. And hindi na ban ng Boom Esports yun. Oh yeah. Knowing na meron silang dia-dia. Oo nga, no? Oh my G! Pwede mag Shangwan, oo nga. Yun, dahil may Shangwan tayo, this changes things, no? Kasi nga, A lot. Yeah, kasi mas mapapahirap yung trabaho dito ni... Problema lang madali siyang cancel ng dia-dia. Yeah. Pero, mapapahirap yung buhay ng Nua pati Direnje. Kasi hindi naman sila mobile eh. Pero kailangan ng Boom Esports dito ng hard tank. Oo. Yun There yung- goes Sanse. Yun na nga. They need tanky. Have Okay. they used dun? Kanina nagamit na ng... Uy! Luna, regardless. Actually, wala silang pang-counter dito sa Wala silang Luna. hard CC eh. Oo, si Mayin lang. Pero hindi naman talaga hard CC yun. Mahirap maghabulan yung Luna tsaka Oo. Mayin. Have you imagined that? Mas mauuna yung makatakbo yung Luna bago makaabot yung Pag drop dinumon kick lang ni, yun, ganun, ni ganun. Mayin. Yeah. Oo. Kasi yung animation eh. Kaganon pa, yung Luna. Oo. Pwede nga Jing din eh. Nakabase. Naban ba yung Jing? So, bali nakabase na lang ito, Pete, sa kung paano maglalaro yung pareho nating Sino mabilis magdadashing. bumindot? Oo, exactly. Shangwan or Luna. So, sila yung maglalaro dito sa laro na to. Ang very uncanny na yung Dolia last pick. Na umabot sa Usually, pinakadulo yung Dolia. Usually, hindi na natin nakikita yun, no? Na, Diba? na Dolia. Parang recently sa PKL, parang hindi sila priority talaga, no? Priority to ban though. Priority to ban, sure. Uh-huh. Pero
minsan din nakakalagpas na sila dun sa mga picks and bans natin. Yeah, kasi most of the teams gusto nila yung mga bardagulan Yeah. sa bayan. It's not just about the Celestial Melody or yung round 2. Kasi what if yung round 1 pa lang ka na? Diba? Yung napatid ka na, no? Oo. Napatid ka na. So maganda rin dito kasi may long sila. Yeah. So meron rin sila pang reset ng Infinite Fastness later on. Oo, lalo pat ang tagal ng cooldown ng Infinite Fastness. Yes. But then again, sobrang heavily reliant doon sa finishing strokes nung Shangguan na dapat meron siya makuha. And let's see kung mangyayari yan this game. This is gonna be the game 3 of the match versus Booming Esports versus Eureka Game 3. Magkakakitaan na tayo kung sino ang mananalo sa series na to. Sino na ba ang magpapakilala? Ito na nga ba yung oras para sa Eureka o Boom Esports? Sila naman ang mangunguna. Kita naman natin si Haru very early into the game lang, no? Parang dinedeny na agad nila yung mga jungle camps dito ni Carl. Kasi yun naman talaga yung dapat mo gawin Before level 4, kailangan yung i-suffocate agad ang isang Luna. Oo, wag mo siyang hayaang maglaro. Diba? Lalo na pag bilog yung buwan, Oo. yung new moon. Diba? Nagtatransform yan si Luna. Hindi mo siya Oo. mapipigilan. Early aggression yung gagawin dito ng Eureka, which is very good for their side. Although Tatsuri, on the other hand, gano'n naman yung gagawin niya, dadalaw sa baba. Tinitake nila lahat ng jungle camps na nasa side ng Boom Esports, and it's looking really great para dito sa side ng Eureka for what they are doing so far. Kasi umiikot sila, tingnan mo, umiikot sila kasabay lagi ni Haru, pinapabilis nila siya. Oo, ganun lang. Kapag may nakuha, di go. Knockback. Respondents coming from Tatsuri, pero no potential threat. Haru, same thing. Katulad nung ginawa kay Carl kanina, no? Inililish mo lang, inahatid mo lang yung mga minions, yung mga gold papunta sa kanya. Carl, on the other hand, will be doing the same thing samantalang si Tatsuri. Pinabayaan niya naman na yung mid. Sige, dito na muna ako mangungulit sa baba. Ganito na naman yung ginagawa nila kanina pa, no? Ng Boom Esports has been quite a strategy for them is to find ways for Carl to gain resources. If ever man na mabawasan siya, punta ka sa mid, dito na lang ako sa baba. Okay lang, pre. Kaya ko to. Hinahabol nila. Nakapag-set sail to just run away si Miggy. Babalik yan. Iikot lang yan. Bumabanking. Ayan, May ronda kasi. Para si Jem, yung habulin nila. That's gonna be a good one. Pero ito, teleport from the Nuwa. Jem is gonna fall down. What a great turnaround from the side of Boom. Literally, turn around. Bumangking lang ng onte dun sa may rotonda. Tapos Oo. biglang, uy, may sasakay daw. Sakay natin. Pero hindi pala friend. Ganda pa ng drift niya doon, Oo no? nga eh. Saktong-sakto yung drift, kaya was able to get the kill there. And Jem, Sa baba? unknowingly, parang hindi niya in-expect ito. Pero ito, nakapag-finishing stroke. Pero not enough damage doon sa dulo. Yes, flash out though. Mabuburn nila dito yung flash. May narinig ko man nag-flash. Yes, impressive. Samantalang, balik lang ulit sa pagpa-farm. And here comes the instant replay. Kita-kita naman natin kung ano nangyari sa taas. Bumangking ng onte. Oo. I feel like hindi na-expect ni Jem. Oo. Kasi parang akala ko din matatapos na yung Dragon Dance dun Matatapos na yung set sail. Kala niya kasi parang yung ikot, mas May narinig ko man nag-flash. Yes, impressive. Samantalang, balik lang ulit sa pagpa-farm. And wow, pininanan dollar ng dash. Tama! Ito na, nandito na tayo. 50 seconds on the clock bago tayo pumunta sa ating first objective of the game. And looking like Haru pa rin yung may advantage sa level this early. And nagagawin lang naman na dyan is to go for some clash. Tingnan mo si Shangguan, si Jare. Nag-aabang lang doon sa may bandang gilid. Lalo pat in a matter of 30 seconds, talabas na yung Tyrant. Samantalang si Haru, ganun din, ano? Actually, both of them. Laging pinapabayaan na lang nila muna yung mid. Yung jungler yung mag-clear. Tapos after that, bakbakan na. Haru ito, Conductor of Souls was able to get half of HP back just from that Conductor of Souls. And that's it, mabubuhay na siya. Parang nakonti lang mali yung angle dun Natulak sana papunta sa kanya. Kaya nga konting segue lang ng kaunti magpaparamdam si Jem dito sa gitna. Although nandyan din naman si Miggy 3 on 2. 5 seconds before the Tyrant spawns and all of them, they are cramming up dito sa may Tyrant. 5v5 yung magiging laban natin dito, team. Hindi pa nila alam na maraming tao from Boom Esports sa may top side nitong mid lane natin. So they're gonna be pushing. Set sail, tinabahan yung dalawa sa likod. That's gonna be one down. Wala agad yung isa. And that's gonna be good. They're gonna be pushing. Conductor Souls ginamit ni Haru dito. Pero yung nakuha nila yung objective. Is that enough? Hindi pa rin ata. Meron silang reset. Pero ito pa rin si Jem. Tumakbo pa rin sila. That's gonna be good. Haru is just gonna run away.
that is 2 kills for the side of Boom. At po pwede nga rin siya sana bumabad doon. Nakita ko yung Celestial Melody, binato sa kanya ni Dolia. Kasi nga, napakaagang nawala nung finishing stroke ni Jaren at na talisod ata. Na ano siya nabunggo siya Oo. Ano tawag doon? Sinalubong mo. That hindi mo sinasalubong yung barko. Huwag masalubungan kung hindi mo kapamilya. Yun na lang yun. Tama. Kasi syempre, magkapamilya mo, sasalubungin mo. May pasalubong. Tama. Diba? Nadapa siya tuloy. Ayun. Yun lang. Nauy-ay siya Kala niya, okay, biglang hindi pala. But jokes aside, although may nakuha ang kills doon ng Boom, Tyrant was secured in favor of Eureka. Oo, nakuha naman ng Eureka, pero how are they gonna be using this? That's the question. Kasi dapat nung after nila makuha yung Tyrant, they should have looked for fights. Pero dahil nabawasan sila ng more players, wala rin silang parang advantage to actually take it. Wala silang firepower Uy, on that note. Pero kasi The power of friendship. Oh yeah. Lahat na. Powerful. Hindi sila powerful doon kasi nakulangan sila agad ng dalawa. Oo, totoo. Top Pero side. sa taas. Lalaban natin. May game set sail na naman siya. Parang tatama na naman siya. Bumabangking-bangking Tama-tama. na Ito na naman. Nag-U-turn na naman siya. Grabe, Pero hindi pa siya tapos ha. Kala ko susunduin niya si Tatsuri. Bumabela. Mix ang hinabol niya. Makakuha ba siya ng knock-up? Pero hindi na siya hahabol doon. Hindi niya i-go. That's just a goal, yeah. Kung hindi ka naman mag-all out commit, knowing nandun din yung mga ibang miyembro ng Eureka, kaya rin ginawa lang ni Carlo, nag-deliver lang ng minions, ng wave dun sa baba. 3K yung gold na advantage dito ng Boom Esports. And this early into the game, napakalaking gold lead niyan. Ito na, Emergence ginagamit na. Matutulok niya ba si Darfine? Hindi pa rin. And Mix could just reset that Infinite Fastness. Papasok siya! And alam naman natin na i-reset nila yan, pero in Imperial Order siya. Pero yung bonsai natin, Annihilation takes the kill in the end. Tinulak, tapos biglang tinusok. Nandoon yung Annihilation. Saktong-sakto. Na-reset nga. Na-reset nga yung ano mo, hindi mo naman nagamit. Pero meron daw namang round 2. Nahabol naman ito si Mix. Pero remember, second tier tower na takedown doon sa bot lane. Habang nangyayari yung laban na yun, they need to find a fight. And ito, hinahabol na nila si Miggy yung target nila. Pero do they have enough damage? Yes, they do. Conductor souls, pero not enough to actually take down anyone. Finishing stroke! Walang tinamaan na Imperial Order. Ito si Aro, wala siyang ult! And that's gonna be a kill for their side. Carl gonna go for the chase. Si Mix naman hinahabol niya. Meron pa siyang stack sa ulo, kaya pwede pa siya mag-dash in. Hindi pa rin siya nadadapa. And humabol na siya. Diretso, double kill para kay Carl. Parang meron pang cherry on top kasi may Annihilation pa nakasalalay coming from Tatsuri, and that's a coordinated move onto the side of Boom Esports. Roronda lang ulit ang super. May tinamaan! Sa buhay mo ni Emergence na ito, hindi tinamaan ng Resplendence, pero it doesn't matter. Patay pa rin siya. Ang daming ginagawa dito ng Boom Esports. Meron silang TP, merong Emergence, merong set sail na po pwedeng may isakay. Tapos, ang hindi natin nararamdaman si Toshi hindi pa masyado nagpapasiklab. Grabe naman si Kuya Carl. Grabe yan si Kuya Carl. Kanina niya pa ginagawa. Together with Miggy yung mga set sail ni Miggy, laging game-changing. And dahil doon, meron na silang 6 towers na takedown. And remember, they have an 8K gold lead this game. Hindi pa sila napipigilan dito. And even si Carl, hindi na pangahawakan. We already pointed this out. Walang hard CC sa kamay ng Eureka. They don't have Liang. Mayin could be one, but it's really hard to rush after a Luna. Ngayon, nangangamoy na naman na clash. Andiyan na naman yung set sail. So, Emergence na dito. Tinamaan nila si Mix, pero hindi sila hahabol doon. Mix, getting chased down. Creation, Annihilation, and habol sa kanya. Napatay na rin siya. Ito na, nandito tayo sa likod. Tumahabol pa rin si Carl doon sa backline. Si Haru nasa harap ng lahat, pero he's not gonna survive for long. Napag-finishing stroke si Jare, pero he's also gonna fall down. In the end, that's a 4-for-1. Infinite Fastness ginamit na, and they still have advantage. Darfin is the only lone wolf left for the side of Eureka. Would he be able to defend it? Kasi mukhang mag-crystal lock na. No. Isang catapult na lang natitira. Ito na, set sail, Darfin. Meron siyang Infinite Fastness, pero parang wala atang enough na damage yun. And that is the crystal lock para sa side ng Boom Esports. And they come back from the loss that they had from Game 2. 2-1, and the All Kings is back. Sabi nila, ganto magluna. Ganto biglang magpakita at biglang bumulusok. Not just Miggy,
But nandun din yung prowess na pinakita ni Carl. Pinakilala nila kung sino sila for the side of Boom Esports. And kita mo naman, everybody did their job. Everybody performed well sa side dito ng Boom Esports. And you can definitely see yung mga set sales, yung mga pasok ni Carl sa likod, working pretty well para sa team. Yes. But nandun din yung prowess na pinakita ni Carl. Pinakilala nila kung sino sila for the side of Boom Esports. And kita mo naman, everybody did their job. Everybody performed well sa side dito ng Boom Esports. And you can definitely see yung mga set sales, yung mga pasok ni Carl sa likod, working pretty well para sa team. Yes. Na-set na rin natin yung kaninang sinasabi nating mabigat for the side of Shangguan na kailangan sa finishing stroke mo, meron kang makukuha. Ganon kabigat yung role mo as a Shangguan. Yeah, marireset ng isang dolya, pero what if, dahil dahil synchronized dapat, what if mawala yung dolya? So wala ka na agad extra round. Diba? Ang hirap eh. Ang hirap rin ng ginagawa nila kasi nakabasa sila dun sa kung ano yung gagawin ng Shangguan and most of their damage is gonna come from that Shangguan din. And parang hindi natin nakita masyado na nag-perform na maayos dun si Jare and wasn't able to get much. And look at that. Dahil rin siguro nag-splendor siya for the third item. Oo, kaya wala siyang bawas. Maagang splendor. Ibig sabihin, maaga siyang napapatay. Maaga siyang nadadalawan. So, ang laking factor ng ginagawa din ng Boom na, again, yung first blood was drawn by Miggy alongside with Carl. Yung pag-ikot na ginawa nila because of their global presence, because of the annihilation, and of course, yung walang takot na emergence coming from Tatsuri. Oo, and yun rin yung nagpahirap sa kanila for this game. Dahil nga, Boom Esports really had alam nila yung goal nila for this game. Hanap si Carl ng distraction, hanap kami ng push, and they were actually able to take it for their side. No? And looking at it, yung graph natin, pataas lang talaga siya kasi Boom Esports dominated that game. Yeah, no sugarcoating. From distraction to destruction. Ganon yung ginawa ng Boom Esports. Nakakuha ng first Tyrant yung Eureka, but right after that, naging Radio Silent. Wala sila naging reply. Counter punch. Oo, sayang lang kasi ang ganda sana ng game to performance dito ng team. And again, the MVP of that game is gonna go to Impressive. And ito yung dia na hindi natin nakitang na-pick kanina ng games natin. And nung na-pick, 308 ang KDA ni Impressive. Do not forget na ganito gamitin yung dia. Yep. Na sabi mo nga, no, siya yung pwedeng mangpatid. Oo. Sa isang Shangguan, di ba? Mga tatalapid lang siya. And know that's just a skill too. Dalawa yun isang bitter farewell, pati yung passive niya pag umatak siya, di ba? May taunt kasi, may pushback Magsiswing siya eh. May gano'n ng gano'n, magsa-slow motion ka talaga doon. Tapos ina-knockback ka pa niya. Pero ito, TNT MVP highlights of the game and you can definitely see na yung backline protection dito ni Impressive is definitely impressive. Impressive. Living up to his name. And, of course, it's a collective effort from Boom Esports. Lalo pa yung set sale na manggagaling kay Miggy. Laging well-coordinated yung ginagawa nila. And of course, sabihin din naman natin, maganda rin yung ginawa ng Eureka. This is actually their closest series among all of the previous. And against Boom Esports. Again, kasi recently, this was the same nung last mga recent grassroots tournaments. Nakita ko rin sila, Eureka versus Boom din. And this time, nanalo sila against Boom Esports. And that's a good thing. That is a good thing for the side of Eureka kasi nakikita natin nag-upgrade sila. Yeah, meron silang mga hidden picks na talagang nakabubulag. Oo. At nakakapatid. At nakakapagpapagabag. Yan! Nakakapagpapagabag. Oh, you got it right! Di ba? Yan. Sobrang uncalled for yung Dr. Bian talaga. Nagulat talaga ako doon. Lahat tayo nagulat doon eh. Kasi narinig ko rin yung mga tao, wow! Hindi mo ine-expect eh. Napatanong din ako kung totoo ba to? Totoo ba itong Dr. Bian na to? Hindi siya na-touch for any previous patches. Yun na talaga siya eh. Yeah, yun lang talaga siya. And parang part of the strategy na yun talaga sa kanila, yung maybe we can reach late game and yung healing natin hindi na problemado dun sa Venomous staff. Yeah. And it worked. That's good. Talagang kung ano yung gumagana, talagang pagpunyagiin mo. And again, Boom Esports 2-1. Ngayon, knowing na from 0 sila yesterday, biglang ngayon nahirapan pa sila to secure the series.
it means promising din yung pinapakita ng Eureka. Oo, and ganun lang talaga mangyayari. Especially for the setup na meron tayo for this tournament. It's a double round robin tournament, di ba? So, there's a time for everybody to upgrade. Kasi once we go to the second rotation, pag ikot natin ng isang Robin. Round robin eh. Pag umikot pa si Robin ng isa pang beses. Oo, yun na. Doon na natin makikita yung final form ng mga Oo. teams natin. Diba? Kasi ngayon, nagsasanay pa sila eh. Totoo. Nasa mundo ng mga halimaw pa sila. Paborito ni Bert. Birds, nakikita ko eh. Kasi kailangan daw sa mundo ng mga halimaw ka naman eh. Para may challenge naman daw, sabi niya. Kasi si Panda man yun eh. Pero again, we love being proved wrong. Yes. Sabi natin kanina, malinis na 2-0. Biglang naging 2-1. Tapos may isang serye pa tayo mamaya. Which is, yun yung sinabi nating aabot ng Game 3. Let's see ako mangyayari yan for this day. Kasi mainit. Game 2, ay Series 2 pa lang. Paano pa yung ating Series 3 na pwede rin maging mainit. Kasi nga Team Flash and Elevate, pareho silang 1-1 eh. Oo. At syempre, ano pa kaya yung pwede nilang ipakita sa atin? Kasi may mga imports din yung mga teams na yun. Oh yes, totoo yan. Napag-usapan na rin natin yung mga imports ng team nila. But again, that was a great matchup na nakita natin for our teams. It was a great showing para sa Eureka. Honestly, it was a great performance. But again, thank you very much for that. And again, Mara, alam ko kasama mo na dyan yung ating mga players from the side of Boom Esports. Mara, take it away. From the winning team, Boom Esports, kasama natin Carl and Tatsuri. Congratulations! Did you guys know na yung Game 3 nyo kanina was one of the fastest game that we had since the season started? In fact, it's the second fastest, 8 minutes and 53 seconds. So what went on with that na bakit binilisan nyo? May sinabi kayo sa akin kanina eh. Para sa akin po kasi parang sanay po kasi kami sa mabilisang laro. Pag nakakalamang po talaga kami. At itulad ko na lang po yun sa laban namin sa blacklist nung game 1 namin. Parang gusto na po namin tapusin kagad ng yung mga under 6 minutes. Ay, 6 minutes to 8 minutes po. Kaya po parang yan, nag-choke po kami nung ano. Pero Carl, ikaw naman Carl, may halong gigil ba yun? Because game number 1, you guys got it. Game number 2 wasn't in your favor. Anong nangyari between game 2 and game 3? Anong usapan doon para siguraduhin na you guys will finish it fast? Sa akin lang po, siguro nung game 2, yun, marami po kaming error sobra nun. Talagang, sa amin po talaga kung ba't kami natalo. Tapos, yung parang naging motivation lang, I mean, hindi naman motivation, parang mas naging alerto po kami nung next game, kaya yun. Kaya siguro bumilis yung game. Tapos, yun lang po, na parang mas pinulido lang namin yung gagawin namin. Tsaka sinabi mo kanina, may konting gigil dahil in-expect nyo na... 2-0. In-expect nyo na 2-0. And the game, you guys expected it to be 2-0. Was it because from yesterday or was it because of the team that you're facing? Siguro, hindi naman sa blacklist lang talaga yung tinitignan namin na kayang tumalo sa amin. Kaya parang after nung game na yun, parang confident kami na ma-stop namin lahat ng mga sumunod na game. So blacklist lang ang feeling nyo na kayang tumalo sa inyo? Actually, kaya naman ang lahat. Pero yung parang mas confident lang kami na mas kaya namin sila. Ganun. I mean, na mas maunahan kayo sa standings. Feeling nyo, sa standings. Not sa series, pero sa standings. Now, magpe-pretend tayo na mag-round number 2, okay? Nandyan yung camera. Alam ko yung blacklist, besties nyo. Sabi nga nila kahapon, you guys hang out almost every week. Tapos yung bootcamp nyo, 10 minutes away. Lagi kayong magkasama. So dapat, alam natin dahil may friendship involved dito, yung hamon nyo dapat may angas. Ipa-play natin ulit to pag round number 2. Anong gusto mong sabihin sa Blacklist International? Shoutout sa inyo, Blacklist International. Abangan nyo kami sa next round natin pagkikita. Tsaka sa Grand Finals na rin. Tatalunin namin kayo. Oh, okay. Ikaw yung nagsabi. Ikaw yung nag-comment nun eh. Tungkol sa Blacklist eh. Para maganahan sila. Para hindi shoutout ang gusto natin marinig dito. Ano ang hamon mo? Para sa akin,
Para sa blacklist, mas galingan nyo palalo, mas gagalingan namin. See you sa Grand Finals. Lalo na yung top lane nila, si Chami 1. Tatanggalan ko ng 1 yan. Tatanggalan ng 1. Okay. Tingnan natin kung mangyari ba yun kasi mahaba pa ang ating season. May second round pa. Pero dahil binanggit niyan, gusto ko kasi magkaroon tayo ng konting hamon doon sa team na talagang you guys have your eyes on. Now, something that was nice that we heard just earlier, there's gonna be a celebration happening tomorrow. Baka po hindi bukas. Baka po after na po nito. After na to, dahil bukas ay... May screen po kayo, practice po ulit. Hindi, yung event bukas. Ay, birthday ko po. Birthday niya! How old are you turning? 22 po. 22. If there's a wish that you want na maging totoo, something to come true, what would that be? Yung mga pag-EWC po yung boom. EWC, no? Nakapunta na ba kayo ng Middle East? Kami pa lang po dalawa, hindi po. Pero yung tatlo po nakapunta. Kaya pangarap po. Oh, you guys are going to love it. Mainit pero masarap yung food. So that's the goal, EWC. Dahil ang mananalo dito, pwedeng maka-advance sa EWC to represent Philippines. Now, dahil bago lang ang PKL dito, and HRK has only been around for about a year, paano nyo iimbitahan at may encourage yung tao na mag-join sa Honor of Kings? So, let's say nanonood sila ngayon. How will you convince them? Invite mo sila. Anong favorite thing mo about Honor of Kings that you know na pag nalaman nila may ganito tayo, they're gonna want to download? Guys, try nyo subukan yung Honor of Kings. Masaya siyang laruin, lalo na pag may kaibigan kayo naglalaro. I mean, pwede nyo invite yung mga kaibigan nyo. Tapos, yun, mas gumagana kasi yung HOK sa parang pag may team bonding, ganun. Kasi more on siya, pang team talaga. Like, kailangan ng communication, ganun. Tapos yun. Tapos yun naman, yung sa Pro League sa Pinas, para sa mga, yun, gustong mag-pro, ganun. Pwede yung, yun, sumubok, mag-grind, ganun. Yun lang. Yun nga, ang sabi nga nila, ang Honor of Kings, hindi lang one person ang kailangan mag-shine, dapat lahat. It's a synergistic move. And totoo yan, dahil sa Pro Leagues, dahil bago pa lang tayo, ang taas ng tsansa ng ating mga manlalaro na makasali sa ating qualifiers, makasali dito sa PKL. Ikaw naman, birthday boy, how are you gonna invite them? What's your favorite thing that you know they'll also love? Yung Honor of Kings, guys, sobrang challenging. Lalo na pag kakalaro mo lang. Tulad nung kakalaro ko lang mga last 8 months ago, sobrang na-challenge ako sa Honor of Kings. Kasi yun nga, pangarap ko talaga mag-pro ulit sa Honor of Kings. Kaya nung nagtodo grind ako, sobrang challenging nung game, lalo na yung pick rank, ganun. Pero yun, masarap din yung mag-rank game kasama yung mga tropa, ganun, nakaka-enjoy, team bonding nyo. Tapos maraming free skins, tapos yung mga pa-event nila, sobrang challenging din. Lalo na yung event ngayon. So, just 8 months? Yes po. You've just been playing 8 months. Did you expect from then na magkakaroon ka ng chance na makapasok ng liga natin? Expected ko na po yan. Wow! Confidence! Now, do you guys want to greet anybody right now? Somebody watching from home? Shoutout po sa buong family ko na nanonood ng PKL. Sorry po, wala ko bukas sa birthday ko. Sa akin, shoutout din sa family ko, tsaka sa mga fans namin, tapos sa Boom Esports, tapos sa aso ko. One last. Oy, wait, aso mo. Ano pala na aso mo? Summer. Summer. Hindi, si Primo, marami. Oh, marami. Doggies, kung kikinig kayo, kung nanonood kayo. Si Bark! Primo, tapos Chewy, tapos Bonbon, Snowy, Zoe, tapos Miggy. Ang dami. Do you have a zoo? Ang dami ng dogs mo. Ay, impressive pa pala yun. And impressive. Okay, thank you guys so much. And once again, congratulations. You guys did well today. And hopefully, you win the next one para makaupo rin kayo ulit dito sa couch.
All right, now we have one more series coming your way. That's Team Flash PH versus Elevate. So don't go anywhere. We'll be right back. You're watching HOK PKL. Just sleep, and all the pain will be gone. Huh? The humble herb can heal the world. Break! There's no miracle drug, but a compassionate healer can make all the difference. All ailments shall be cured! Withered trees come alive in spring! A heart of gold will persist for ages. Soak the Artemisia in 2 liters of water, and the juice is extracted. Future generations may add to this formula. Traveling to the ends of the earth, offering miraculous herbs to heal for centuries. All diseases subdued, bringing life anew. I'll succeed after one more try.
Alam mo ba, ang kalikasan natin ay nanganganib. Dati malamig ang hangin at maraming puno. Ngayon, dahil sa polusyon at pagputol ng mga puno, mas mainit, mas marumi ang hangin at mas mahirap kumilos sa laruman o sa totoong buhay. Pero sa bawat laban, may bayani. At sa Honor of Kings, may isang taong magiting na hindi lang lumalaban, kundi nagbabantay sa kalikasan. Mga kaibigan, kilalanin si Sakir, isang mandirigma na may misyon, protektahan ang kalikasan. Just sleep, and all the pain will be gone. Tignan natin ang bagong flourishing flora skin ni Sakir. Parang bahagi ng tunay na kalikasan at napakaganda rin ng detalye. Ang disenyo nito ay buhay na buhay, tila hinugot mismo mula sa kagubatan. Kapag ginamit ni Sakir ang mulberry power, para siya nagtatanim ng bagong buhay sa battlefield. Ang kanyang mga mulberry na halaman ay sumasabog at nagdudulot ng pinsala sa mga kalaban. Sabay nagbibigay ng lakas sa kanyang kupunan. Lamang ang may alam. Ito ang sikreto ng tagumpay. Sa Ride the Wind, parang hinahaplos ng hangin si Sakir habang lumilipad sa laban. Makikita mo siya ng magaang at mabilis. Parang ang hangin mismo ang gumagabay sa kanya. Sabay pakiramdam ng takot sa mga kalaban habang siya'y mabilis na umaatake. Weather lang. Pero panalo siya. Ang kanyang Firefly Fields ay hindi lang maganda. Nagbibigay din ito ng kalamangan sa kanyang kupunan. Ang mga alitap-tap ay sumisiksik sa dilim. Nagdudulot ng takot at disorientasyon sa kalaban. Ang mga kalaban nahuhulog sa bitag ng mga ilaw, habang ang kupunan ni Sakir ay nagtatagumpay. Ito ang sikreto ng isang mahinahong tagumpay. Pansinin ang kanyang paglalakad. Tila ba siya ay bahagi ng kalikasan mismo? Kapag nag-recall si Sakir, bumabalik siya sa kalikasan. Naglalaho sa lilim ng isang punong kahoy. Ang ganda ng tanawin, ramdam ang katahimikan at ginhawa. Parang niyayakap tayo ng kalikasan. At ang pakiramdam ay puno ng kapayapaan. Kahit sa pagkatalo, si Sakir ay nag-iiwan ng kagandahan. Nagiging mga talulot na muling nabubuhay bilang isang bulaklak sa kanyang pagbabalik. Sa laro at sa totoong buhay, hindi lang sapat ang pagiging malakas. Dapat may malasakit. Kung kaya ni Sakir protektahan ang mundo niya, kaya rin natin protektahan ang atin. Pwede tayong maging bayani katulad ni Sakir. Maging tagapangalaga ng kalikasan at alagaan ang ating kapaligiran sa bawat hakbang. Game tayo sa pagbabago. Dahil ang tunay na champion, hindi lang naglalaro, kundi nag-aalaga. Magtulungan tayo para ipanalo ang laban, mga bayani, para sa kalikasan. Kasama ang Verdant Serenity Skin ni Sakir na free giveaway para sa lahat. Gawing HOK ang ating mundo. Happy anniversary at TNT! Pangmalawakang coverage. With free data, calls, and texts. At sulit na rewards. TNT 25 years, tuloy ang sulit saya sa buong bansa. Meet the Swift Pro for them stiff neck bros. Don't click next, it passes the sniff test, yo. It's a check for the masses, all asses for more classes. If you got a butt, you might wanna check this. Swift Pro for them stiff neck bros. Sit back and relax. Bontot anda. No compromise in paradise. Don't sacrifice. Your backside is your best side. Plum blossoms defy the frost. How elegant the people, how glorious the plants. Flowers bloom along your path. Honor of Kings. Honor of Kings. Honor of Kings. Gamitan
Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Dugo naman dirigma, sa akin nananalaytay, watawat ng Pilipinas, sa aking ibawagayway. Sa kasaysayan ng matitirang taga-salaysay, ang matamis na tagumpay ay walang kapantay. Ubusan ng lahi, ang puwersa ko ay pupuntangi, humahawi ng isang batalyon, parang buhawi. Di magwawakas sa digmaan hanggat ang huling hari ay di pa nasasakal gamit bituka ng huling pare. Hubod ng barumbado kapag nang balagbag, sugutan ng patago hanggat di papasag. Puso lang ang dala ko, palaglan ng palag, uulan ng palaso, taas ang kalasag. Kasi kapag ako nakumana, lahat natutulala. Hindi nila inaasahan ang mga atake ko na namumulaga, namumula pa ang mga mata na parang bata, kalabawasak sa kada atak. Lumalago pa ka mga katawan ng mga kalaban na nakakatapat pa siya. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Bugaw kaya makikiba yung galing. Kahit gano'ng veterano sa'kin mukhang noob pa rin. Kahit letra lang gamit kaya kang puntalin. Kahit pagsama-sama pa akin lang bubombahin. Yung asta boys in the hood, yung dating boys to men. Sobrang toxic na galawan, dapat dyan poisonin. Ako yung prince of landing, lahat pupuksain. One hit kill, lahat susubukin for the win. Paalam sa karera nyo, advanced condolence. Mga kulang sa intelligence, no offense. Walang duda na kami ang the best, oo yes. Pahiya kayo sa amin in-game hanggang sa online trends, diba? Common sense. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Cash G. Hindi ko na dapat gagawin to eh. Pero wala, binuhay niyo uli ang dragon man. Kra! Samda na po, kanda na pita, la kanda na pita, la kanda na punsa, la kanda na pita, la kanda na punda, la kinda na pu. Sa lo tapira tapi, sa lo tapira tapu, sa lo tapila ta kulo, sa pila ta kila tapira tung. Pero mang kompetisyon, bigyan mo ng kombinasyon, siguradong bompanisyon, yun lang ang aking misyon. Malupito ng paboritong komedyante na jowa mo. Pataga-away tong dalawa, di ba magtropa to? O ano kung mag-isa mong nagagawa? Pag nagsama ka mas malakas, ibis maghilaan pababa. Bakit di na lang tayo maghatakan ng pataas? Kasi tayo ang pag-asa ng Pinas, tayo ang pag-asa ng Pinas, tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Tayo ang pag-asa ng Pinas, tayo ang pag-asa ng Pinas, tayo ang pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Honor of kings is what we fight for. Looney, Abra, Malupiton, 2025. Tuloy-tuloy pa rin ang salpuhan ng mga maglalaro dito sa PKL Spring 2025. Kami pa rin yung kasama. Ako nga pala si Bibimbap alongside with Dash. And ito na naman tayo. Meron pa tayong isang series bago matapos ang ating araw for today. Excited na ako, Bim, kasi kanina yung expectations natin, boom! Talagang literal boom! Dahil boom, Esports nag-reverse. Well, actually, it's not a reverse sweep, pero very explosive dahil hindi natin ina-expect na abot tayo ng game number 3. Kalaban nila ang Eureka. And naging 2-1 pa yung game natin na yun. Nagbalikan sila eh. Nagbalikan sila in the end eh. Yeah, sana all. Ay, hindi. Mali yun. Pero syempre,
artista naman nag-iwalay, di ba? Tama-tama. Pero syempre, kasama natin dito dahil kami yung masaya dito sa TNT. Ali din ang saya. Ali Laro, powered by TNT, the official telco partner of PKL. Mag-gate showcase anytime, anywhere with TNT Panalo 30. May 2 GB open access plus 500 minutes of calls at 500 texts to all networks. Good for 2 days. Sulit na, panalo pa. Kaya load na sa suking tindahan, e-wallet, *123 pa. Sino nga ba ang maghahari? Papakita natin muna yung ano. Ayan. Charan! Kita nyo yung brand, o. Ayan, o. Oh, yeah. Diba? Ano man tawag dito sa gantong unan? Ah, Kasi ito lumbar. O, dito yes, kita, yes, di ba? tama, Pero ito na lumbar. pinakita ko, Yan, may meron lumbar kami. support. oo. Tapos ngayon, may ganito, may unan. Pero, Headrest? Headrest? Headrest. Yes. Yeah. Pero ngayon, magkakakilala na tayo. Unahin natin ang Team Flash. Para sa Team Flash, nandirito si Shauran, Astral, Crayfor, Curve2 at si Bridget. Ang tanong, magiging flashy ba sila this time around sa ating mga games? Kasi nga, remember, pareho silang middle of the pack ni Elevate so far kasi 1-1 pa rin ang scorelines nito mga teams natin right now, especially itong Team Flash. Alam mo, hindi pwedeng nasa middle ka lang eh. Totoo. Kailangan nandoon ka sa tugatog ng tagumpay. Oh, wow! Diba? Ang lalim naman nun. Which is, yesterday, they were able to bag a win, di ba? Against TNT Tropang Alab. I mean, this week, they were able to bag a win. And remember, Shauran is a player to look at para dito sa Team Flash. Oo, si Shauran na ang dami niyang kayang gamitin na heroes. Yeah, exactly. And again, ito, tignan natin kung ano ang isang team Elevate. Elevate ang isa pa mga team na makakasama natin for today. It has Mitsura, Fate, Hyde, Azar at Ivalice. At sila ang nandito para labanan ng Team Flash. Again, same to sa kanilang kalaban na nasa middle pack. May isang panalo, may isang pagkatalo. Sabi nga ng Elevate, ikatlong araw na nila dito. Perfect attendance. Pareho sila actually, no? Ng Team Flash kasi pangatlong araw na nilang dito naglalaban-laban dito sa ating araw. And for 3 days, at least next week, probably sana may pahinga naman sila. Most likely isang araw lang sila next week. Kasi again, this tournament focuses on or is having a double round robin na kung saan dalawang beses nila makakasagupa lahat ng mga teams. Kaya ang maganda dito, Dash, dahil mapag-aaralan talaga nila kung ano yung mga mararapat na iban. Ano yung mga pagkakamali nila from the last time and paano nilang sasagutin yon for the next round robin. And ito, for this time at least, nakita naman natin, especially for both of our teams, no? Team Flash, struggle sila dun sa laban nila against A.C.T. On the other hand naman, Elevate against Rough World Era sila nahirapan. Oo, yung sa A.C.T, that's just a reverse whip. Oo, diba? totoo Kaya yan. sobrang laking dagok nun, pero sobrang laking boost yung nagawa naman dun sa A.C.T. Oo naman, yung A.C.T biglang lakas eh. Pagtapos ng laban kaya nila talaga, against Team Flash ganun eh. talaga sila. Ngiting tagumpay talaga yung A.C.T. Oo. But going back to Team Flash, nabanggitin natin na marami tayong mga teams, mga players that we're looking forward to. Nandyan si Bridget, andyan si Shauran, na isa rin sa pinakamalupit gumamit ng Luna, Jing, Lam. Kumbaga, assassins. Oo. Kumbaga, malapalos din yung kanyang galawan pagdating sa pagkuha ng objectives. Remember, even if natalo sila against A.C.T, yung time na nag-Jing siya, dun sila nanalo. Dun sa game na yon. So, definitely bannable for the side of Team Flash itong Jing pick na meron sila. Hindi mo naman ibaban, pwedeng sabayan mo na lang din ng assassins. Katulad ng nangyari ng Fade versus Hanshin matchup. Oh, yes. Yung mga magandang doubters, no? Yung mga doubters, i-prove mo sila ng mali. Pwede yung gawin yun. At ito na nga,
yung running draft, Mai Shiranui is given na talagang tatanggalin yan. Oh, and ito, tignan naman natin. Dito naman sa side ng Elevate, no, they have to look at Azar naman for this. So Arlie could be a very good ban for the side of Team Flash dito para hindi makapag-Arlie si Azar mamaya. Talagang yun na yung staple ban. Hindi mo na talaga siya papakawalan. Arlie, Mai Shiranui, Dolia, nabanggit mo nga kanina na hindi naman na siya totally pinagpafokusan. But Luna, Liang, and Dharma. Oo. Diretso agad sila sa ban on that Liang, no? Kasi madalas indication sa akin pag binaban nyo yung Liang. Gusto nyo mag-assassin. Oo, gusto nyo mag-assassin. Yun talaga yung sinasabi sa akin nung mga ganun drop. It's either gusto nila mag-lam, gusto nila mag-jing. Yun yung mga possible na gusto i-pick dito ng Elevate. Para talagang playground yung Hero Scourge para sa assassins nyo. Lalo pa yung jing. Oo. Very widely yung mapa na mag-mirror. Gusto nyo mag-assassin. Oo, gusto nyo mag-assassin. Yun talaga yung sinasabi sa akin nung mga ganun drop. It's either gusto nila mag-lam, gusto nila mag-jing. Yun yung mga possible na gusto i-pick dito ng Elevate. Para talagang playground yung Hero Scourge para sa assassins nyo. Lalo pa yung jing. Oo. Very widely yung mapa na mag-mirror domain. Sanang walang takot. Kasi kung iisipin mo, ano ba pwedeng kumontra sa kanya? Pag yung Zhang Fei, masyadong mahirap para i-angulo mo yung Unbridled Outburst. Pwede yung... Puching. Ganun yun eh. Hindi ka makaka... Hindi mo alam. Oo, hindi ka makaka... Sunbin. How about Sunbin? Sunbin actually good. Yeah, batuhan mo. No? Oo, babatuhan mo siya. Pero yung first ano lang yun eh. Yung first instance of the silence lang kasi yung problema. Pero after nun, makakapag-ganun pa rin siya. Pwede pa rin. Oo, best way lang talaga is to get out of the way. Oh, yeah. Alis sila dun sa mirror domain. Or yun na nga, Liang. Pero tinanggal eh. So... most likely, ganun yung pwede nilang pangunahan dito. And again, mamaya makikita natin yung running draft dyan sa baba. Kung bago ka na nanonood dito, kung hindi ka pa nag-i-show kay, i-download mo na. Kasi baka ikaw na lang ang hindi pa naglalaro sa mga tropa mo. Oh, yun nga. Maganda. Mag-download ka na ng HOK. Libre lang naman yan. And marami silang palibre dito sa game na to. Mabilis mong makukompleto yung mga heroes natin in the game. And even the skins, nagbibigay rin sila ng libre. Wow! Talaga ba? May pasabog yan si Dash. Uy! Ay, wala ba? Wala ba? Oo, wala pa. At baka natapos nyo na yung tile puzzle. Sabihan nyo naman ako paano nyo tinapos. Ang kakaiba doon, Beam, kasi yun yung pinakamahirap na part ng game. Alam mo, sa totoo lang. Madali maglaro eh, pero dun yung puzzle ang hirap eh. Sa totoo lang, ang highest ko 86 lang. Pero ikaw, wala hindi pa yata ako umaabot dun, mga 70 something lang. Oh my God. Ang hirap niyan tapusin, pero sa friends ako yung second. Ay, grabe ka naman. Anyhow, eto na yung draft. May curse ba ako? Oo nga eh. Pag napag-uusapan natin yung draft, bigla siyang... Mamaya, kompleto na sila pag nakita natin yan. Kasalanan ko yata to. May caster's curse na naman kita natin yan. Tignan natin, Bim. Baka mamaya kompleto na yan pagdating natin. I mean, it's a good thing. Pero lang, hindi natin nakita kung paano yung mind game sana nila dun sa pagdadraft yun nila nga kanina. Kasi minsan sa draft pa lang, mararamdaman mo may advantage na agad yung kabila eh. Meron silang mind games na Pero ginagawa. dahil doubters tayo, huwag na daw ipakita sa atin. Oo, para daw at least surprise pagpasok natin sa game. So, diba? Boom! Eureka! Bagay pa na sa... Boom, Eureka! Ang ganda pala, no? Kailan pala susunod na ano, Hindi ko no? nabanat kanina. Sayang, oh my God. sayang. Pero ito, may mapa-flash, mapa-blind, tapos mag-elevate. Okay. May flash tapos, bakit siya mag-elevate? Aangat? Kasi na-blind. Diba? Malay mo may platform doon. Mangat. Kung sino mas angat, elevate. Ang sikat. Anyhow. Yes. We're waiting for the draft Going now, no, Bim? Pero parang may nakita akong Jing eh. Dito sa left may side. nakita nga akong Dolly eh. Sorry, mali pala yung left side. Eto guys, dito sa side na to, may nakita akong Dolly kanina. Oh, may Dolly dyan. Oo. Baka mag-a-align sila later. So, pwede natin pag-usapan kung paano nila gagawin yung draft. Kasi kung Team Flash yun nandito, pwede sila, dahil nga yung Jing yung sinasabi nga natin, buti na lang nakuha nila, no? Ang dami tuloy nating haka-haka. Dami nating what ifs. Oo. Ay, iba pala yun. Ay, ikaw yata yun. Pa-oo ka bigla eh. Hindi, lang yun. Then sa draft, kasi hindi nga natin nakita. Pero eto speaking of hindi masyado nakikita,
hindi mataas ang ban percentage for Dia lately. Surprisingly. Diba? For today, hindi mataas yung ban ng Dia. Tapos biglang nung ginamit ni Impressive kanina, bigla tayong nagulat. Totoo yan. Hindi Kasi namatay kahit isang beses. honestly, kahit yung Dolya perspective, nagbago na rin sa akin. Simula nagkaroon Is tayo it a ng good global. thing or a bad It's thing? a good thing probably kasi hindi na tayo nagbe-base dun sa mga, for example, a lane pick. Kasi the reason why madalas hindi na natin nakikita yung Dolya kasi mga kapartner niya lang siyang 1. Ngayon, a lane din yung usual na pinapartneran nila. Dati kasi yung U1, sobrang lakas niya that time. That's why every time na may Dolya, pwede ka mag-U1 din. So Ikaw nga that was the bumati, strongest. Dash. Baka mawala pag ako yung bumati. Oh, yan na. Ito na. Nandito na tayo sa ating graph. Pwede na. Oh, yan. Ayan. Nagbabalik na tayo. So, hindi pala totoo yung Jing na nakita ko kanina. Ban pala yon from the side of Elevate. Oh, binan yung Jing. Ito na, may Dia, may Dolya din na pumasok. Arlie Pwede magluna. Yun na nga. Nabanggit mo ito kanina, na Pwede kapag may magluna. Arlie, dapat winning pick yun. Oo. Yun nga. Yun yung... Knowing na napakadami nila. And looking at it, no, I hope na manalo dito yung Team Flash, no, with the early pick. Kasi pag hindi sila nanalo, that's a big loss. Yeah. And considering na pumik din sila ng Dolya, na I think set sail? Yeah, or Gusto Conductor of Souls. Or yung Ganon mo? Hindi na eh. No, for the Ganon mo, it's just too short. Mababa lang yung cooldown Totoo, nun. hindi na kailangan. So I think yung set sail talaga yung set biggest sail. Tapos hanapin mo agad kung nasan yung Ogran. Ang mahirap dito na pag-usapan din natin to last game na Beep. Yung Luna, pag hindi nyo nahawakan, yung madaling crowd control, for example, like the Dia na nakita natin kanina, mahirap. Game number 1 para sa series number 3. FLPH laban sa Elevate. Sino nga ba ang makakauna ng pangunang puntos? Would it be FLPH? Maaga agad? Wow! Yung pagkuha doon sa Crimson Golem at successfully nakuha yun ni Shauran. Still... But it worked out. Big advantage agad yan, especially against sa Luna. Right under their noses, Dash. 3 miyembro din ng Elevate yung nakaantabay doon. Pero most likely, hindi nila in-expect na ganun yung gagawin ng isang Ogran. Lalo pa yung Ogran. Ang gusto niyan, kukuha lang muna ng jungle yan eh. Pero naging greedy enough siya, tumawid muna. Pero parang nakita na rin natin to yung same matchup na yung Ogran versus Luna kanina. And ito talaga yung ginagawa ng mga Ogran kasi in the early game, wala namang panlaban sa'yo talaga yung isang Luna eh. Which is why gusto nila na ganito yung mangyari dito sa game natin. Well, parang pinaprevent niyang gawin yun sa kanya. So, ginawa niya na lang sa kapwa niya. Well, diba? Kasi ganun yung gagawin mo pag may Ogran sa kabila. I-delay mo as much as possible. And then right after that, kunin mo yung buff mo, pero biglang sinay ko lang ng Team Flash na sila yung gumawa nun. And hindi nga nangyari sa kanya yon. And, uy, wow! Nakuha niya. Okay, kala ko papasok sila after that. Hindi pa nga pala level 4 si Mitsura. Hindi siya makakapag-ult agad kasi that could have been a combo na pwedeng pasukan ni Fate agad eh. Yeah, wala pa siyang Destructive Deluge. Yes. Lang siya. Nag-knock up lang siya doon. Nag-frozen lang sila. Samantalang dito sa baba, Azar still on level 3, samantalang si Curveso nasa level 4 na. Pero yung body system sa baba, hindi ganun yung nangyayari kasi napakaagap na umiikot agad ni Ivalice. And looking at it for the side here of Team Flash, they are looking for the damage here for their side. Kasi ganito lang yung gagawin nila eh. Curveso having the advantage in the early game, push back nila yung Direnji dun sa bot lane. But same thing nang nangyari dun sa game natin a while ago. No? Ito mga mid laners natin gusto talaga nila pumunta sa bot side lagi. Laging doon sila nag-invest. Yeah. Kasi yun yung pag-asa in the long run, yung mga farm laners. Nakita ko dito na very kakaiba na ginawa ni Shauran. Tumambay siya dun sa river bush. Tapos nag-antabay siya kung mayroon bang tatawid. Ang ginagawa ng Elevate, sobrang maingat ni Mitsura. And again, Mitsura yung nakakuha ng King's Moment
nung previous na tournament. Pero ngayon, mukhang po pwede. Pero guard your grave, ang i-commit lang dito ni Astral. Parang dun ka nga! Alis! Oo, good use sana kanina ng Ocean of Tears. Tinamaan siya together with a bitter farewell. Pero saktong-sakto kasi yung timing ng guard your grave. Kaya na-push back niya agad yung sarili niya para hindi siya mamatay. Oo, yun ang mahirap, no? Kapag may ganin mo. Hirap siya abutin, tapos meron pa siyang flash. Ngayon, another skirmish ang gusto nila gawin dito or just clearing the wave. Clear lang muna ng wave. Pero they could be met by fate. Ang tanong dyan, magkakaroon ba ng demise or mukhang magkakaroon pa ba ng isang chance para sa kanilang makabawi ulit? Wala pa. Looking at Shaoran, no, yung item niya papunta siyang Eye of the Phoenix. First item. Kasi nga naman, Luna yung kalaban niya. Aga, so, no? going for that Eye of the Phoenix, very deserve naman talaga na yun yung kunin niya. Sustain agad. Bago mo ako i-drain, bago mo ako pigilan into having my life energy back, eto na muna, Eye of the Phoenix para masusustain ko yung sarili ko. First, Tyrant is up already. Sinisimulan na to ng Elevate. Nandyan yung vision mula sa team. Flash PH, nandun na yung damage mula sa Sun. At ngayon, si Bridget doon sa may bandang likuran. Pero makukuha pa rin ni Fate. Napakahuli nang lumapit ng mga miyembro ng FLPH. Cray4, umalis na lang, napa-flash out. No harm done para sa side ng Elevate. Muntik na siyang mahabol doon kanina. I thought na makakakuha sila doon kasi nakita ko nag-500 yung HP kanina ng Tyrant. Could have been a steal, buti na lang saktong-sakto si Fate. Pero ito may laban pa. Another one will bite the dust. Pero napa-flash out kaso hindi rin naman umabot pa. Cray4, kamunti ka na mapatay. Pero ang gagawin ngayon ng Elevate, magpo-push na lang sila ng Torre. Si Fate nandun din for the cut and he was able to deal the final blow. 2-man down para sa Flash PH. 2-man down and the tower on the bot lane has been taken also. And ito na, meron na silang control dito sa bottom side jungle ng Team Flash PH. And this is not gonna look good kasi they are actually going for it dito sa bot side. Napakaaga. Though magkakaroon ng mirror move dahil si Bridget magkukumahog na umabol dito sa may bandang itaas. Alam mo, binapakit mo kanina, Dash, na this Sunset would go for the rotation. Pero ngayon, ang ginawa ni Bridget, focus lang muna dun sa Torre. Di pa natin siya nakikita ang patunugin yung vapor o umikot. Wala pa. Kasi I think set sail talaga yung magiging ano nila dito, no? Difference maker talaga sa mga fights natin, especially kung paano nila sisimulan yung fight if ever tamaan nila. For example, si Mitsura, si Azar could be a good way to start the fight. Pero looking at the top side, parang yun na nga ang plano. 2v2 doon sa may bandang itaas. Wala pa naman nagko-commit. Nag-bitter farewell lang si Ivalis para ma-clear ang minion wave. Magiging 3-on-3, aakit na rin si Astral. Pero Mitsura is in it. Andaan na rin yung distracted village. Sakto doon sa may ilalim ng torrent. Setzel was there, pero hindi na rin naabot pa hanggang base dahil nahabot din ng normal hit yung flowing side. Grabe yung comms nila dun, no? Yung bitter farewell to the destructive deluge, laging tumatama. Saktong-sakto lagi yung timing nila because they know once that hits, patay na kung sino man yung tamaan nun. Yeah, pati yung fishbowl, nakita ko nag-slow motion, umabot din doon sa buhay niya. Umabot sa kanya, no? Yeah, akala niya okay na eh. Naka-move on na siya eh, nakaalis na siya, pero biglang nag-high. Eh, nireplyan niya, so bigla lang crumble down yung defensive. On the other hand, dito sa may bandang ibaba, they're trying to push it. Ivalis na burn na rin yung flash niya. Pero may ulti pa Tondolya. I mean, yung Dia, flash out din. Coming from the members of FLPH, pero mukhang round 2 yung gusto nilang gawin. Azar is there. Meron na rin buff na gagamitin. Pero mukhang bibitaw muna yung FL. Good flash from height. Almost na sana na makikill niya sana doon si Astral. Hindi pa nagpa-flash si Astral during that time. Pero the plan there is they just want to take the buff talaga para ma-secure nila. And nakuha naman ni Fate. Alam mo, nakikita ko ngayon, Dash, nahihirapan pa muna pumasok si Shaoran. We haven't witnessed any Conductor of Souls yet. Yun yung mahirap kasi dito sa Compto. Especially pag ganito yung mga kalaban mo. Wala masyadong didikit sa'yo eh. Pag nag-ogran ka and you don't really have a lot of melee heroes na mga kalaban mo, you have a problem. Hindi ka makakadikit. Lalo na from afar, kaya ka nilang i-zero down. Kaya ka nilang patayin. Another skirmish is bound to happen. Nandun sa may taas. Nagpapataf passing lang si Shaoran. Pero mukhang hindi sila magko-commit. Though, an ult burn. Wala na destructive deluge si Mitsura. Pero, si Fate nag-push lang sa baba. Oo, nakapag-push siya pero wala ring sagot. Bridget, tumama yung set sail niya. Pero itong push sa bot lane, hindi pa nila mapipigilan to. That is the question kasi si Fate tatakbo lang to eh. Yeah, hindi marapat na ibuhos mo sa kanya lahat ng skills. While all of that is happening, look at the other members of Elevate. Nasa taas sila nag-invest. 3 members, mag-shove lang ng wave.
Samantalang si Fate nandun lang sa baba. Papareactin din yung ibang mga miyembro ng FLPH. Pinagre-react lang sila, no, ng Elevate. Parang nakita na natin to kanina eh. Pinaglalaro sila, pinagdidikit-dikit sila dito ng Elevate para makuha nila yung side lane. Then, ngayon, pwede sila maghanap ng laban. Ngayon, pwede na sila magsimula ng Overlord. Alam mo, bumababad talaga si Fate dun sa baba. Yun talaga yung gusto niya mangyari. Makita nyo na nandito ako para mukhang walang potential threat. But anyway, sisimulan pa rin nila yung Tyrant and another successful take on that. Shauran, di pa rin sila nag-i-engage. Remember, wala silang vision dito and kitang-kita sila ng Elevate. Wala Every time silang na auto-target. magpapakita sila sa mapa, makikita sila kasi nasa side lanes na sila. Yeah. So if ever pushing siya, pwede yung Elevate gawin yung mga objectives nang walang maisasagot yung Team Flash. Maganda rin yung pwesto ni Hyde dito pwede siyang mag-go for the cut. Samantalang sinushove lang ng Elevate yung mga miyembro dito ng FLPH. Nandun na yung Conductor of Souls pero hindi siya bumabad. Napakasakit na. Kahit yung mga normal hits lang na binibitawan ni Azar. Ngayon po pwede mag-wrap around. Andun si Fate at si Byron sa may bandang likuran. Pero i-deliver lang nila yung mga minions at yung inhibitor turret ang kukunin nila. What? Wala silang may sasagot. That's gonna be a third-tier tower na may take nila dito sa bot side. And that's a big win. They were looking to push the top side pero nakalimutan nila yung pushing bot lane nila. Si Bridget lang kasi nandun. Kala nila enough na yung mag-isa dun sa baba. Sabi ko naman sa'yo walang tamang akala. Laging mali ang mga akala. Yes. Elevate. Still, they have the micromechanics and because of that, napupush and pull nila dito yung FLPH. Death Recipes, yes, merong vision. May New Moon, may tagak ba? Meron ba tarak dito yung mga miyembro ng FLPH? Wala, kasi hindi naman pala magkukumit yung Elevate. Nasa baba, nasa mid na naman sila, no? Kita na naman sila ng Elevate dito. Kaya nilalaro sila ng Elevate ng ganito eh. Pwede sila mag-Tyrant. They know that there's a lot of people on the mid side of the map. Kaya they are gonna be taking this Tyrant nang walang sagot from the side of Team Flash. Sinani na lang din ni Azar eh. They don't need the minion waves anymore. Naging enough yung patumble-tumble tapos sa mga normal yung hits. binabato-bato niya lang. Yung mga baraha ni Azar or ni Derenji. That's enough already. Tower takedown sa mid. On the other hand, isa pa lang na torre ang nata-takedown ng FLPH which is yung outer turret doon sa taas. And yung top side na yun, na kanina pang almost mapupush na talaga. And ang tagal. Oo, sobrang tagal na yun na almost mapupush. Pero ito, Elevate looking to find other openings dito against Team Flash and Elevate. Nakikita naman natin na talagang gusto nila i-push na tong top side and even yung mid sa pwesto nila na yan. Nagpo-push and pull lang sila dito eh. Ang dami nilang nababurn, FLPH, ang dami nilang nababurn na resources. Samantala, ang ginagawa lang ng Elevate is just to show the minion waves. Azar is there. Nandun yung set sail. Tinamaan siya ng dragon. Kinagat siya pero mabubuhay pa naman siya. Andun yung Peter Perwell at kinapitan na si Shauran! Si Shauran na nanginginig paalis pero siya pa mismo yung unang mawawala. Great hit on that Imperial Order, no? Kaya napatay nila si Shauran with this 4v5. Pwede sila lumaban dito sa top side. Sinushow lang nila yung wave at mukhang tore lang si Azar. Hindi na nga umaalis. Hindi rin tumatama yung short and even the long blades coming from Astral. Kaya hindi sila natatakot. Pumasok na si Hyde, nag-flash in. Though, sinove na lang din yung ibang mga miyembro ng FLPH dahil tore lang ulit yung gusto nilang kunin. Good thing yung ginagawa nila dito. Look at Azar, no? Tinatry niya i-hit nung third hit ng passive niya, yung third. And parang matitake down niya in a bit, ha? Kunti na lang. Pong, isa pa. Isa na lang. Pong! Okay. Magkakaroon na ng mga macho na minions ang side ng FLPH. Isa na lang na tier 3 turret ang natitira sa kanila. Open Overlord. Pero mukhang mahihirapan lumapit ang Team Flash dahil ang dami na lang kinakailangan i-shove na wave. Oo, tsaka other than the wave, wala rin silang vision in any part of the map. Very dangerous. Kasi may mga brush sila na kailangan talagang i-check every time. And even this, itong push nila na to sa bot lane, maka-cut off sila agad dun sa middle of the lane. Kasi alam nila dangerous na pag lumagpas pa sila dun. And the thing is, Elevate is faking it. Kunyari, magko-commit sila ng clash. But no. Gusto lang nila na mapareact kayo doon sa specific lane. Tapos,
ang nangyayari kasi, laging tatlo eh. 3-1-1. Tapos ang mahirap pa dyan, si Azar pa yung naiiwan. Oo. Ang ginagawa lang ni Azar, nagpupush lang, nangaasar lang. Oo, binabato niya lang ng barahang blue at red eh, Oo. yung tower nila. And ito na, padating na si Mama Dragon dito Ayun sa na, mid si lane. Mami D! Kumakatok na, nasa gitna. Ando na naman Imperial Uy! Order! Talagang Wow! minarkahan si Bridget, samantalang pumasok na rin. Si Fate nagsasayaw! Ayan na siya! Dahil madilim at bilog ang buwan. Splendor! Double kill! Pero makakaalis siya. No harm done. Crystal Lucky Thrill and Elevate! Sila nga ang makakakuha ng unang pagkapanalo. What a flawless game from Elevate. Looking at the smile in their faces, alam mo na ang ginawa nila ay perfect game. No kills on the side of Team Flash. 0-4. 2-0-7? 2-0-7. Yeah. Sobrang baba Oo. ng kill count. And again, bakit ba natin... Make love not war, sabi dito. Di ba? Tore lang! Gusto ko Oo. makita mamaya kung ano yung damage dealt dito ni Azar. Kasi most Actually. likely, siya lang talaga nag-show ng lane. Oo, actually. Yun nga yung maganda dito for our game eh. Parang yung damage taken ng team. If you're gonna look at kung gaano karami yung damage na tinake nila, parang ang konti lang din eh. Kasi wala naman sila masyadong tinake na fight. Sila yung bumabawas technically dun sa mga laban natin. So, ang ganda ng ginagawa nilang strat dito, especially yung combo nila dun sa tatlo, si Direnji to the Dia to the Lady Shen. Ang dali ng combo na yun i-execute Bitter Farewell, drop the ult, patay na kung sino man yung tamaan nun. This encounter, well, at ano nga eh, yung Dia, hindi siya aggressive. Yeah. But rather just to sustain. Wala mamamatay sa Wait, inyo. natapos yung game ng 0-0-0 si Hyde. Nag-flash in siya dun sa mid kanina. Oo, kaya pala sila natatawa. Si Hyde nakita ko tumatawa kanina eh. Kaya pala siya natapos yung game na si Hyde nasa gilid lang. All part of the plan daw. All part of the... Sabi mo nga, make love not war. Pagtatanong, pre, anong ambag mo? Oo. Pre, kami lang yung nagpanalo ng game. Pre, asan ka? Nandito. Nag-AFK ka ba? parang hindi siya nakasali Well, sa game. ito jokes aside. Hyde was very good when it comes to laning. Oh. The reason why hindi nakakaikot si Bridget kasi ang tagal niyang gustong i-push yung Torre sa taas. Totoo. Pero hindi siya tinatantanan nung Byron na nandun lang din. Oo, totoo yan. Eh, nakita naman natin dito sa game nila. Kita mo kung kanino yung team fight rate. Yung tatlong sinabi namin na may combo kanina, sila yung complete attendance dun sa mga laban natin. 87%, almost complete attendance pala, dun sa mga fights natin. Kasi silang tatlo yun eh. Diretso lang yung combo nilang tatlo eh. Ay, no, wala talaga. Well, power of friendship. Ito na yung power of friendship na hinahanap natin. And look at the graph. Early game, hanggang umabot ng 10-minute mark, medyo, nandun pa yung palag ng Team Flash. But, after that, biglang naging drastic na onto the side of Elevate. Oo, yun na nga. Elevate just got the advantage after some time. And sila talaga yung lumamang the whole game. And there you go, we have our MVP. MVP, we have Azar with a KDA 106, damage dealt of 34%, damage taken 25%, and 10k gold. Ibig sabihin, farming is laki talaga. Pero 1/3 ng buong damage ng team sa kanya nang galing. Kasi nga, kitang-kita naman sa, even sa highlights, ito lang yung clash talaga na sila yung nag-commit, pinush nila yung sa baba. But right after that, laging all in it for the turret. Oo, and yung combos nila, sobrang smooth yung take ng combos. Bitter Farewell, Drop the Ocean of Tears, Destructive Deluge, tapos si Azar na yung bahalang pumatay. Oo, laging parang babasahan ka ng ano yun? Ng Versikulo 1. Nung pabasa? Very timely ka na naman. Okay, sorry. Magkakasa Imperial Order. Yes. Azar! I choose you. Ikaw okay, na. Tama. Ikaw, bahala ka na dyan. And of course, yung Destructive Deluge, no? Talagang maganda yung synchronization and overlayering of skills na pinakita ng Elevate. Lalo pa yung sa top lane, nung Destructive Deluge, akala mo okay na sana. Pero biglang sakto pala sa'yo, tapos may flowing sai pa. Humahabol pa, di ba? So pag dumikit ka sa mga kasapi mo, hindi ka pa rin safe. Mahirap talaga pag humahabol. Yes, tama na. Kasi nga yung flowing sai, magpapasa pa sa'yo.
Ay, yun ang mahirap, Oo. pinagpapasapasahan. Yung flowing sigh. Yes, na yung flowing skill. sigh. Sigh yung tawag doon. Yes! yes! Tama ka, hindi naman mali si Beam doon. Tama, yun nga yung sign. Yun talaga yung tawag doon sa skill. And Don't get me wrong. And honestly, you know what, Beam, excited ako dito sa susunod na game natin. Paano sasagot yung Team Flash dito? Kasi remember, one of the hard things that happened during the past few days, natalo sila sa A.C.T. Alam mo yung Arlie, natalo. Oo nga, no? Again. Second series na may natalong Arlie. Oo. Kanina yung Arlie ni Toshi, talo din Oo nga eh. Ang yung Arlie Ibig sabihin. Hindi na siya ang Hindi na Arlie wins game. Yes, yes. And pag natalo kayo gamit yung Arlie, sinasabi nga namin na sayang sana yung pick kasi game winning si Arlie. Pero pag natalo ka, yun, natalo nga sila. Pag natalo ka, ibig sabihin meron pang iba. Ooh. Kasi game number 1 pa lang. Still, workable for the side of Team Flash PH. And we already pinpoint this na may mga instances na yung Team Flash nahihirapan silang i-secure yung game, isarado yung game. But this time, I feel like it's more of Team Elevate outsmarting them. Kasi talaga, ang daming bases na akala mo, ito na, magka-clash na. Tapos biglang hindi pala. And again, this is our previous draft na kung saan yung mga heroes na to, respectively, hindi nila pwedeng piliin, but it could be switcheroo. It could be interchangeable. Pwedeng yung Luna naman mapunta sa Flash PH, knowing na si Shauran marunong din gumamit. Oo, yun nga eh. And ito naman yung mahirap dito. Losing the Arlie, losing the Ogran in this game is not really fun to have. Pero again, sabi mo nga, Shauran has the possibility of picking up the Jing, picking up the Luna for the next game kasi available pa yon at least para sa team nila. And then Arlie, baka mapunta naman ngayon kay Azar. Isa rin siya sa mga magagaling gumamit ng isang Arlie. Sinabi pa rin pala natin kanina, no, Beam, yung Dolia, naghahanap tayo ng gagamitan ng ult niya. And yung set sail sana yon. Pero kasi hindi naman umiikot ng umiikot. Exactly. So, naging patay na baraha yung pagpili sa Dolia. And ang tagal mag-commit din ni Shauran. Kasi nga, knowing na it's an Ogran, kailangan makakuha ka muna ng enough level and item. Though nabanggit natin kanina may Eye of the Phoenix, pero still not enough eh. Umabot sa time na napakasakit na ng dinideal na damage ng isang Direnji. Kaya kahit sabihin mong may slide dyan, may path of passing si Shauran, biglang, oops, bailout na lang ako. And yung set sail natin kasi yung only way nila para mag-engage sana. Yun lang talaga, yung only way to engage nila. And usually, pag nag-draft ka ng Ogran on the team, you usually need somebody to engage for the Ogran. Kasi siya lang yung parang haharap doon pag nakapag-engage na kayo. Wala talaga silang hard na frontliner. Yes. Ang daming nag-crumble down doon. Even Ganon mo, hindi siya makahanap ng angle to strike. Sobrang volatile talaga ni Ganon mo. No? Yeah. It's either you win or you lose. Kung tumama ka, edi good. Pero kung hindi, matatalo kayo. In-stocks din kasi siya na kinakailangan i-consider. So, in the early phase, kung hindi tumatama, edi mas madedelay ka. Though, dito sa running draft, binan na nga ang Dolia alongside with an Arlie. Liang ulit ang tinanggal ng Elevate, which goes to show na they could go once again for an assassin jungler. Actually, pwede nila gamitin ulit yung assassin, as you said. Pwede sila Shauran has the opportunity to actually take the Jing here or even the Luna for this first 3 rotations na meron tayo. Pero yung ban pa rin. Tinanggal! Wow! Sabi mo kasi na Ban pa rin. Dharma! Same ban na sila, yung Elevate. Si Kuya Oblak ang first pick for the side of Flash. Kuya Oblak. Kuya Dharma. Tama. Dharma! Ganun na. Ayan, yan mas gusto ko. Si Bim pala, next Dar na natin. My Shiranubi and Long. Ay, nako, na-open for Elevate. They're in it. Hindi. Para tapusin agad. Power picks to. Mitsura pa makakahawak nitong Mai Shiranui natin. On the other hand, nagpapalitan na lang sila dito ng mga power picks natin. Ayan, kinuha na rin Direnji at Dia from the other game. Magbaban pa tayo muna. Second rotation ng banning. Pipick pala muna to. Actually, maganda dito for Elevate. After getting the pick ng Direnji at nung Dia natin, pwede nila i-pick or rather iban yung Frost at Jen para hindi magawa sa kanila yung ginawa nila sa kanila. Tama ba yun? Tama. Naintindihan ko, Dash. Yes. Huwag mong gawin sa sarili mo ang ayaw mong gawin sa kapwa mo. Pag binato mo,
Batayin mo iba ng bato. Do not do unto others what you don't want others to do unto you. Oh, yan, yan. Diba? Tama. I'm not a Confucianist. Confused lang. Hinintay ko yung punchline eh. Hinintay ko na eh. Let's go. Let's go. Anyway, okay. Motsu. Guys, yun yung... Pero Motsi siya dahil ano. Motsi. Thai Pinoy. No, Motsi. Mozi. And Mozi. Mozi, ayun. I was about to say Nuwa kasi yun yung ayaw katapat ng isang may Shiranui. Menki. Actually, Yixing rin. Ayaw kong katapat ng Mai Shiranui ay Yixing dahil nabubuhay siya after nung combo. Oh, yeah. Dahil sa passive. Oo. And yun lang actually, kung matatapatay naman siya ng Frost or Gen, okay lang. Pero yung combo nga na sinasabi natin kanina could be dangerous. Ogran. Binan nila yung Musashi, tapos binan ng kabilay Ogran, wala tuloy nakapick. Ayaw nila pareho. Oo. Ayos Wala sila mga tanky na na jungler. Walang utility jungler. Ano pang kulang? Wala pang mid laner, si Flash at jungler. Jungler, Clash lane. So si Hyde, baka dito this time hindi siya 0-0-0. This game. Mayin. Faye. Yung Faye nga pala ni Fate. Oo nga pala. Pinipick niya nga pala yan. Against TNT, pinick niya to eh. Can they go with Mayin? Pwede sila mag-Luna sa Flash. Yeah, for a clash. For Clash lane, pwede sila Mayin. actually. Mayin, Pwede sila mag-Mayin. Pero gusto ko yung napapatunayan akong mali eh. So magmulan ka. Mag-Dr. Bian. Uy, Clash! Hindi, for Team Flash Nagkala ko Clash. Well, may nagaganon dati sa RG. Yun, sa RG. Sa rank game. Pero dito, hindi ko alam kung mabuti yan. Ginamit ka nila yung kaninang comp ng Team Flash. Tapos nakapag-lam si Xiaoran. Just a little bit different. So, kumbaga, syempre, di ba kapag ikaw yung gagawa ulit, iti-tweak mo lang ng onte para pwede mong sabihin sa'yo yun. That's true. And so, may lang. Nakita rin natin sa TNT, nung laban ng Team Flash, ginamit nila tong lam. Ang lakas ni Xiaoran mag-lam. May magkamukha si Paige at si Suns eh. Di ba? Baka magkakulay lang nung color scheme. Parang parang sumide-view lang ng onti si si Paige. Tapos nalipat lang yung yung scar niya from dito. Diba? Nalipat dito. Yung isa naka-camera 360, yung isa Naka-upper siya, naka-ganun siya. Diba? Lang yan. Different angles, but we'll see. Draft-wise, kanino ka? For me, just because of the draft na nakita natin, parang Team Flash ako eh. Flash. Mas gusto ko yung draft ng Team Flash kasi nga, very easy to execute yung composition nila. Yeah, lalo yung lam, no? That from below. Though, mahirap yun. Kailangan meron ka ma-deliver talaga. Yep. Pay, on the other hand, sige, Team Flash, let's say, early game, Team Flash. But, kapag umabot tayo ng late game, masakit yung pay. Oh, yeah. So, I'll go with Elevate para magkaaway tayo. Yan. Anyhow, match point para sa kapunan ng Elevate. This is again our last series of the day na kung saan 1 point na ang Elevate kalaban ng FLPH. Mahagang pakiramdaman agad sa middle lane. Peter farewell ka dyan. Minus 10 gold. Tama. And yung tendency, ang kailangan lang maging careful ng Team Flash dito, no? For their composition, I really like if Xiaoran picks the assassins talaga. Ang problema ko lang sometimes, he tends to go over-aggressive. And sometimes, yun yung nagiging rason kung ba't matatalo sila sa Clash. Though, I feel like with their aggression, katulad na lang nung kanina, mas sanay sila sa ganun type of strategy. True. Hindi sila sanay na sobrang passive ni Xiaoran. Katulad nung Ogran na sobrang tagal bago mag-online, di ba? So, yun yung isa sa mga lapses for the side of Flash PH. Pero yun na nga, ngayon kasi they're trying to have the solution as early as possible, pero maagang Flash yung na-burn ni Ivalis doon. Medyo nagkamali Actually, lang siya. both of them, even si Crayfor, Oo. yun lang yung maganda. Kasi pati yung kalaban nag-flash out din. Medyo kulang lang ng onte, no? Kasi ine-ready niya na yung passive niya para gulatin sana si Crayfor kanina eh. Pero konti na lang, kung tinamaan yun, definitely a kill sana for Elevate. No? Kasi apat na stocks lang yun eh. Riding the wave.
curve. So, Flaming Grabe Pulse. naman. Ang sakit talaga ng Ayan na si long. Mitsura. Pag nandun talaga yung combo. Meron na nag-aabang sa may kanto. Oh, yeah? Parang po pwede may magilitan siya dito. Nandun na nga, na-show. Pero Wow! hindi kumagat yung combo. Nakatakas pa si Shaura with a sliver of health. Pero hindi na rin naabot dahil nandun yung Flaming Palm. Hindi na matatama yung Cannon Blast. Pero yung mga ibang mga miyembro na Eto Team na! Flash, nandyan na set sail. This is how you use on Wow! Ngayon, may natamaan silang isa. May makukuha pa dahil si Astral susunod na rin sa kangkungan. Pero si Hyde ang magiging kapalit. Technically, that was a 4-for-1. Yeah. Kasi si Shaura namatay ng una nung laban natin na yun. Ang ganda sana nung kidnap niya eh. Yeah. Kay Azar, pero konti na lang talaga. Tapos nag-level si Azar. Saktong-sakto yung infinite vastness niya. And that's why nag-snowball yun. Perfect set sail pa from Hyde. Oo, ganda mag-suns eh. Oh, tama. Sunset. Pinakitaan tayo. Kasi nag-wrap around dun sa may likuran. Just when you thought, lalo na si Astral, mumunti na siya mabuhay dun eh. Oo nga. Pero biglang nag-gang up siya. Ngayon, dito na naman sa may bandang Kidnap. gitna. Meron na naman death from below. May nakuha. Pero hindi sapat yung damage na mabibigay nila. Pero tingnan mo, andun na naman yung karwahe. Naghahanap ng prinsesa. The cavalry. Wow. Oo nga, no, naghahanap siya ng prinsesa niya, no, na isasakay. Sabi sa inyo po ba ito sapatos na to? And yun na nga sa nakita natin dito for a game. No? Ang ganda ng mga kidnap ni Shauran so far, no? Ang ganda ng mga kidnap niya. So I hope na makita pa natin yun and maging successful sana siya. Oo nga eh. Talagang ganito daw pakitain kung paano yun paganahin. Yes. Dito sa baba, kinakailangan pumondo, even si Astral, lalo pat nabibigyan sila pa ulit-ulit. Ayun na naman si Mitsura, dadalaw na naman. Oo, diretso na naman siya. Let's see kung si Mitsura ba ay makakapasok dito. That is gonna be the question dito. Pero parang Flaming maglalaban Palm. ata sila with a Flaming Ang Palm. sakit. Grabe naman yung Flaming Palm. Hindi kasi kinakailangan lumapit ni Azar eh. The mere fact na pumasok ka sa AOE, pwede na niyang ma-one-shot, one-kill ka. Totoo. And yun na nga yung mahirap dito eh, for their side. Eh ngayon, 2 seconds on the clock, meron tayong Tyrant na ready. And nasa baba na rin naman kasi si Astral, so pwede nila i-start. Pero remember wala siyang HP. Si Fate ang magsisimula ng bakbakan, samantalang nasa gitna pa si Shauran. Hindi niya na to bibitawan. All of the members of Elevate is actually joining the party. Hindi na nag-clash pa ang Team Flash, but rather sila ngayon yung nahabol, pumasok dun sa gitna. Si Hyde brought you but set sail. Kaso hindi na rin siya natulungan ng mga tropa niya. Sayang hindi tumama yung set sail, hindi tumama yung knock up, and wala rin nag-follow up sa kanya in the end there, and Team Flash was there to capitalize. Oo, medyo naubusan na sila ng resources at Yes. napakalalim din kasi ni Hyde kaya hindi na rin siya naabot pa. Although, all of those being considered, a tower takedown pa rin ang makukuha nila. Kuha silang tower sa bot side, almost the same as what happened during our game 1. And this is good for the team kasi at least now, with that, pwede nila simulan ulit yung ginawa nila from our last game. Oo nga eh. Pero, eto na naman si Mitsura. Nag-aantabay na naman sino ang pupuntaan. Pero, nabuking. Oo, nakita. Nandoon yung sunrise. Yes. Sunrise ba yun? Pag nag-umaga, yes. Pag nag-sunrise talaga. Pag dito na, pa-sunset. Oo, Pero hindi mo pa-sunset. pa siya mapipindot nun eh. Oo nga. Pag gabi pa eh. And maganda dun sa mga ano na yun, no? Yung effects natin na yun. Pag nag-umaga, you get extra vision. Yeah. Pag naggagabi, bumibilis ka naman. Oo, at saka may extra damage. Oh, yes. Na kapag merong Parang radiant. na-reveal. Oy, nasuntok! At yan na nga dahil si Hyde na kanina pa naghahanap ng gulo. Siya ngayon yung na-show pero may death from below. Wow! At makukuha din si Shauran. Kasi nakantabay si Fate and this is going to be a Wow! havoc. Dahil nandoon din yung isang miyembro ng Elevate. Nakatagal pa ng onti si Hyde dun eh. Hindi agad nila napatay, which is why nagkaroon ng chance para makakuha ng kill pa doon. Yung isa, pero may knock up! Kachu said, he says you na batching! Pero nandoon, yung destructive lodge, hindi Okay. ka na makakatagal pa. Buti na lang, wala rin siyang flash nun eh. Buti Oo. na lang, hindi enough yung burst ni Mitsura doon. At unti-unting maarangkada ang Elevate. At ngayon, may ambag na si Hyde. Yan! Buti na. This game is definitely different kasi ngayon mas proactive si Hive this game compared to the last game. Shaura na, nag-iipon siya. Nagkaantabay, meron siyang stock. O pwede rin siya mag-death from below. At nandiyan din yung mga miyembro pero mukhang buff lang ang kanilang ise-secure. Yup.
Smite has been burned. Zero may off-cam kill. Doon sa may gitna, nakuha nila si Curfew. Tumatama yung Cannon Blast. Nandun ulit yung Destructive Deluge para lang ma-delay yung minion wave. Another Destructive Deluge just to clear the wave. And again, may napatay na naman sila on their side and it's looking like it's great for the team here kasi it is looking like Elevate is just doing the same things na nangyari sa Game 1 natin. A little bit different lang pagdating doon sa kill. Kasi yun ang kinaibahan, no? Kapag yung mid lane mo, may Shiranui, pag mid lane mo playmaker, kinakailangan makakuha ng kill eh. Bitter Farewell was there, but there won't be any setup. Doon sa may likuran naman, nabulin nila si Hyde na mag-set silang patakas. Hampas niya ba yan? Sauron ang mawawala. Walang tinamaan ng karwahe, hindi hanap ang prinsesa, pero si Bridget, sumuntok sa kawala. Remember, napa-flash si Astral, napa-flash si Craypor dahil lang dun sa isang set sail na nangyari na yon. And this is gonna be it. From what we're seeing here for the side of Elevate, ito yung gusto nilang gawin. They are just overwhelming the map. And they do have 4 towers down already. And that 7K gold lead is really big. And this is like, deto na, nakikita natin onto the game. Team Flash is wanting to go for the push right here onto the middle lane. And ito, na-takedown na naman nila yung one of the towers in the mid lane. And ito, tignan natin kung saan sila pupunta today. They have the vision from dun sa nag-umaga tayo kanina. Pero hindi enough yung vision nila para makita nila yung isa. But right now, it's looking like this is going great for the team here because right now they're gonna go for the fight. Nakapag-flash away itong si Ivalice kanina and this is gonna go great. Talagang nahihirapan na nga ngayon ang FLPH para bumalik sa momentum na talaga namang naagaw na sa kanila ng Elevate. Even the turrets takedown dash, hindi sila nakakalapit. Wala pa oh, mukhang minions nga lang yung nakabawas doon sa top lane. You know what? Dahil sa dami ng takedowns na meron tayo dito, Bim, no? Kala ko ang tagal na nung game natin. Kasi 8 minutes 40 seconds pa lang tayo. Wala pa tayong enhanced Tyrant, wala pa tayong enhanced Overlord. And ito na, nalahanap na naman sila, nakapag-set sail na. Nagtatamang hinala si Ivalice sa mga brushes. Tingnan mo, chine-check rin nila habang nakaset sail sila. Ganun talaga eh. The one who controls the ball controls the team. Yes! Tama! Tama ka dyan! Tama yung analogy mo doon. Ito, with this, let's take a look at what they're gonna do here kasi now, they have the opportunity to find the jungle camps dito na meron ang Team Flash. Oo nga, yung Crimson Golem, pinupuntahan nila. Death from below will be committed. Kunat naman yun. Kaso si Hyde yung nakuha niya. Ang kunat nung napulot nila. Yun lang. Kala ko mapapatay na nila yung nakidnap. Ang ganda sana kasi out of the terrain niya nakuha May kinidnap ka pero parang ikaw pa yata yung mababaliktad doon. Call an ambulance? But not for him. Pero ito, with this, it's looking like it's good. Ito na, nag-start! Nag-flash in na si Bridget. May tinamaan na Sammy taking inside the box. Pero siya nga yung mamamatay. Si Ivalice finally getting back to their senses ang ginagawa ng Team Flash PH. Pero hindi pa rin magiging sapat dahil lahat ng waves ay nandirito na dinadala na ng team ng Elevate. Very much needed ito for Team Flash, no? Bridget and Astral committing the flash and the ults there were very much needed kasi with this, they could start to maybe get some shutdown goals para sa side ng Elevate, ay, para sa side nila. But the and Elevate took the Tyrant, ha? Oo nga, yun nga, Dash eh. It's one problem right after another. Hindi nila na-check. Or actually, ngayon pa lang! Isn't it ironic na dapat si Elsa isasakay doon sa karwahe? Oo nga eh. Pero ayan, hahampas sa kanila. niya. Tinaboy niya. Oh, yun! Dalawang Rumaragas ang bumangga at ngayon yung mga miyembro ng Team Flash PH ay nagwawala. Samantalang ang Elevate unti-unting umaabante pa itaas. Tatlong mawawala mula sa Team Flash. Another turret takedown. At mukhang gusto na nilang tapusin to. Nililinis na nila lahat ng wave. Lalo pa itong ibaba, Bridget. Kasama si Shauran na lang ang natitira. But the clear of the wave won't be that easy. Dead from below was there. Kaso hindi yun magiging sapat, Dash. And crystal lock na lang ang gagawin ng Elevate. Malinis na 2-0 ang bibigay nila sa atin. Clean finish para sa side ng Elevate against Team Flash. And now, they are back at least on the upper echelons of our rankings. Makikita natin sa match standings later on, but Elevate winning that was needed for the team. Yan, nagbaliktad. Alam mo, sabi natin kanina, Series 3 yung magiging Game 3. Tama. Biglang
biglang napunta sa Game 2, I mean Series 2, tapos biglang ito malinis na Oo. 2-0. And again, congratulations Elevate. Sobrang linis and a different discipline yung pinakita nila. Great performance from the side of Elevate no, sa game natin, Beam. It was a nice thing to see na ganito yung performance ng Elevate. Kasi remember, during the last time na nakita natin sila, nanalo sila sa TNT, natalo sila sa Rough World era. But winning against Team Flash really puts them at the top. Oo. Whew. Napakainit at napakalinis ng kanilang pinakita dito. Nabanggit na natin kanina na pareho silang nasa gitna. So, ibig sabihin, merong isang aangat, merong isang bababa. At yun na nga, yung unfortunately nangyari para sa side ng Team Flash. Pero again, Elevate. Sobrang ganda ng ginawa nila doon. Bumawi si Hyde. May ambag siya this time. Oh yeah, at least dito sa game na to, almost lahat nung fights na nakita natin kasama siya together with Faith. Good. Redemption era ni Kuya Hyde. Dinoblehan niya yung sipag niya this time. habang nagro-road trip siya, sabi niya araw-araw sipag lang. Oo, nagsisipag na siya no? And ito even though ang daming dalaw na ginawa ni Mitsura, wala pala siya nakuwang kill. That's true. 007. Oof. But almost all of that transitioned into a kill. 53%. Diba? Hindi na rin malayo doon sa 69% na lagi nakaka-secure na kill. And looking at it, no, malaki rin naman yung damage na idinideal ni Oh, Mitsura. yeah. It's almost like he's just taking their health off. Hindi lang siya enough para makuha yung kill for Para himself. sa parang siya yung taga-peel ng orange. Yun. Tapos iba yung kakain. Oo. Kasi Ayun lang, ang sad nun. nandun si Long. Kumbaga yung inihain niya on a silver platter, pre, nakomboan ko na yan. Diba? Or po pwedeng na-shove niya na. Diba? Pero, again, a kill is a kill. Yep. And of course, ang laking space yung naidudulot ng pag-ikot niya dun sa bottom lane. Pero with that all being considered, our MVP is none other than Fate with a KDA 504, 23% of damage dealt, 13%? Napakapalos. Oo, parang hindi talaga siya. Parang nasa likod lang siya tapos sumahampas-hampas, no? Di ba? Yun lang yung nangyari dito sa fight. 504 and 11k total gold para dito kay Fate dito sa game natin. Alam naman natin, nakita natin nung early game pa lang, no? In-start niya agad yung fights early into the game para magsimulang mag-snowball yung game para sa favor nila. Yeah, talagang nag-elevate this time ang team ng Elevate. There's no word to say that. Nag-upgrade at nag-elevate. Oo. Talagang maging maganda ang run nila for this match. Number 3. And yeah, sobrang... Nakuha nila yung bot lane, nakakuha sila ng 4 kills on 1 fight. That is enough para sabihin na, eto na, magsisimula na kami manalo. And to think na that happened under 4 minutes kasi wala pang tyrant nun eh. So most likely mga 3 minutes mark, ganun na sila ka-aggressive. Or baka nung nag-level 4 agad si Hyde, yun na yung shot call nila eh. Tara pre, ilabas ang karwahe! Diretso sila papunta sa bot lane talaga. Kasi 5 talaga sila eh, napupunta talaga dun sa gank onto the bot lane and it worked out. Yeah. Yun yung maganda doon. May nakuha sa kanila. I believe namatay si Hyde. Pero, alam mo yun, to an exchange of a turret and kill and the gold. And sa kanila din, napunta yung Tyrant kasi nga, na nagkaroon ng lull time para mag-spawn pa, para humabol pa sa gold yung ibang mga miyembro ng Team Flash PH. And surprise, it's all according to plan para sa Team Elevate. It worked out para sa team nila and it really is looking like ganito yung mga mangyayari pa sa mga susunod na araw natin. And I like na ganito yung mga nakikita natin for everybody's first showing. Nakakatuwa kasi we're just at first week. Yeah. At 6 na linggo tayong magsasama-sama. And to think na by this time, marami na silang pinapakita sa ating kakaiba. And gusto ko yung mga ganun yung mga pinapakita nila mga bagong picks, yung mga surprising na parang, uy, kanina lang. Kami, nasurpresa kami dun sa Dr. Vian na pick nila kanina. And even the fade pick during that game specifically, that was something na I wanted to see talaga. Something na innovation, basically, yung ginagawa nila. I like that word. Yes. Nagkakaroon ng innovation, nagkakaroon ng mga old meta heroes na papaganahin namin this time. And that's actually one of the great things with having the global ban and pick. Yes. Ibig sabihin, hindi pwedeng yung meta lang ang paulit-ulit mong papaganahin.
Diba? And yun na nga, nag-work pa rin naman on their favor. And especially for pag nauubos na talaga, pag nagkakaubusan na talaga, dahil kahit best of 3 to, may mga mauubos na mga picks pa rin sa kanila. And also, it's a bit of a practice din. Kasi dahil double round robin naman siya, you have time to experiment kung mag-work ba to at this level of play. Kasi if that works, they can use it pag nakapag-advance pa sila. Oo, kaya talagang they have to balance things. Merong power picks, tapos i-insertan mo ng onting cheesy pick. Ito ang picks namin. Oo. Pakilala mo kung sino ka. Yes! Parang ganun yung nangyayari. And again, congratulations para sa Elevate. Well, their picks were not that paano natin sabihin? Makabago. Not that makabago. Oh, wow. Not Okay. that new. Okay. But it just gives justice. Bakit ba tinatanggal ang Mai Shiranui? We'll rather talk about na baka wala tayong makitang Mai kasi lagi talaga siyang binaban eh. And nung nakawala yung Mai, hindi naman siya yung naging flashy na talagang mag-secure ng kill. But the threat is always there. Yeah, yung mga knock-up niya kanina, no? It's either 2, 3, yung tinatamaan niya, Yeah. or if hindi, masisikil. Tama yun. Pwede ka na mag-cosplay. Pwede na i-cosplay. Pwede ka na mag-BO, malay mo, magkaroon ng voice pack si Bibimbap, tapos may Shiranui yun, di ba? Grabe naman. Pero yun na nga, napaka-ganda nung pinakita sa atin. Lahat ng teams, not just Team Flash, not just Elevate, even the teams who weren't able to land a series ngayong araw, maganda pa rin eh. Ang ganda ng performance rin nung mga games natin from a while ago. But again, it was still, for me, Beam, it was a nice day to see yung mga teams natin for today. Oo, mas maganda kung kapag sumusubok kasi you'll miss the chances you do not take. Yes! Kaya i-take mo lang ang risk, di ba? Kaya kami nga naman ang inyong naging caster. Ako nga pala si Bibimbap, kasama si Dash. Magkakaroon naman tayo ng panayam sa ating mga winners dyan kay Mara. Mara, take it away. Another sweep, and that's to end the day. Elevate, congratulations. Once again, Azar, and now Evilis. Congratulations. Napansin ko, you guys have been playing for 3 days straight. 3 days in a row. How do you guys make sure na hindi kayo nawawala ng strategy? Na paiba-iba yung mga ginagawa nyo kasi syempre, nababasa ng bawat koponan yung mga picks nyo, yung mga galawan nyo. So, sa 3rd day in a row, di ba kayo napapagod? And how do you guys mix things up? I think sa dami na rin ng practices namin, I think nag-paid off yung paglaro namin ng maraming games like usually kasi 4 na beses kami makipag-scrim per day. And I think it paid off dahil ang dami namin nakukuha ang strategy sa iba't ibang teams. Nagagamit namin siya ngayon for like every week. May lalabas kami. And I think for this week, meron pang ata kami natitira. Meron pang natitira. For the next coming week, kasi magkakaroon tayo ng 1-week break para sa Holy Week. So, we'll see them in a couple of weeks. Now, nung first match nyo, first day, you guys lost. Pero pagdating ng Saturday, then today, maganda yung pinakita nyo, mas pulido. Anong mga natutunan nyo after first day that you guys were able to carry through? Nung una po kasi, nung first day is parang nangangapa po kami sa venue. Kasi ayun po yung literal na first day, then first match po kami. So parang tinatansya namin yung lahat. Then, ayun nga po, natalo kami nung first day. Then, since marami po kaming strategy na practice throughout the weeks, and actually, before mag-start yung PKL, parang, may mga nakahanda na kami strat sa bawat team. So, parang, ipapolish na lang namin siya pag once na makalaban namin yung team, gantong team. Kaya, nung second day and third day, mas naging maayos yung laro namin kumpara nung first day. You know, your background is pretty interesting. Kwento mo naman sa amin yung background mo sa HOK. Actually, ang pinakaunang team ko is FNL. So, wala pa siyang global. Wala pang global server. Sa Chinese server po kami naglalaro. Then, after that, in-acquire po ako ng Talon Esports, Indonesia, sa last year. After ng global release. Then, by December, dun po kami nag-start sa Elevate. So, ganun ka kalupit, kinukuha ka
ng ibang bansa para maglaro with them. So how was that experience being an import in Indonesia? Anong pinagkaiba sa HOK doon compare dito sa HOK dito sa PKL? Nung nasa Indonesia po kasi parang same lang naman siya sa sa PH. Parang ang may iba lang siguro yung mga culture, language. Kasi parang kailangan talaga masanay na na kung ano talaga yung lifestyle doon. So at first parang ang hirap mag-adjust sobra. Dahil? Kasi una sa pagkain, sobrang anghang. Lahat maanghang. Lahat. Oo. Yung level, yung sinasabi natin na mild, parang level 10 na kaagad, no? Parang normal lang po sa kanila. Then once na i-try mo, parang ayoko na. Parang ganun yung feeling po na So ayun nga po. Since matagal po ako sa Indonesia, parang nasanay na lang din po ako. Pero same lang naman po yung sa Indo and PH. Pero mas comfort po kasi sa PH. Kasi lahat po ng kinalakihan ko na po, ganyan. Exactly. Madali po makipag-communicate. Hindi na po mag-English doon. Tapos wrong grammar pa ako doon. So parang nung bumalik ako ng PH, ayun nga po, sa Elevate, mas naging komportable ako. Nalalaro ko kung ano po yung laro ko talaga. Kahit sila rin naman wrong grammar. Kahit wrong grammar ka, nagkakaintindihan kayo. Ayun po, pagalingan po kami mag-wrong grammar doon. Ganun na lang po yung laban namin doon. Pero totoo, so sobrang anghang ng food nila, talagang sisipunin ka. Was there something na natutunan mo doon sa Indonesia na nadala mo dito sa team? Was there something that he shared with you, he taught the team na galing from Indonesia coming here? Siguro, ano naman po, wala siyang specific pero parang habang nagpa-practice kami as Elevate, so parang unti-unti na-absorb ng bawat isa yung knowledge din ng bawat isa. So kunwari, knowledge from sa akin, knowledge from Azar, knowledge from sa ibang kakampi namin, nang hindi namin directly nasasabi, pero natuturo na pala namin sa bawat isa. And we like that you're back here in the Philippines. Kasi nga, alam mo totoo, pag nasa ibang bansa ka, medyo nakakalungkot. Opo. Mamimiss mo talaga yung family mo. But now that we have PKL, you get to do what you love, you get to compete here in the home country. Ikaw naman, Azar, kasi napapansin ko parang palagi kang MVP, doing so well. So, seeing how the competition in the first week, what are some of the things that you would like to see from your team or something na nakita mo na nangyayari ngayong week 1 na iti-take mo as a lesson going to week 2? I think kailangan lang palagi maging ready and kailangan mag-adapt sa kung ano yung meron ngayon and sanayin namin yung sarili namin kung sanayin yung sarili namin sa ambience na kung ano meron dito para tuloy-tuloy namin yung momentum na meron kami ngayon. I mean, you can always come early and you can always feel it out. Alam mo talaga yun ang power ng visualization When you take a look at the room. Kasi iba talaga yung ambience pag nasa bootcamp ka. Tapos pagdating dito, yung iba nga nakikita ko yung mga players, hindi sila mapakali, kailangan nilang tanggalin yung sapatos nila, itaas yung paa, just so it feels exactly like sa bootcamp, no? Yes po. Now, there are lots of people watching you guys, Team Elevate, PKL. Anong gusto mong sabihin sa kanila? Maybe we can invite them to support you guys and encourage them to keep playing HOK. Iniimbitahan po namin lahat na manood ng PKL and sa mga sumusupport palagi sa Elevate. Thank you guys. We'll keep doing our best. And babawi kami sa next week and make sure na ma-sweep namin every match na meron kami. Pag hindi ka nakapag-sweep, anong dare? Kasi sa ibang team, 10 push-ups ko. Sabi ko, ang agreement namin, sabi nila kasi sweep daw lahat. Pag hindi daw nag-sweep, kahit manalo, mag-10 push-ups. Next time, nandito sila. Anong pwede namin maasahan sa'yo kapag hindi na-sweep? Every team na hindi namin ma-sweep ay yung 10 push-up. Every team, 10 push-ups na hindi ma-sweep. Okay, tatanda, kahit mag-2-1 kayo dahil hindi sweep, mag-10, ikaw mismo. Aasahan ko yan. Okay, itagasa ba to? Siya lang? Siya lang po, hindi ako kasali din. Okay lang yan. Basta siya yung magbubuhat. Ikaw naman, sino mga gusto mong batiin at imbitahan mo naman sila na keep on playing Honor of Kings? Hello guys, so lagi po kayong manood ng PKL kasi dito po kayong matututo ng pang-competitive and professional pro player na galawan. And maraming salamat po sa mga sumusuporta sa Elevate, sa mga friends namin and sa family. Thank you. Do you want to shout out anybody, your family?
Shoutout po sa Alam ko kung sino yun. sa family ko po. Taga kahit saan? Saan yung sa family? Bulacan and Malabon. Bulacan, Malabon! Kahit hindi po sila naglalaro ng HOK is nanonood sila. Nice. Kung taga Malabon kayo, taga Bulacan, we wanna know, write it down below. We wanna know where you guys are at. At ako, alam ko, you really wanna greet someone. Same as yesterday. Yes. Go ahead. Yeah. Look into the camera and greet her. Thank you sa girlfriend ko, si Anya. Your friend. I love you. Thank you for giving me, for inspiring me every day. And Inspiration. basta yun, thank you for everything. Love you. Oh, and thank you for loving Ashar and giving him motivation to be MVP all the time. Congratulations. Keep on elevating. We're gonna be expecting a lot more from you in week 2. Enjoy Holy Week. Enjoy spending time with your family. And hopefully, we see you here again on the couch. All right. Yan. 3 laban ang nagtulak sa aksyon ngayong araw at bawat isa may naidagdag na kwento sa takbo ng liga. May mga teams nagpapatibay ng simula nila at meron din patuloy ang paghahanap ng tamang timpla. Ito ang updated standing sa pagtatapos ng Day 3 ng PKL. A.C.T. Esports Club showed no mercy sa kanilang 2-0 sweep over TNT Tropang Alab, showing solid all throughout. Now, Boom Esports naman pinatunayan na hindi sila basta-basta. After a tough fight, they closed it out 2-1 kontra Team Eureka. And to elevate, momentum secured. They ended the day with a clean 2-0 win against Team Flash Philippines. Day 3 pa lang ng PKL pero unti-unti na nabubuo ang kwento ng bawat team. Now, magpapahinga muna tayo ng sandali for Holy Week pero pagbalik natin sa April 25. Mark your calendars. April 25, balik aksyon ulit sa PKL. Now, ito naman ang mga laban ng magbubukas ng Week 2. Let's take a look. It's going to be A.C.T. Esports versus RWE Kadiliman sa Match 1. For Match 2, Blacklist International versus Team Flash PH. And finally, for the 3rd match of the day, TNT Tropang Alab versus Boom Esports. A.C.T. Esports Club versus RWE Kadiliman. Simula pa lang ng linggo, bakbakan agad. Blacklist International versus Team Flash PH. Big names, big play, big pressure. TNT Tropang Alab versus Boom Esports. Walang atrasan. Both teams looking to make a statement. Bagong linggo, bagong bakbakan at siguradong mas matindi pa ang laban dito sa PKL. 3 matinding laban na nagsasara sa Week 1 ng PKL. Lahat may pinatunayan. Lahat may iniwang marka. Bagong linggo, bagong sigla, at sa Week 2, aasahan mas titindi pa ang bawat laban. Grabe, what a day! Salamat sa lahat ng sumama, sumagot at sumaybabay sa ating PKL ngayong araw. Huwag kalimutan, i-like at i-follow ang HOK Philippines Esports on Facebook para sa highlights, results, at kung ikaw ang nanalo sa ating trivia time. Ako po si Mara Akito. Kita-kits ulit bukas sa susunod na linggo on April 25 para na naman sa matinding action dito lang sa Honor of Kings PKL. Keep it good vibes, everybody, and see you in 2 weeks.
Honor of kings. Honor of kings. Honor of kings. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Gamitan mo ng utak, dagdagan ng puso, laban hanggang dulo, bawal ang sumuko. Dugo naman dirigma, sa akin nananalaytay, watawat ng Pilipinas, sa aking ibawagayway. Sa kasaysayan ng matitirang taga-salaysay, ang matamis na tagumpay ay walang kapantay. Ipusan ng lahi, ang puwersa ko ay pupuntangi, humahawi ng isang batalyon, parang buhawi. Di magwawakas sa digmaan hanggat ang huling hari ay di pa nasasakal gamit bituka ng huling pare. Ubod ng barumbado kapag nang balagbag, sugutan ng patago hanggat di papasag. Puso lang ang dala ko, palaglan ng palag, uulan ng palaso, taas ang kalasag. Kasi kapag ako nakumana, lahat natutulala. Hindi nila inaasahan ang mga atake ko na nambubulaga, namumula pa ang mga mata na parang bata, kalabawasak sa kada attack. Lumalago pa ka mga katawan ng mga kalaban na nakakatapat pa siya. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Ikaw kaya makikiba yung galing, kahit gano'n ka veterano sa'kin mukhang noob pa rin. Kahit letra lang gamit kaya kang puntalin, kahit pagsama-sama pa akin lang bobombahin. Yung Asta boys in the hood, yung dating boys to men, sobrang toxic na galawan dapat dyan poisonin. Ako yung Prince of Landing, lahat pupuksain. One hit kill, lahat susubukin for the win. Paalam sa karera nyo, advanced condolence. Mga kulang sa intelligence, no offense. Walang duda na kami ang the best, oo yes. Pahiya kayo sa amin in-game hanggang sa online trends, diba? Common sense. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa bigas. Kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas, kami yung pag-asa ng Pinas. Tapang ay likas, lakad matigas para sa